alay ng buhay ng ating pinakamamalapayang Jesus upang ipakita po sa atin kung gaano po tayo iniibig ng ating pinakamamalapayang Jesus. Amen? At bago pang lahat, mga minamahal, ating pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamalapayang Jesus po lamang. Amen? Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, at ating din pong ipinapaabot ang dobleng paggalang, pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law, at lagi po nating inaalala, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama dear, amen, sa mga beloved elders po na kapiling po natin, mga beloved choir, beloved instrumentalists, purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Maging sa mga beloved pastoral worker na pinangasiwaan po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy niya, katuwang po. Amen. Ang kanilang beloved daughter, ating pong beloved sister, ating Vines here. Praise the Lord. At sa mga beloved viewers, ating mong live streaming, YouTube, and Facebook. Kung meron po tayong mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po ay pinangunahan ng ating dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God. Kabalikat po ating beloved Mama dear, beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, at kabalikat po ang mga beloved children. Praise the Lord. Ang una po nating isasagawa sa mga oras na ito ay ang magpuri sa ating pinakamamalapayang Jesus. Utos po ito ng ating pinakamamalapayang Jesus na tayo po ay lumikha ng maingay na pagpupuri sa ating pinakamamalapayang Jesus. Aklat ng mga awit, kabanata 100, talatay 1 hanggang 2, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain, mangaglingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon, magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Muli sa aklat ng mga awit, kabanata 47, talata po ay 1, o ipalakpak ang inyong mga kamay ninyong lahat na mga bayan, magsihiyaw kayo sa Diyos ng tinig ng pagtatagumpay. Amen. Purihin po ang ating pinakamamalapayang Jesus. Amen. Tayo po ay pumalakpak, mga minamahal. Talagang purihin natin ang ating pinakamamalapayang Jesus ng ating buong lakas, mga minamahal, buong puso, buong kaluluwa. At tayo magpuri ng may kagalakan sa ating mga puso, mga minamahal. Amen? Sapagkat sa pagpupuri may kapangyarihan, sapagkat diyan nalulugod ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kapag yung ating pagpupuri nakaabot sa trono ng biyaya sa kalangitan, ating dakilang Diyos nalugod, kanyang ibubuhos ang kanyang matamis at banal na presensya. Amen? At bago po tayo magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, tayo po, mga minamahal, ay inihiling na tumayo, mga minamahal, amen. Ating pong itaas ating dalawang kamay, sama-sama po tayong dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan upang tayo po ay samahan patnubayan gabayan ng ating pinakamamalapayang Jesus, amen, sa araw na ito. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, lubos-labis po kami nagpupuri pasalamat, umalapay sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkaloob mo po sa bawat sa amin, na kami po ay malay nakapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Lubos-labis po kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming pagkukulang, saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban. Kahabagan mo po kami, mahal na Panginoon Jesus, patawarin mo po kami, ugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalangin, aming pong dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, patuloy pong palakasin, palusugin, pahabain pa po ang kanilang buhay, pagpalain mo po ang kanilang buong sambahayan, at langisan mo po ang bawat yugto ng aming pananambahan sa araw na ito, mula sa mga papuring awitin, joyful solemn, sa mga buhay na patutuo,
na ipapahayag ng mga pinagpalang mga anak sa mga papuring awitin, alay sa iyo ng mga pinagpalang mga awit mula sa kupunan ng mga beloved children's choir, beloved youth singles choir, beloved adults choir, beloved Jesus Finest Generation choir, sa aming pagbibigay na aming kasampung bahagi tadog, susi ng pagpapala, higit, hallelujah, sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na dadalhin ng aming pinagpalang mga aral sa araw na ito sa aming mga minamahal na kapatid naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, hallelujah, pag-ingatan mo po sila, umalapay Jesus, paratingin mo po sila ng maluwalhati sa iyong banal na gawain, i-provide mo po ang kanilang pamasahe, kanilang sasakyan, at aming hinihiling, umalapay Jesus, ang iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, iyo pong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya, pagpalain mo po kaming lahat, malapay Jesus, kumilos ka sa aming kalagitnaan at samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarang pangalan, pinakamamala Peso Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. At tayo po'y magpupuri sa ating pinakamamala Peso Kristo. At narito po ating pinagpalang mga awit upang tayo po'y pangunahan sa ating joyful song, mga minamahal, ating pong beloved brother Joshua Villaruz. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes sa panguna, sa ating MC at bago tayo magpatuloy sa pagpupuri sa ating pinakamamahal Pinsus sa kapintulutan lamang ng ating beloved ordained preacher, ating beloved brother Kibubuny. Ako ay nagpapabot ng pinakamataas sa pagpupuri, pagliwalhati, pagdakila, pagsamba, pagpaparangal, ay naukulomang para sa ating pinakamamahal Pinsus sa ating napakabait at dakilang Diyos na buhay. Aking di pinapabot ang aking doming paggalang sa ating beloved and honorable evangelist pastor Wildy Estrada Almeida at sa mga hindi malilimutang turo at mga aral ng ating beloved Mama Dear, ating beloved assistant pastor Lina Almeida, and to their beloved children, at sa mga kasama natin, mga beloved elders, sa lahat ng mga beloved pastor workers na pinangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nyoy, katuwang ang kanilang beloved daughter at divine senior, sa inyong mga minamahal na mga kapatiran, baguhan man o datihan, maging sa inyong mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers, ako ay nagpapaabot ng mapagpalang araw na sa ating lahat at kunamang oras sa inyong mga minamahal na kapatiran. At sa mga oras nito, bago tayo magawitin sa mga joyful songs, mga minamahal, tayo muna umawit ang isang malumanin na awitin. Please, Lord. Amen. Please, Lord. Bakit pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mong walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Di ako magsasawang purihin ka, buong puso't lakas minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus, purihin ka. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, ang puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi mong nararanasan katapatan mo walang hanggan, pag-ibig mo'y laging
laging sariwa sa araw-araw. Di ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging awitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus, purihin ka. Di ako magsasawang awitan ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus, purihin ka. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Di ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, binamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus, purihin ka. Di ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, laging awitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus, purihin ka. Di ako magsasawang awitan ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging awitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus, purihin ka. Laging awitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus, purihin ka. Panginoong Jesus, purihin ka. Panginoong Jesus, purihin ka. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, my dearest Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you, my dearest Jesus. While the sun's so bright, skies are blue, and all the birds singing praises for you. What a beautiful day, beautiful time to say thank you so much, my dearest Jesus. What a beautiful day, beautiful time to say thank you so much, my dearest Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you, my dearest Jesus. While the sun's so bright, skies are blue, and all the birds sing praises for you. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, my dearest Jesus. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Yes, amen. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves, keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus
Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and praise the Lord, more. hallelujah. Jesus Saves and keeps me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa akin. Yes, amen. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa iyo. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa akin. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa lahat. Ipalakpak ang kamay, itaas at ikawan, sabayan mo ng indag at sumayaw-sayaw. Ipahayag mo, kapatid, na kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa lahat. Praise the Lord! Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa akin. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa iyo. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa atin. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa lahat. Praise Lord! Palakpak ang kamay, itaas at ikawan, sabayan ng indag at sumayaw-sayaw. Ipahayag mo, kapatid, na kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa lahat. Ipalakpak ang kamay, itaas at ikawan, sabayan ng indag at sumayaw-sayaw. Ipahayag mo, kapatid, na kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa lahat. Tayo'y sumamba at purihin siya, luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, aawitan ka ng may tuwa. Kadakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko, pag-ibig mo hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay buong magtitiwala. Tayo'y kanyang nilalang, purihin siya. Praise the Lord! Tayo'y sumamba at purihin siya, luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, aawitan ka ng may tuwa. O kadakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko, ang ibig mo hindi nagbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay buong magtitiwala. Tayo'y kanyang nilalang, purihin siya. Kadakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko, pag-ibig mo hindi nagbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay buong magtitiwala. Tayo'y kanyang nilalang, purihin siya. Kay ganda ng umaga, kay saya ng buhay ko, kay sigla. At ako'y maghahanda na at kaawit ng papuri sa Kanya.
sapagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon. Laging maganda ang umaga pag si Kristo ang iyong kasama. Praise the Lord! Kay ganda ng umaga, kay saya ng buhay ko at isigla. At ako'y maghahanda na at kaawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon. Laging maganda ang umaga pag si Kristo ang iyong kasama. Siya ang tanging daan at ang katotohanan. Sa piling niya ay may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay magdilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating. Dahil si Kristo'y kapiling. Siya ang tanging daan at katotohanan. Sa piling niya ay may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay magdilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating. Dahil si Kristo'y kapiling. Praise the Lord! Tulad din ng sa umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing din sa kadiliman, punong-puno ng pusaan pagdurusa. sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga pag si Kristo ang iyong kasama. Praise the Lord! Hallelujah! Siya ang tanging daan at ang katotohanan. Sa piling ay may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay madilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating. Dahil si Kristo'y kapiling. Siya ang tanging daan at ang katotohanan. Sa piling ay may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay madilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating. Dahil si Kristo'y kapiling. Search me, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts. Yes, amen. See if there be some wicked ways in me. Lead me in the way, O Lord. Lead me in the way, O Lord. Lead me in the way everlasting. Oh, search me, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts, and see if there be some wicked ways to be. Lead me in the way, lead me in the way, O Lord. Lead me in the way everlasting. Si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago niya. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Praise the Lord! Yes, amen. Si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago niya. Pagkat si Kristo lang ang buhay ko at pagkailanman. O Kristo, pangako mo'y di ako iiwanan, at ika'y isa sa akin, saan man ako pumaroon.
O Kristo, pangako mo, di ako iiwanan. At ika'y sa akin, saan man ako pumaroon. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Praise the Lord! Lahat ng hirap ay naparang. Yes, amen. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang ako ay malayo pa sa iyo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging litong-litong. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, at titiyak ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging pasan. Tila ba wala nang katapusan? Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. O nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Praise the Lord! Hallelujah! Magmula na makilala ka, ang buhay ko'y anong saya. Yes, amen. Magmula na tanggapin kita, ang buhay ko'y anong sigla. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Okay, sarap
talagang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang siyang dahilan, kaya ng puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ko ay aawit ng papuri pagsamba. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Okay, sarap talagang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ko ay aawit ng papuri pagsamba. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Kung ang buhay mo ay puno ng problema at kapatid, gusto mong makalaya, huwag mong isipin wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mo'y madilim. Magtiwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Kung sa pagsubok ikaw ay hapong-hapong, pagod ang puso, isip ay litong-litong, huwag mong isipin wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilan ang landas mo'y madilim. Maniwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Praise the Lord, hallelujah. Masakit man sugat, dulot ng kahapon, di mo matanggap, pilit ka bumabangon. Huwag mong isipin wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilan ang landas mo'y madilim. Maniwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Pagkat siya ang tanging sagot sa suliranin. Yes, amen. Ilan ang landas mo'y madilim. Maniwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo si Jesus,
mahal ka niya. I've been redeemed by the blood of the Lamb. I've been redeemed, and I know I am. I've been redeemed by the blood of the Lamb, who took my sins, and I know I am. All my sins are taken away, praise the Lord. And that's not all, there's more besides. And that's not all, there's more besides. And that's not all, there's more besides. I went to the river and I've been baptized. All my sins are taken away, praise the Lord. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. All my sins are taken away, praise the Lord. I've been redeemed by the blood of the Lamb. I've been redeemed, and you know I am. I've been redeemed by the blood of the Lamb, who took my sins, and I know I am. All my sins are taken away, praise the Lord. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believe in His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believe in His words. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Let's talk about Jesus, the King of Kings, The Lord of mercy, throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the door. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords, supreme throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the door. Let's talk about Jesus more and more. Oh, purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Yes, amen. Kaya't purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling, nagugutom pinakain, mga pilay pinalakad, nakakita ang mga bulag, masasamang espiritu pinalayas. Kaya purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Yes, amen. Kaming lahat ay tinubos, sa kasalanan ay nilinis, bagong buhay ibinihis. Kami iyong pinagpala, pagkat kami naniwala
sa salita mo, aming Diyos na dakila. Kaya't purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Kaya't purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya niya gawin ang lahat. Praise the Lord! Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain. Higit pa sa'yo, inaasam, higit pa sa'yo, inihiling, ibibigay ng Diyos. Pagkat pangako niya'y totoo, sobra-sobra pagpapala'y tanggapin na. Praise the Lord! Walang imposible sa ating Diyos. Kaya-kaya niya gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain. Higit pa sa'yo, inaasam, higit pa sa'yo, hinihiling, ibibigay ng Diyos. Pagkat pangako niya'y totoo, sobra-sobrang pagpapala'y tanggapin na. Kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain. Higit pa sa'yo, inasam, higit pa sa'yo, hinihiling, ibibigay ng Diyos. Pagkat pangako niya'y totoo, sobra-sobra pagpapala'y tanggapin na. O sadya bang kailangan tayo'y makipagsapalaran sa ating pamumuhay dito sa sanlibutan? Hawak ang ating kaibigan, ang buhay na inaasam. Magdusay di kailangan, pagkat siya katugunan. Kapayapaan sa gitna ng kaguluhan di makayanan. Pagsubok at kasaganaan, ito'y atin ang natutunan. Kapayapaan sa gitna ng kaguluhan di makayanan. Pagsubok at kasaganaan, ito'y atin ang natutunan. Okay rami sa kabal ng ating siyang paglingkuran. Ang diablo ay nagagalit pagkat siya'y di ko nangalan. Jesus o ating buhay, ngayon ay magpagkailanman. Atin ang sinasanay, ipamuhay ang kanyang pangaral. Kapayapaan sa gitna ng kaguluhan di makayanan. Pagsubok at kasaganaan, ito'y ating natutunan. Kapayapaan sa gitna ng kaguluhan di makayanan. Pagsubok at kasaganaan, ito'y ating natutunan. Meron akong kaibigan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Praise the Lord! Hallelujah! Magpatawad Kahit na kanino man, hindi kanya papabayaan sa oras ng kagipitan. Kung siya iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan.
Kapag di na makaya, siya ang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kay rami man ang kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Glory! Ano ang Aking iginanti sa aking kaibigan, nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinago siya sa krus. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinaguksan. Kapag di na makaya, siya ang tatawagan. Patuloy ang aking paghahanap, wala akong kasiyahan. Meron akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus aking kaibigan, siya palang kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Aking kaibigan, matagal na akong makatok. Muli akong isinilang matapos ang paghahanap. Langit na pangarap, kay Jesus ko natagpuan. There was a crowd gathered around from all over the town, and they came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room where the Holy Ghost has been poured out. It sounded just like a roar of a mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind that blew on Pentecost, praise God, blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the world today, as the prophet Joel said he would do, it'll be the same from the day of Pentecost. It's for you and your children too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never and ever be the same again. The wind that blew at Pentecost keeps blowing. Let's sing it. Hallelujah. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. There was a crowd gathered from all over the town, and it came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room where the Holy Ghost has been poured out. It sounded just like a roar of a mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind that blew on Pentecost, praise God, blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Oh, the wind is blowing again. The wind is Blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. For the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the works of the enemy. In the difficult hour,
He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. He's my tower, and He gives me a power to tear down the walls of the enemy. In the difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. Make a joyful noise unto the Lord, all ye lands. Serve the Lord, serve Him with gladness. Come before His presence with singing. Know ye that the Lord is God. It is He that made us, and not we ourselves. We are His people and the sheep of His pasture. And to His courts sweet is giving, to His courts sweet praise. Be thankful unto Him, and bless His holy name. For the Lord is good. His mercy is everlasting, and His truth to all generations. Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus, thank you, there is Jesus. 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 Make a joyful noise unto the Lord, all ye lands. Serve the Lord, serve Him with gladness. Come before His presence with singing. Know ye that the Lord is God. It is He that made us, and us, we ourselves. We are His people and the sheep of His pasture. Be thanksgiving, and into His courts we praise. Be thankful unto Him, and bless His holy name. For the Lord is good, and His mercy everlasting, and His truth and forever to all generations. Hallelujah, glory, hallelujah. Hallelujah, glory, hallelujah. Hallelujah, glory, hallelujah. Hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, dear Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, dearest Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, dear Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, dearest Jesus. Puri si Jesus sa banal na templo. Diyos iwitan, puri sa langit, sa lakas ng taglan. Puri sa tugtog ng gitara, awit na sa saliw ng alpatira, sa pagtunog ng tambor, tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. Praise the Lord! Puri si Jesus sa banal na templo, Diyos iwitan, puri sa langit, sa lakas ng taglan. Puri sa tugtog ng trompeta, awit na sa saliw ng alpatira, sa pagtunog ng tambor, tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. I've got a Holy Ghost down in my soul, like the Bible says. I've got a Holy Ghost, praise the Lord, like the Bible says. When I went to the water and been baptized, my soul got happy, I'm satisfied. I wouldn't take nothing from my journey now. Just like the Bible, like the Bible, like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul. Just like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul. Just like the Bible says. When they went to the water and been baptized, my soul got happy, I'm satisfied. I wouldn't take nothing from my journey now. Just like the Bible, like the Bible, like the Bible says. Magpuri na! Magpuri na! Magpuri tayo lahat sa Diyos. Magpuri na! Magpuri na! Magpuri tayo lahat sa Diyos. Nakita ni Juan, upo ng mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba yung mawi, ang iba yung nagpuri, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na! Praise the Lord! Hallelujah!
magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Yes, amen, hallelujah. sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Praise the Lord, hallelujah. Nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. This is the day that the Lord has made, the Lord has made. Let us rejoice, let us rejoice and be glad in it. And be glad in it. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Rejoice, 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 the children of the Lord. Rejoice, rejoice, rejoice. Yes, amen. Hallelujah. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, the children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, the children of the Lord. Shall praise the Lord, praise the Lord, shall praise the Lord, the children of the Lord. Shall praise the Lord, shall praise the Lord, shall praise the Lord, the children of the Lord. Rejoice, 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 the children of the Lord. Rejoice, yes, rejoice, rejoice, the children of the Lord. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Tunay Masaya. at nagpupuri sa kalangitan. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Tunay na masaya. Lahat umawi sa kalangitan. Lahat umaawit sa kalangitan. Lahat umaawit sa kalangitan. Tunay na masaya. Ang pagsubok, yes, amen. Wala nang pagsubok sa kalangitan. Wala nang pagsubok sa kalangitan. Tunay na masaya. Sama-sama tayo, yes, amen. Sa kalangitan, sama-sama tayo. Sa kalangitan, tunay na masaya. I lift my hands, Jesus is alive. I lift my hands, Jesus is alive. I lift my hands, Jesus is alive. He is alive within my heart. Let us clap, Jesus is alive. Glory, let us clap, Jesus is alive. Let us clap, Jesus is alive. He is alive within my heart. Let us dance, Jesus is alive. Let us dance, Jesus is alive. Let us dance, Jesus is alive. He is alive within my heart. Let us shout, hallelujah. Let us shout, Jesus is alive. Let us shout, Jesus is alive. He is alive within my heart. Let us jump, everybody. Let us jump, Jesus is alive. Let us jump, Jesus is alive. He is alive within my heart. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, that's alright. I feel the love of Jesus, that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit clapping, that's alright. I feel the Spirit clapping. I feel the Spirit clapping, that's alright.
That's alright, alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. Feel the Spirit singing, that's alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit dancing. That's alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit shouting, hallelujah. I feel the Spirit shouting, and that's alright. I feel the Spirit shouting, and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit jumping, that's alright. I feel the Spirit jumping, and that's alright. I feel the Spirit jumping, and that's alright. That's alright, alright. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya, tayo magsaya, tayo'y magsaya at purihin siya. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Tayong lahat anak ng Diyos. Sa sayaw-sayaw, iindak-indak. Sa sayaw-sayaw, katulad ng dagat. Sa sayaw-sayaw, iindak-indak. Sa sayaw-sayaw, katulad ng dagat. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Tayong lahat anak ng Diyos. Sa sayaw-sayaw, iindak-indak. Sa sayaw-sayaw, katulad ng dagat. Sa sayaw-sayaw, iindak-indak. Sa sayaw-sayaw, katulad ng dagat. Ika'y may problema at walang sigla. Huwag mawawala ng pag-asa. Problemang ilaga sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Basta mo ang ibon kahit binabago, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ikay may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problemang ilaga sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Masdan mo ang ibon kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong ng Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Sing till the power of the Lord comes down. Sing till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Sing till the power of the Lord comes down. Let us clap till the power of the Lord comes down. Clap till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Clap till the power of the Lord comes down. Let us dance till the power of the Lord comes down. Dance till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Dance till the power of the Lord comes down. Let's shout, hallelujah! Shout till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Shout till the power of the Lord comes down. Let us jump till the power of the Lord comes down. Jump till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Jump till the power of the Lord comes down. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. Bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. Bubbling up inside. Bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord.
It's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. Over me, it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. And offer unto you the sacrifices of thanksgiving, and offer unto you the sacrifices of joy. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Dito nagtatapos ang unang bahagi ng ating pagpupuri sa paggawitan natin sa mga joyful songs. At bago tayo magpatuloy sa ating paggawitan sa mga solemn songs, mga minamalabang naghanda, ating beloved song leader, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes, tayo munang lahat ay muling manalangin, ating itaas ang ating dalawang kamay, tayo'y tumayo o lumuhod, at tayo ay puso makipag-usap sa ating pinakamamalpensus upang tayo kanyang samahan. Amen. Hallelujah. O mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat sa iyong pangalan, aming pinakamamalpensus sa aming dakilang Diyos na buhay. Sa unang dalangin pagluhod ng aming beloved Pastor Willis Almeda, lubos labis ang aming pasasalamat sa iyo sa pagkapala, pagkakataon ni pinagkali mo sa amin. Sa araw na ito kami pinagkatipon-tipon upang sama-sama ka namin purihin, liwalatin, sambahin sa Espiritu at sa katotohanan. At bago magpatuloy sa pagpupuri sa iyo, sa unang dalangin ng Pastor Willis Almeda, kami lahat ay nagpapakumbaba, lumalapit sa iyong paanan, nagsusumama nagsisisi sa ang kami nasumpungan sa aming mga pagkakasala. Ito may sa isip, salita o sa gawa, patawarin mo kami. Hallelujah, hugasan kami ng ibang dugo siya magkrus ng Kalbaryo at aming sinasamo sa aming pagpupuri sa araw na ito sa pamamagitan ng mga solemn songs. Kabagan mo kami, malpensus, hallelujah, ng isa ng mga witing ialis sa iyo kasangkapanin at gamitin magsalbing dan espiritual na pagkapala. Malpensus, hallelujah, hindi mawala ng kabuluhan ang aming pagdalo sa araw na ito. Ibus mo sa aming kalagitnaan ng napakatamis at banal na presensya ang aming kailangan sa pagpupuri sa iyo. Pagbalay mo kami as sa unang dalangin ng beloved Pastor Willis Almeda, amin ang dangin ng katugunan ng aming mga dalangin habang sama-sama na pinapalayas, tinatalian mademonyo gawa ng kaaway, mga hadlang, mabalagit sabi pagpuri, lumayos ka sa pangalan ni Jesus Kasod, demons of hindrances, we bind the power of darkness, Kasod, in Jesus' name, hallelujah, in Jesus' name we pray, amen and amen, hallelujah, hallelujah. At sa mga oras ito, tayo magpapatuloy na sa ating pagpupuri sa mga solemn songs at ating natatawagan ang buong ay kinibinibigay buong pagkakataon sa ating beloved song leader, beloved elder, beloved brother Alvin Reyes, amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po. Beloved Brother Joshua Villaruz. Tayo po'y umawit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dati akong makasalanan, dati akong puno ng kasamaan, naging alipin na sanlibutan, nalulong sa kalayawan.
ako'y lumapit sa iyo, sinuko ang lahat kasalanan ko, upang ang buhay ko'y baguhin mo at mapatawad ang mga sala ko sa Kalbaryo. Tinubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, o aming Diyos, kay buti mo. Ang iyong buhay ay di ipinagkait sa akin, ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo, dahil ako'y inibig mo. Dati akong makasalanan, dati akong puno ng kasamaan, naging alipin ng sanlibutan, nalulong sa kalayawan. Ngunit ako'y lumapit sa iyo, isinuko ang lahat ng kasalanan ko, upang ang buhay ko'y baguhin mo at mapatawad ang mga sala ko sa Kalbaryo. Tinubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, o aming Diyos, kay buti mo. Ang iyong buhay ay di ipinagkait sa akin, ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo, dahil ako'y inibig mo sa Kalbaryo. Tinubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, o aming Diyos, kay buti mo. Ang iyong buhay ay di ipinagkait sa akin, ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo, dahil ako'y inibig mo sa Kalbaryo. Tinubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, o aming Diyos, kay buti mo. Ang iyong buhay ay di ipinagkait sa akin, ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo, dahil ako'y
inibig mo. Ikaw ang lagi kong kausap. Ikaw ang laging tinatawag. Gabay ka ng bawat pangarap. Lakas ng bawat pagsisikap. Hallelujah. Ikaw ang tunay kong kaibigan. Ginto ang puso sa looban. Ngunit hindi lahat ay may alam na Kristo ang iyong pangalan. O Kristo, O Kristo, bakit minsan ka lang nakikilala? Kapag nakadama ng dusa't pangamba, tinatawagan ka, sana'y maawa ka. O Kristo, Kristo, kulang pa ba ang pag-ibig na dulot mo? Bakit ba ang mundo ngayon gulong-gulo? Anong dapat gawin? Kami tulungan mo. O Kristo. Hallelujah. Ikaw ang lagi kong kausap. Ikaw ang lagi tinatawag. Gabay ka ng bawat pangarap. Lakas ng bawat pagsisikap. Ikaw ang tunay kong kaibigan. Ginto ang puso sa looban. Ngunit hindi lahat ay may alam na Kristo ang iyong pangalan. O Kristo, O Kristo, bakit minsan ka lang nakikilala? Kapag nakadama ng dusa't pangamba, tinatawagan ka, sana'y maawa na. O Kristo, O Kristo, kulang pa ba ang pag-ibig na dulot mo? Bakit ba ang mundo ngayon gulong-gulo? Anong dapat gawin? Kami tulungan mo. O Kristo, O Kristo,
kapag nakadama ng dusa't pangamba. Anong gagawin? Sana'y maawa na, O Kristo, O Kristo. Kulang pa ba ang pag-ibig na dulot mo? Bakit ba ang mundo ngayon gulong-gulong? Anong dapat gawin? Kami tulungan mo, O Kristo. Marami ang nagtatanong, bakit ganon na lamang pagsisikap ko? Ikaw, Jesus, ay mapaglingkuran. Hindi nila maunawaan ang ligaya kong nadarama sa pagsisikap kong kalugdan mo ang aking ginagawa. Sa kanila'y isinaysay ko ang dakilang pag-ibig mo, na bagamat ikaw ay Diyos, pinili mong maging tao. Walang katulad na pagdurusa ang naranasan mo. Dahil sa kasalanan nagbawal sa mundo, hindi mabilang ang mga latay at bugbog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y tumaloy ang banal mong dugo. Nilibak, inalibura at tinuraan ang iyong mukha. Inako mo lahat ng dusa na dapat ay para sa akin sana. Marami ang nagtatanong, bakit ikaw na lamang ang pagsisikap kong ikaw, Jesus, ay mapalingkuran. Hindi nila maunawaan ang ligaya kong nadarama sa pagsisikap kong kalugdan mo ang aking ginagawa. Hindi mabilang ang mga latay at bugbog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y dumaloy ang banal mong dugo. Nilibang, hinalibura at tinuraan ang iyong mukha. Inako lahat ng dusa na dapat ay para sa akin sana. Di mabilang ang mga latay at bugbog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y dumaloy ang banal mong dugo. Nilibang, hinalibura ka, tinuraan ang iyong mukha. Inako mo lahat ng dusa na dapat ay para sa akin sana.
Marami ang nagtatanong, Bakit gano'n na lamang ang pagsisikap ko, ikaw, Jesus, ay mapaglingkuran. Hindi nila maunawaan ang ligaya ko nadarama sa pagnanais ko. Kalugdan mo ang aking ginagawa. Kanin ay isinaysay ko ang dakilang pag-ibig mo. Bagamat ikaw ay Diyos, pinili mong maging tao. Walang katulad ng pagdurusa ang naranasan mo. Nang dahil sa kasalanan ng bawat tao sa mundo, hindi mabilang ang mga latay at bugbog tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y tumaloy ang banal mong dugo. Nilibang, pinalibura at dinuraan ang iyong mukha. Inagumpahan ng dusa na dapat ay para sa akin sana. Hindi mabilang ang mga latay at bugbog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y tumaloy ang banal mong dugo. Tinibay, inaliburan at dinuraan ang iyong mukha. Hallelujah. Inagumat ng dusa na dapat ay para sa akin sana. Hindi mabilang ang mga latay at bugbog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y tumaloy ang banal mong dugo. Nilibang, inaliburan at dinuraan ang iyong mukha. Hallelujah. Inagumat ng dusa na dapat ay para sa akin sana. Di mabilang ang mga latay at bugbog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y tumaloy ang banal mong dugo. Nilibang, hinaliburan at dinuraan ang iyong mukha. Inagumat ng dusa na dapat ay para sa akin sana. Marami ang nagtatanong, bakit gano'n na lamang ang pagsisikap ko. Ikaw, Jesus, ay mapalingkuran. Di nila maunawaan ang ligaya ko nadarama sa pagnanais ko. Kalugdan mo ang aking ginagawa. Ay isinaysay ko ang dakilang pag-ibig mo. Bagamat ikaw ay Diyos, pinili mong maging tao. Walang katulad ng pagdurusa ang naranasan mo.
mabilang ang mga latay at pupok na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y dumaloy ang banal mong dugo. Nilibang, dinaliburak at tinuraan ang iyong mukha. Lahat ng dusa na dapat ay para sa akin sana. Hindi mabilang ang mga latay at kumpok na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y dumaloy ang banal mong dugo. Nilibang, hinaliburak at hinuraan ang iyong mukha. Mong lahat ng dusa na dapat ay para sa akin sana. I come before you today, and there's just one thing that I want to say. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you've given to me, for the blessings that I cannot see. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Oh, thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. For all you've done in my life, you took my darkness and gave me your light. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. You took my sin and my shame. You took my sickness and healed all my pain. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank
you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. You are forever in my life. You see me through the seasons. Cover me with your hand and lead me in your righteousness, and I look to you. I sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I carried in everlasting arms. You never let me go. To you are forever in my life. You see me through the seasons. Cover me with your hand and lead me in your righteousness, and I look to you, and I wait on you. I sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I carried in everlasting arms. You never let me go. Do it all. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. I sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I'm carried in everlasting arms. You never let me go. To you, Lord.
O Diyos, para sa iyo, upang maipatama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang aking bukang bibig, ang pangalan mo ang lagi naririnig. Nais kong sa puso ko ikaw ang taglay, habang ako'y may buhay, ilaw mo ang siyang kamay. Sa paglakad ko ang nais ko, ikaw ang kasabay. Ang lahat sa akin sa'yo ibibigay, hanggang mayroong hinig, hanggang ako ay mayroong hinig. Aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Hanggat mayroong tinig, hanggat ako ay mayroong kinig. Aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Hanggat mayroong tinig, hanggat ako ay mayroong hinig. Aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. O Diyos, salamat po sa kabutihan mo. Ang buhay kong ito'y iyong pinago. Ang nais kong buhay puno ng luhusan. Dahil sa'yo, O Diyos, nabuhay ang pag-asa. Di ko maihayag taus-pusong pasalamat sa mga biyaya mo laging natatangtan. O Diyos, salamat po sa pag-ibig mo at sa tagumpay na aking natatamo, at sa lahat ng araw pupurihin ko'y ikaw. Salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan.
from the married clay. Amen. Hallelujah. He planted my feet along the King's highway, and that's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 and He lifted me up, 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 up. He lifted me up from the miry clay. He planted my feet along the King's highway, and that's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 and He lifted me up, up, up. Pupurihin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong manilang banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Even to my words, O Lord, consider my meditation. Oh, hearken unto the voice of my cry, my King and my God. Oh, unto Thee will I pray. My voice shall Thou hear in the morning. My is Lord, in the morning will I direct my prayer, and to Thee and will look down. Come, let us worship and bow down. Let us worship the Lord, hallelujah. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let us worship, come, let us worship and bow down, hallelujah. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is thy God, and we are the people of His pasture, in the shade of His hand, and the shade of His hand. And I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. What a love between my Lord and I keep falling in love with Him over and over and over again. And I keep falling in love with Jesus over and over and over again. I keep falling in love with Jesus over and over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. What a love between my Lord and I keep falling in love with Him over and over and over again. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than time or He can bear. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. Oh, Jesus got a hold of my life, and He won't let me go, let me go. Jesus got into my heart, He got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm being led.
He won't let me go. Oh, sometimes I remember how I used to believe in sin. Hallelujah. I tried to act happy and free, but it wasn't within. Ooh, I pulled a lot of friends of mine. They thought I have a peace of mind, but I never had a thing. I opened up and let Jesus in. And I say, Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. Jesus got into my heart, He got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm feeling. But Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. Oh, once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Oh, Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change. A great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. Been a great change. It's been a great change. A great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. Been a great change. Sadyang kailapit mo sa akin upang ako iyong marinig. Amen. Hallelujah. Ang lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. Hallelujah. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. Pag-ibig mo'y aking nararamdaman, O Jesus, hallelujah, sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Hallelujah, ako'y iyong anak na labis mo minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. Hallelujah, O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko Ikaw. Pag-ibig mo'y aking nararamdaman, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, Ikaw ay purihin. Hallelujah! Awit, Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko Ikaw. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord. He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord. He
day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Hallelujah. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord. He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord. He is worthy to be praised. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice in the glad in it, hallelujah. So this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito, yes, araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya, purihin ka, hallelujah. Ang araw na ito, gawa ng Diyos, tayo magsaya at purihin ka. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilaga sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Mantan mo ang himon kahit pinamagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayuan magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilaga sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Mantan mo ang himon kahit pinamagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri kapatid, pagkat siya ay malapit nang bumalik. Sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Palakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang bumalik. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso kapatid, malapit nang bumalik. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Kissing kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang bumalik. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Tunay na pasaya. Lahat pumapalakpak, lahat pumapalakpak sa kalangitan. Lahat pumapalakpak sa kalangitan. Tunay na masaya. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, that Jesus is keeping me alive. Hallelujah! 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 Praise the Lord. It's all over me, and it's bubbling up inside. Bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah! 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 Praise the Lord. It's all over me, and it's bubbling up inside. Everybody, up inside, bubbling up inside. It's all over me, and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah! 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 Hallelujah!
Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within. Bless His holy name. Bless the Lord with all my soul. Hallelujah. Oh, my soul. And all that is within me. Bless His soul. Hallelujah. Oh, bless the Lord, oh my soul. Hallelujah. Bless the Lord With all my soul. And all that is within me. Bless His Bless His holy name. Hallelujah, hallelujah. Glory to God in the highest. Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus. Hallelujah, hallelujah. Napakasarap magpuri sa ating pinakamamalapang Jesus. Amen. Pumalakpak po muna tayong mga minamahal ng malakas sa ating pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus. Amen. At tayo po darako na po mga minamahal sa sunod na bahagi ng ating pananambahan, ang pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Amen. At atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved testimony leader, beloved brother, Elder Joven Pereira. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Meron pa tayong 5 minutes mga minamahal. Umawit pa tayo sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. We've come to glorify His name. We've come to glorify His name. We've come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, assure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before us. In the mighty name of Jesus, we have the victory. We've come to glorify His name. We've come to glorify His name. We've come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We've come to praise Him. We've come to praise Him. Come to praise the coming King. We've come to praise Him. Come to praise Him. Come to praise the coming King. Oh, glory, hallelujah is the coming King. Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah is the coming King. Jesus Christ our Lord. Oh, Jesus, You are so good to us, there is Jesus. You are so good to us, oh Jesus. You are so good to us, You've been good. Oh, praise Your name, there is Jesus. You are so good to us, there is Jesus. You are so good to us, there's Jesus. You are so good to us, You've been good. Praise Your name. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Praise, yeah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. It's not by might nor by power, by my spirit, say the Lord. Not by might nor by power,
but by my spirit, saith the Lord. Mountain shall be removed, this mountain shall be removed, this mountain shall be removed. By my spirit, saith the Lord. This mountain shall be removed, this mountain shall be removed, this mountain shall be removed. By the Spirit, saying the Lord, I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, I won't turn back. Oh, take the whole world, but give me Jesus. Take the whole world, but give me Jesus. Take the whole world, but give me Jesus. No turning back, I won't turn back. Don't go with me, still I will follow. Don't go with me, still I will follow. Don't go with me, still I will follow. No turning back, I won't turn back. Oh, there's power, wonder working power in the blood of the Lamb. There's power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. Oh, there's power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. For the joy of the Lord is my strength. If you want joy, you must clap for it. If you want joy, you must clap for it. If you want joy, you must clap for it. For the joy of the Lord is my strength. If you want joy, you must shout for it. If you want joy, you must shout for it. If you want joy, you must shout for it. For the joy of the Lord is my strength. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Glory! Amen. Praise the Lord. Napakahalaga na kumplituhin po natin yung nakatalagang oras. Amen. Sapagkat yan po ay pagpupuri sa ating mahal na Panginoon. Lahat po muna po malakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. And again, tayo po'y lubos na pinagpala. Talagang tayo po'y pinagsama-sama muli sa araw na ito upang ating sama-sama dakilain at pasalamatan ng ating Diyos na buhay. Lahat muna ng nagagalak, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. This is a day of celebration. Amen. Ay ang araw ng pag-celebrate natin na kung saan mga minamahal muli tayong pinagtagumpay ng ating mahal na Panginoon for the whole week. Mga minamahal, pinag-ingatan tayo ng Diyos. Buhay na buhay pa rin tayo at nagkita-kita tayo sa araw na ito. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At sa kapitulatan ng ating beloved Lord Preacher, bumabati sa magandang umaga sa ating mga minamahal na mga bisita. Welcome po kayo sa barangay ng ating mahal na Panginoon. Kayo po nandito po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito yung pinanguna po natin pong ginagalang at minamalabang lista, ating beloved evangelist Walde Estrada Almeida. Maging sa ating mga beloved viewers, ating pong Facebook and live streaming. Sa yan po mga minamal, kayo po yung amin pong iniinyahang magantabay. Patapusin ninyo ang banal na gawain ng ating mga Panginoon. Sapagkat sabi nga, napakarami ang nakahandang pagpapala ng Diyos para sa ating lahat sa araw na ito. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. All you have to do is observe. Pakinggan yung mainam mga minamahal, paano pinagpapala mga anak ng Diyos. Sapagkat we keep on reminding everyone that the God that we serve is not a respecter of person. Di po siya nagtatangi ng tao. Lahat tayo mahal na mahal ng ating Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. We give due honor and respect sa ating pong beloved evangelist Walde Estrada Almeida, sa kanila pong buong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, at sa ating pong mga minamal na mga manggagawa, magandang umaga po, maging sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, pinangasiwaan siyempre ng ating pong beloved Lord and Preacher, Brother Bumuinir, sa kanyang mananak, ating Brother Vines. Good morning po, maging sa ating mga beloved brethren, na talagang pinagpalang lubos at galak na galak, pumalakpak po tayo ng napakalakas mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At ang higit sa na pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! At tayo napitanda ko mga minamahal sa sunod na bahagi ng ating pong pagpupuri sa araw na ito, ang pagkikinig ng mga buhay na patotoo
Sinasabi ko po sa inyo mga minamahal, these are testimonies of Jesus. Amen? Ang magiging bida dito, ang puntos o center of attraction ng lahat na nagpapatotoo dito ay hindi yung mga nagpapatotoo, kundi yung Diyos na nagpala sa kanila. Amen? Ang tignan natin mga minamahal, paano sila nilapitan ng malapit, paano sila pinagpala, paano tinugon ang mga panalangin, paano gumaling ang kanilang karamdaman, paano nalutas ang napakalaking problema, mga minamahal, binagong kanilang masamang buhay. Yun ang mga bantayan natin mga minamahal. Sapagkat sabi nga kapag ating ginawa din po yung kanilang ginawa, magiging pagpapala din po yun sa bawat isa sa atin. Kaya ating pong pakinggan sila mga minamahal, ang mga binigyan pagkakataon na pili, pinagpala sa araw na ito. Ating pong pinaganda ang mga sumusunod, ating beloved brother Daniel Pereras, sa ating pong beloved sister Imelda Bigaong, gawin po sa ating pong beloved brother Deo Rodriguez, sa ating pong beloved sister Maribik Amaro, at ating pong pinaganda ang ating pong beloved brother Hildo Palisok, at ang ating beloved sister Bea Aquino. Sila po mga minamahal, ang nabigyan pagkakataon, hiniling sila po yung magsipaganda na at pumwesto na dito sa harapan kung kinakailangan upang hindi na po maantala yung ating oras as they march forward mga minamahal. Amen? At atin na po simulan mga minamahal, atin muna palakpakan ng napakalakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen? At narito na po ang ating po mga kapatid, ating beloved brother Daniel Pereras. Pakinggan po natin kung paano po siya pinagpala. Sundan po siya ng ating pong beloved sister Imelda Bigaong. Beloved Adults Choir, please prepare. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagdakilang, pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot, dobling paggalang sa ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, at di natin malimut-limutan aral at turo ng ating minamahal, ginagalang Assistant Pastor Linasi Almeda, ganun din sa kanilang mga beloved children, sa lahat ng manggagawa, sa pangasiwa ng ating beloved ordained preachers, Kuya Bubuinir, ganun din sa kanyang minamahal na anak, sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa iyong mga kapatiran, mga baguhan, mga datihan, mga gandang tanghali po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pa ni Jesus sa dakilang pagkakataong ito na pinagkulp sa akin, na muli ko na lang siyang pasalamatan sa mga himala, sa mga kabutihan ng ating pinakamamahal pa ni Jesus na ginawa niya sa aking buhay. Praise the Lord. Aking pong sariwain, mga minamahal, hallelujah, ang mga himala na ginawa ng ating pinakamamahal pa ni Jesus nung ako po mga minamahal ay nasa Mindanao mga minamahal, nung ako po ay na-assign doon. Hallelujah. Year 2003 po mga minamahal, sa may Cotabato mga minamahal, habang kami po ay nakakumboy mga minamahal. Hallelujah. Lagran po kami mga minamahal, papunta sa aking destinasyon. Hallelujah. Yung aming sinusundan mga minamahal, 8 kaming sasakyan mga minamahal. Hallelujah. Yung sinasakyan, yung tangke po mga minamahal na sinusundan namin, ay bigla po mga minamahal na nakaapak siya ng landmines mga minamahal. Hallelujah. At yun po mga minamahal ay sumabog mga minamahal. Hallelujah. Sa lakas po ng impact niya mga minamahal. Hallelujah. Talagang yung gulong ng tangke mga minamahal ay naubos mga minamahal sa lakas. Hallelujah. At sa yung pagsabog na yung mga minamahal sa hindi inaasang pangyayari. Hallelujah. Isa pong sharp nail mga minamahal ng landmines ang tumama sa akin dibdib mga minamahal. Hallelujah. Talagang para akong sinuntok mga minamahal. At sabi ng aking kasama, dahil dalawa kami doon sa harap, kitang-kita niya po yung nangyari. Sabi niya, Dan, may tama ka, sabi sa akin. Hallelujah. Kaya hindi po ako makaimik-imik mga minamahal dahil talagang naramdaman ko na ako po ay tinamaan ng yung sharpnel na yun. Hallelujah. Ngayon, habang dahan-dahan ko po siya mga minamahal na hinawakan ng aking dibdib mga minamahal. Hallelujah. Purihin ng ating pinakamamahal pa ni Jesus sa panandalangin ng ating minamahal. Ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. Hindi tumagos mga minamahal yung sharpnel na yun. Hallelujah. Maraming salamat sa pag-iingat ng ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Isa pa pong himala mga minamahal noong biglang sumiklab ulit ang gira mga minamahal doon sa may hulo, sa may Abu Sayyaf mga minamahal. Hallelujah. At ako po ay dinala doon mga minamahal. Hallelujah. Habang kami po ay habang pinapasok namin mga minamahal yung kampo ng Abu Sayyaf, hallelujah, ay talagang
nandun na kami mga minamahal Amen, sa may amen. Kilingsod, Praise the Lord. mga minamahal. Sound Hallelujah. check. At sabi ko sa aking opisyal, hallelujah, sir, putukan natin ng isang beses, hallelujah, dahil nandito na tayo sa Kilingsod, hallelujah, at mabuti na lang po at pumayag siya. At nung pinutukan mga minamahal namin isang beses, hallelujah, ay talagang sinagot nila kami ng libu-libong putok mga minamahal. Amen, praise the Lord. Nagkaroon ng mainitang inkwentro mga minamahal sa pagitan ng Abu Sayyaf at kami mga Marines, hallelujah. At sa hindi inaasahang pangyayari, mga minamahal, isa pong bala ng M203 grenade launcher ang bumagsak sa aking harapan. Dalawang Praise di the pa Lord, po praise ang the layo sa akin, hallelujah. Sumabog mga minamahal, hallelujah, 45 degrees sa akin lahat, punta ng mga sharpnel, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal pa ni Jesus sa panandalangin ng ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeta, ni isang sharpnel mga minamahal ay walang tumama sa akin, Praise the Lord. hallelujah. Amen. Hallelujah. Maraming salamat sa pag-iingat ng ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. At pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Nung ako po ay nadestino ng mga minamahal sa may Malacanang, 10 years po ako doon. At nung kasagsagan po mga minamahal ng COVID-19, hallelujah, Sound ay check. Hey. nagkaroon po ng SONA ang ating mahal na Pangulo Rodrigo Duterte at kami pong mga PSG, mga minamahal, ay kasama doon sa event. So lahat ng kasama sa event ay kailangan po iswab po. Nagkaroon po kami ng swab test, mga minamahal. 4 na beses kaming sinwab sa Malacanang, mga minamahal. Sa unang swab test namin, mga minamahal, hallelujah, at nung robust ang result, talagang napakarami ang nag-positive sa COVID-19. Mga empleyado, mga sundalo, mga minamahal, mga PSG, hallelujah, ay talagang napakarami ang nag-positive, mga minamahal. At yung result ng aking swab, mga minamahal, ay ang sabi ng Task Force COVID, sabi ng Red Cross ay natapon daw mga minamahal, kaya wala akong result noon mga minamahal. So sa dami ng nag-positive mga minamahal ay tumawag ulit ang Task Force COVID na kailangan magkaroon ulit ng pangalawang swab mga minamahal dahil napakarami ang nag-positive. Hallelujah. At sabi ko magkakaroon ng pangalawang swab. Kaya ang ginawa ko, tumawag po ako mga minamahal dito sa ating pastoral, hallelujah, sa ating beloved ordained preachers, Kuya Buboy Nir. Sabi ko, Kuya, pakisama nyo naman ang aking pangalan dyan sa inyong panalangin dahil magkakaroon kami ulit ng swab dito at napakarami na ang Amen. nag-positive. Amen. Kaya ang sabi niya, magtiwala ka lang sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah, at babalutin ka ng kanyang kapangyarihan. Kaya ganun nga mga minamahal, ang gawa ko po ay nagtiwala sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Hanggang sa dumating mga minamahal, hallelujah, na kami po ay sinob mga minamahal ng pangalawang swab, hallelujah. Hanggang ganun pa rin mga minamahal, napakarami ang nag-positive sa swab test mga minamahal. Lalong dumami mga minamahal ang nag-positive doon sa opisina ng Malacanang, doon sa kanya-kanyang opisina doon. May nag-lockdown na dahil sa kanilang mga miyembro ay nag-positive. Ganon din sa amin mga sundalo, mga minamahal, ay napakaraming nag-positive mga minamahal. At yung result ko sa akin mga minamahal, hallelujah, ay wala pang result. Bali, ako lagi ang nadidili ang result mga minamahal. Hallelujah. Kaya sa dami ulit na nag-positive, ay tumawag ulit ang Task Force COVID na kailangan magkaroon ulit ng pangatlong swab. Hallelujah. Kaya ganun nga mga minamahal, nung sabi ko, dapat itong pangatlong swab na ito, hallelujah, dapat yung malakas ang katawan mga minamahal. Kaya noong dumating mga minamahal, yung time na iswab kami ng pangatlong swab, hallelujah, ay talagang physically fit po ako mga minamahal, wala akong nararamdaman. Sinwab kami ng umaga, pagdating ng hapon, mga minamahal, ay talagang gumuguhit ang lamig sa aking batok, pababa sa aking pagkasabi ko, ano kaya itong nararamdaman ko na ito? Sabi ko, hallelujah. Kaya nung gumabi na mga minamahal, ay inapoy ako ng lagnat, mga minamahal, hallelujah. Grabing taas ng aking lagnat, hallelujah. Hindi ako nakatulog, sabi ko, iniisip ko mga minamahal, hallelujah. Dahil sumabay na mga minamahal nang walang plema, mga minamahal, sumakit ang aking likod, hallelujah. Bali, lahat ng aking naramdaman ay sintomas po, mga minamahal, ng COVID, hallelujah. Kaya sabi, hindi po ako nakatulog ng buong magdamag na yun, mga minamahal, dahil sa kaiisip ko, mga minamahal, kung ano na ang mangyayari sa akin, hallelujah. Kaya nung umaga na, mga minamahal, ay pasilip-silip ako sa aking kwarto, mga minamahal, pagbukas ko, sabi ko, hindi ko sasabihin itong nararamdaman ko, sabi ko, bahala ng mahal Panginoon sa akin, sabi ko, hallelujah, hindi naman nila alam ito, sabi ko, hallelujah, kaya ganun nga mga minamahal, hindi ko sinabi ang aking nararamdaman, hallelujah, sabi ko, ganun din sila siguro, ganito rin ang nararamdaman, sabi ko sa aking sarili mga minamahal, hanggang sa nung kumain na kami mga minamahal, habang kami ay kumakain, hallelujah, ang ulam namin ay paksiw na bangus noon mga minamahal, habang kami kumakain mga minamahal, hallelujah,
Di sabi ko, bakit ganito kayang luso dito? Sabi ko, paksiw ito, bakit walang kaasim-asim? Bakit walang kalasa-lasa? Sabi ko, hallelujah. Kaya ganun nga, minamahal. Naalala ko mga minamahal, yung walang pang-lasa, mga minamahal, ay sintomas ng COVID. Sabi ko, mayroon na yan na naman. Sabi ko, kasama pala ito. Sabi ko, kaya ang ginawa ko mga minamahal, Praise the Lord. hallelujah, ay binilisan kong kumain at ako ay pumasok sa aking kwarto, kinuha ko yung alcohol, inamoy ko mga minamahal, talagang wala akong maamoy, kinuha ko yung pabango, mga minamahal, pabango na yun, hallelujah, nilagay ko sa aking kamay, at talagang hindi ko maamoy, hallelujah, kaya sabi ko, mahal na Panginoon, may COVID ako, sabi ko, hallelujah, ano kayang mahal na Panginoon, hallelujah, saan ko nagkulang, sabi ko, hallelujah, nagpupuri ako sa ating pinakamamapay, so sabi ko, mahal na Panginoon, 2 beses ako magpupuri ako 3 beses, umaga, hapon, gabi, hallelujah, kaya Praise the Lord, amen. ganon mga minamahal ang aking ginawa dahil talagang natakot din ako mga minamahal kung ano na ang mangyari sa akin. Hali talagang inayakan ko sa ating pinakamamahal pa Jesus. Lagi ako umiiyak mga minamahal sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Hanggang sa dumating mga minamahal na may time mga minamahal na hindi ko nga sinabi ang aking nararamdaman dahil ako'y umasa na talagang ako'y pagagalingin ng ating pinakamahal pa Jesus hanggang inabot ng ilang araw mga minamahal, talagang nanghina ang aking katawan mga minamahal. Ang bilis kong pumayat sa kaiisip pa mga minamahal. Hallelujah. Kaya may time mga minamahal na habang ako ay nagpupuri sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Sabi ko parang hanggang habang nagpupuri ako mga minamahal, talagang hinang-hina ang aking katawan. Hindi ko maintindihan kung yung nararamdaman ko mga minamahal. Hallelujah. Sabi ko mahal na Panginoon, parang hindi ko kayang magpuri, sabi ko sa ating pinakamamahal pa Jesus. Pero pinilit ko mga minamahal na nagpuri sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, gusto kong mahiga. Sabi ko, kaya nahiga ako mga minamahal. Hallelujah. At ako'y nakatulog. Hallelujah. Hanggang umabot ng hapon, nagising ako mga minamahal, nakatulog ako ng kunti. Hallelujah. Hanggang ginabi na naman mga minamahal. Andiyan na naman mga minamahal na talagang sa kaisip. Lagi kong iniisip mga minamahal at kinakabahan din ako mga minamahal. Hallelujah. Subalit, nandyan ang Panginoon. Mahal na Panginoon na laging gumagabay sa akin. Praise the Hallelujah. Lord, amen. Ako po'y laging nagpupuri, iniiyakan ko sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah, ako'y pagalingin. Hallelujah. At may time mga minamahal na ako'y natutulog. Hallelujah, bigla akong nagising gabi, 2:00 madaling araw dahil biglang naputol mga minamahal yung aking paghinga. Hallelujah. Sabi ko, ano kaya ito? Sabi ko, kaya lumabas kagad ako sa kwarto mga minamahal. Hallelujah. Sabi ko, baka nabarahan na yung baga ko. Sabi ko, kaya sabi ko, lundag-lundag ko ito. Sabi ko, lundag-lundag ako mga minamahal. Sabi ko, baka matagtag. Sabi ko, hallelujah. Kaya ganun nga mga minamahal hanggang sa dumiretso ako mga minamahal sa opisina. Hinanap ko yung iskano ng lagnat. At nung nakita ko mga minamahal, in-scan ko ang aking sarili, hallelujah, sabi ko 35 degrees ang nagmarka mga minamahal, samantalang napakainit ng aking katawan, sumisingaw sa aking mata, hallelujah. Kaya bumalik ako sa aking kwarto at ako'y natulog dahil madaling araw pa mga minamahal, 2:00, hallelujah. Nakatulog ako ulit mga minamahal ng ilang minuto, hallelujah. Bigla na naman ako nagising mga minamahal dahil hindi na naman ako makahinga mga minamahal. Sabi ko, ito na, sabi ko, ang inaano ko mga minamahal, baka bigla akong hindi na tuloy makahinga, hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, huwag mo akong pabayaan. Sabi ko sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Ako'y umiyak sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. At dumiretso ulit ako sa aming opisina at tinignan ko ang aking lagnat, mga minamahal, dahil hirap na hirap ako sa aking lagnat talaga mga minamahal. Hallelujah. Ay nagmarka, hallelujah. 34 degrees na mga minamahal. Sabi ko, pababa ng pababa. Samantala napakainit ng aking katawan, hallelujah. Kaya nga mga minamahal, nung tumawag ang Task Force COVID na magkaroon ulit ng pangatlong swab, mga minamahal, sabi ko, mahal na Panginoon, mayroon kaming swab. Sabi ko, hallelujah, sana pagalingin mo na ako. Sabi ko sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. 2 days before, bago kami iswab mga minamahal, ay tinanggal ng ating pinakamamahal pa Jesus. Praise the Lord, Ang aking amen. lagnat, hallelujah, talagang nagpahirap sa akin, hallelujah. At sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, may natitira pa, wala pa akong panlasa, hallelujah, wala akong pang-amoy, hallelujah. Hanggang sa dumating mga minamahal, ang time na iswab na nila kami mga minamahal, wala kaming imikan yung mga kasamahan ko doon dahil ganon din ang nararamdaman nila sa akin mga minamahal. Talagang kumpleto ako na yung sintomas ng COVID ay nasa akin. Hallelujah. Kaya nung time na sinob kami mga minamahal, wala kami imikan nung bumalik na kami sa barracks hanggang sa lumipas ang mga ilang araw mga minamahal ay tumawag ulit ang Task Force COVID. Sabi nila sa amin dahil yung iba lumabas ang result ay napakaraming nag-positive. Hallelujah. Yung result ng sa akin, mga minamahal, puro delay ang nangyari sa result ko, mga minamahal. Kaya, nung tumawag ang Task Force COVID na magkaroon ulit ng pang-apat na swab, hallelujah, sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah,
magkakaroon ulit ng pangatlong, pang-apat na swab, hallelujah. Pagalingin mo na ako ng tuluyan, lubusan, sabi ko sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Ako'y nagpuri lagi sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, ako'y lagi umiiyak sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Hanggang sa dumating mga minamahal, 2 days before, bago kami i-swab test ng pang-apat na swab, mga minamahal, inalis ng ating pinakamamahal pa ni Jesus, Praise hallelujah. the Lord, amen. Ang aking ubo, mga minamahal, sakit sa aking likod, mga minamahal, grabing tuwa ko, mga minamahal, dahil iba yung lakas, ang aking naramdaman. Sabi ko, mahal na Panginoon, maraming salamat at nararamdaman ko talagang malakas na ako. Sabi ko, hallelujah. Kaya hindi ko naramdaman, mga minamahal, yung panglasa, mga minamahal, sa kayong pangamoy, hallelujah, nakalimutan ko, mga minamahal, hallelujah, hanggang sa grabe ang tuwa ko, mga minamahal, at ako po ay nagtambay doon sa may harap ng aming barracks, mga minamahal, at nung dumaan yung empleyado ng Malacanang, mga minamahal, naamoy ko yung pabango niya, hallelujah. Sabi ko, naalala ko, hallelujah, may pangamoy na ako. Sabi ko, hallelujah, Praise the Lord, maraming amen. salamat, mahal na Panginoon. Binalik mo ang aking pangamoy, hallelujah. Kaya pumasok ako sa barracks, mga minamahal, at ako ay kumain, mga minamahal, puri ng ating pinakamamahal na Jesus. Nalasahan ko ang pagkain, mga minamahal, hallelujah. Praise the Lord, amen. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Binalik niya lahat. Hallelujah. Inalis niya yung mga sintomas ng aking COVID, panglasa, pangamoy, binalik niya. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, itong pang-apat na swab na ito, hindi na ako natatakot. Magaling na right, ako. Hallelujah. Pinagaling mo na ako. Hallelujah. Hindi ako takot sa COVID na yan. Sabi ko sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Hanggang unti-unti akong lumakas, mga minamahal. Hallelujah. Hanggang sa dumating yung time, mga minamahal, na iswab na nila kami, mga minamahal. Ako doon sa gilid, medyo pangiti-ngiti ako, mga minamahal. Tuwang-tuwa ako, mga minamahal, dahil yung lakas ko, mga minamahal, iba na, mga minamahal. Sabi ko, wala akong nararamdaman ngayon. Sabi ko, maraming salamat sa iyo, mahal Panginoon. Praise the Lord, Hallelujah. praise the Lord. Kaya nung sinob kami, mga minamahal, tuwang-tuwa ako hanggang sa natapos ang aming swab, mga minamahal, mga ilang araw, mga minamahal, hallelujah, ay lumabas. May isang lumabas na result ng swab test namin. Sabi ng aking kasama, Sarge, may lumabas na swab test natin. Anong swab? Sabi ko, yung pangatlo. Sabi niya, hallelujah. Kaya tinignan ko, mga minamahal, yung pangatlong swab namin, hallelujah. Napakarami ang nag-positive sa mga PSG, mga minamahal, sa aming mga Marines, hallelujah. At hallelujah, kasama po ako, mga minamahal, nag-positive sa pangatlong swab, hallelujah. Nag-positive po ako, mga minamahal, sa COVID-19, hallelujah, hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, may pang-apat pa, pinagaling mo na ako doon, negative na ako doon, hallelujah. Hallelujah. Sabi ko sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Kaya sabi ng aming opisyal, lahat ng nag-positive, separate kayo. Sabi, dahil quarantine, sabi ko, mahal na Panginoon, yung pang-apat, yun ang pag-asa ko. Sabi ko sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Kaya ang sabi isang opisyal, dalhin kami sa Tarlac daw. Hallelujah. Sabi ko, mahal Panginoon, ayaw ko ma-quarantine doon. Hallelujah. Kaya nung kinabukasan, mga minamahal, pinutan ako ng aking kasama, sabi niya, Sarge, lumabas na yung pang-apat na swab test natin. Sabi niya, hallelujah. Sabi ko, ikaw, kumusta yung swab test mo? Sabi niya, positive pa rin ako, Sarge. Sabi niya, classmate pa rin tayo. Sabi ko, hindi. Sabi ko, pinagaling na ako ng mahal na Panginoon. Sabi ko, hallelujah, Praise the Lord, hallelujah. amen. Kaya pumasok ako sa aking kwarto, mga minamahal. Ako'y nagpuri sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Sabi ko sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Ako'y nanalangin. Sa purang dalangin natin minamahal, ginagalang, Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, bago matapos ang aking pagpupuri, lalabas ng aking result na sa swab test namin na magni-negative na ako sa pangalang Jesus. Sabi ko, hallelujah. Kaya patuloy aking pagpupuri, mga minamahal, hanggang sa kalagitnaan ng aking pagpupuri, nag-text yung task force COVID, mga minamahal. Negative na ako, mga minamahal. Praise the Lord, amen. Hallelujah. Purihin ng ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Mga minamahal, walang gamot-gamot, walang ospital-ospital. Ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal pa ni Jesus sa aking Praise the Lord, praise COVID-19. the Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. At pinapasalamat ako sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Ang paggabay niya sa aking buong pamilya, sa araw-araw ng pagbiyahe ng aking anak. Hallelujah. At pinapasalamat sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Ang kalakasan, ang pinagkakalob sa amin. Hallelujah. Higit sa lahat, sa espiritual, hanggang dito lang po. Lahat ng kapunan pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal pa ni Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang patutunan na yan. At tunay nga po, mga minamahal, talagang totoo yung COVID-19 na yan, mga minamahal. Huwag niyong bibiro-biroin yan. Amen. Amen. At sa totoo lang, in fact, yung aming isang kasama, yung aking kapwa-director, mga minamahal, namatay na last week, last Saturday. Dahil lang nagkaroon lang siya ng sintomas katulad noon ng Friday, Thursday. Tapos biglang nahirapan huminga ng Saturday. Nag-itakbo sa ospital, hindi na nakarating. Ganon katindi, mga minamahal. Ang bilis. Amen?
Kaya nga mga minamahal, mag-ingat po tayo parati mga minamahal. At siyempre, huwag kalimutan magpakainit sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Ang ating mahal na kapatid, nakita niyo mga minamahal, siya ay nagtiwala sa ating mahal na Panginoon. Siya po mga minamahal ay talagang buong pusong itiniwala ng mahal na Panginoon na siya ang Diyos ang papagaling sa Kanya. Nakita niyo, pinagaling siya ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Kaya nire-remind parati tayo, yung ating pong face mask parati, yung ating face shield, maghugas parati ng inyong mga kamay kapag mayroon kayong hinawakan. At syempre, maintain social distancing. Yung social distancing natin mga minamahal, napakahalaga niyan. Lalo kapag tayo po mga minamahal nasa closed area, ay kailangan na ma-maintain po natin yan. Amen? We keep on reminding that. Para na sa ganun tayo po mga minamahal ay talagang maging pag tayo nasa labas, tayo nasa mall, for example, pag tayo malakad, palengke, mag-iingat talaga tayo mga minamahal. Hindi totoo yung biro-biro lang yung COVID-19. Hindi totoo yun. Totoo ang COVID-19. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pero, tandaan po niyo mga minamahal, mas totoo ang ating Diyos na buhay. Palapakan po natin. Tayo po natin tumayo. At habang naganda ang ating mga beloved adults choir, tayo muna umawi sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Great is the Lord, and is greatly to be praised. In the city of our God, in the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy of the whole earth is Mount Zion and the side of the north, and the city of the great King is Mount Zion and the side of the north, and the city of the great King. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised. In the city of our God, in the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy of the whole earth is Mount Zion and the side of the north, and the city of the great King is Mount Zion and the side of the north, city of the great King. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Pakiayos lang. Amen. Ganyan. Okay na yan. Okay na yung bato na yan sa amin. Malinaw na yan. Salamat po sa ating control. Amen. At ating samahan mga minamahal, ang ating mga minamahal na mga awit sa kanilang papuring alay sa ating mahal na Panginoon. Beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Beloved Adults Choir. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen.
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Ang lahat ay nasanay, ang lahat ay luluhod, ikaw lang ang Panginoon. Ang lahat ay nasasayaw, ang pagpupurihan na, ikaw lang ang pangalaman. Ang lahat ay nasasayaw. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Minsan pa natin palakpakan ng ating mahal na Panginoon. Amen. Hallelujah. Hanggang ngayon, ang dakilang Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Labis akong nag-alala, kasambahin ka aming Diyos. Mga dakilang ikawa, labis akong namamangha. Kaya naman sa puso ko ay magpupuri, ang uri para sa nag-iisang amin. Ale, aleluya. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hanggang ngayon, ang dakilang Panginoon. Labis akong nagagalang, kasambahin ka aming Diyos. Mga dakilang ikawa, labis akong namamangha. Kaya naman sa puso ko ay magpupuri, ang uri para sa nag-iisang amin. Ale, aleluya. Ale, aleluya. Ale, aleluya. Ale, aleluya. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord, glory. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah.
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Amen, praise the Lord. Lagi kang nariyan na nagmamasid sa tuwina at nagbabantay. Ipinabayaan. Praise the Lord. Amen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord, Lord Jesus. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen. Hallelujah, hallelujah. You worship with us, Jesus. Amen. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Nag-iingatan. Amen. At sa oras ng pagbitat, ako'y tinutulungan. Di pinapayaan kailanman. Hindi ka nagkulang ng pag-ibig ang aking nadarama. Di mo hinayaan mag-isa, dakilang pag-ibig. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Sa kadiliman, inangon You worship with us, Jesus. Hallelujah, hallelujah. ikaw ang kapal.
minamahal. Ang inaasam na buwan tulungan ng Praise the Lord. nasunan niyo. Hallelujah! Jesus, Jesus. We thank you so much, Lord Jesus. Darama, hindi mo hinayaang mag-isa. Dakilang pag-ibig, o Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, tinango mo at tinahan magpakailanman. Ikaw ang gabay ng aking buhay, sa'yo ako'y nagmamahal. Ang inaasam, ako ay tulungan ng masunudan. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Amen, praise the Lord. Ilang pag-ibig, Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Di mo hinayaang mag-isa. Worship the Lord. Ilang We pag-ibig, praise the name of the Lord Jesus. o Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, ilangan mo at tinahan magpakailanman. Pag-ibig, Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Patuloy po tayo magpuri mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. We worship the Lord Jesus. mag-isa, dakilang pag-ibig, o Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, inango mo at tinahan magpakailanman. Ilang pag-ibig, o Panginoong Jesus, Amen. di mo hinayaang mag-isa. Praise the Lord. Praise the Lord. Ilang pag-ibig, Hallelujah, hallelujah. o Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, tinango mo at tinahan magpakailanman. Mula sa kadiliman, tinango mo at tinahan magpakailanman. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Lord to Jesus. Napakabuti ng Diyos mo, minamahal. Hallelujah, hallelujah. Kung alalahanin natin mga minamahal, bawat araw na pag-iingat ng Diyos, hindi kailanman tayo pinabayaan. Hallelujah. Pwede ba minsan na parating awitin dito mga minamahal? Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Di mo hinayaang mag-isa, dakilang pag-ibig, o Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinangong mo at minahal magpakailanman. Dakilang pag-ibig ay aking hindi mo hinayaang
magpakailan. Mula sa kadiliman, hinango mo at minahal, magpakailan. Ibigay natin ang napakalakas na palakpak para sa ating Diyos na buhay. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, there is God. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. God bless you, beloved choir. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Tunay nga po mga minamahal na talagang sagana ang Diyos kung magmahal sa bawat isa sa atin. Amen? Amen? At yan po mga minamahal ang talagang sabi nga maraming mga mayayamang bansa, they're trying their best na para lamang maramdaman nila ang banal na presensya na ating tinatamasa sa bawat minuto ng ating pong banal na gawain dito sa Pilipinas. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Kaya po sa ating pong mga minamahal na mga bisita, maging sa ating mga beloved viewers, magtabay po kayo mga minamahal at every time na tayo pinagpupuri, ay sikapin natin mga minamahal na makipag-usap sa mahal na Panginoon. Sabi ng Biblia, God inhabited the praises of His people. Ibig sabihin mga minamahal, habang nagpupuri ang kanyang mga anak, ang mahal na Panginoon ay napakalapit sa atin. Ang mahal na Panginoon ay pwede nating kausapin. Ang mahal na Panginoon ay parating nakikinig at naghihintay ng ating mga daing. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat po ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na po binibigay ang pagkakataon sa susunod na magbahagi ng kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon, ang ating pong beloved Sister Imelda Bigaong. Amen. At sundan po siya ng ating pong beloved Brother Deo Rodriguez. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Amen. Ako rin po ay bumabati sa ating beloved Pastor Will Estrada Almeda at ating inaalala mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, maging sa ating mga beloved na mga gawa na pinangungunahan ng ating beloved ordained preacher at sa kanilang anak, sa mga beloved elders, sa inyo mga beloved na kapatiran, ako po ay bumabati na isang magandang tanghali na po sa inyong lahat. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpupuri na papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil natagpuan namin ang gawang ito na ito po ay nagbabago ng buhay. Marami ang namin natanggap na pagpapala, magmula ng aming makadalo dito sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maging sa kagalingan ng aking karamdaman, dakilang manggagamot ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Dahil ako po ay nagkaroon ng bukol sa aking breast. Ang buong akala ko po ay mamamatay na po ako noon dahil grabe ang aking naranasan. Masakit ang likod ko. Hindi ko maitas ang mga kamay ko. May mga lumalabas na nana. Unang-una tubig muna bago nagnana na po. Ngunit ang sabi ng doktor, hindi operahan, tanggalin daw yung aking kabilang breast sa kaliwa po dahil ito po ang malala. Ngunit kami po ay nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kami po ay dumalo dito, hindi nagsawa, nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hindi na tinanggal ang aking breast, ngunit ito po ay pinagaling ng lubusan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa Panguna Panalangin ng ating beloved Pastor Elisardo Almeda, ako na po ay lubusang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maging sa aking anak na pangalawa po na mayroong allergy po sa buong katawan niya, nang matapos po siyang bautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya rin po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maging sa aking anak na bunso, dati-rati, grabe ang kanyang hika. Lagi kong tinadala dito na pag inaatake siya ng hika, nandiyan lang po, pinapahiga ko, ang taas-taas ng lagnat. Ngunit siya rin po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus
sa Panginoon panalangin ng ating beloved Pastor Wilson Almeida, kabalikat ng mga manggagawa, lahat ng pong yan ay pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Maging sa aking beloved husband nung nakaraang buwan, grabe ang kanyang dinanas dahil sumasakit ang kanyang tiyan, nagsusuka. Tuwing kakain po siya, talagang nilalabas niya yung kinakain niya. Ilang araw din pong hindi kumain hanggang sa sinusubuan ko na po siya ng lugaw. Suka ng suka, ngunit kami nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Nagpuri, hindi nagsawa, na humingi ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At siya rin po ay unti-unti nang pinapalakas ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Salamat sa Kanya, sa kabutihan niya, at sa pag-iingat sa amin, bagamat may pandemya, at andyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa aking anak na panganay, nakaranas din po siya ng grabing lagnat doon dahil may nakausap po siya na isang tao doon sa San Juan na sa kanilang project doon po ay pag-uwi po niya, halos 1 linggo siyang nilagnat. Ngunit bilang magulang, alalang-alala, ngunit wala kaming magawa kundi kumapit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At siya rin po ay pinagaling na rin po ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. At nung nalaman po iyon ng kanilang trabaho ay pinag-swab test po siya. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at siya po ay nag-negative sa kahabagan po ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Maraming salamat sa lahat ng pagpapala, biyaya na aming natanggap sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal, Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunayan. Talagang sa buhay ng ating mahal na kapatid, wala nang pag-aasa. Akala niya mga minamahal, yan po mga minamahal ay huli na. Kumbaga, last chance. Amen. Amen. Pero maski na tayo, sabi ng doktor, wala ka ng pag-asa. Lumapit ka sa Diyos, parating may pag-asa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamalaki na po binibigay ang mapagkatuon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Deo Rodriguez, sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved Sister Marivic Amaro. Amen. Beloved Children's Choir, please prepare. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. At doble po pong paggalang sa ating beloved Pastor Will Estrada Almeida. At ganoon din sa mga di malilimutang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeida. Ganoon din manamahal sa ating mga beloved manggagawa, sa pangisiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubuinir, ganoon din kay Sister Bynes. At bumabati din po ako sa ating mga minamahal na ating beloved, sa ating mga beloved elders. At sa inyo mga minamahal. At ako'y muling nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Panginoon dahil muli po akong nabigyan ng pagkakataon upang siya'y papurihan at pasalamatan manamahal. Praise the Lord. Dahil talagang napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Bagamat napakarami po ng pagkukulang at pagkakamali, ngunit kahit kailan, ang ating Diyos ay hindi nagpapabaya. Hallelujah. Alam niyo na mahal, dati-dati po, ang inyong abang lingkod din po, meron po akong karamdaman sa tiyan. Manamahal, butas-butas po ang aking bituka, manamahal. Talagang marami po akong nalalabas na dugo. Excuse me po, manamahal, sa mga nagbe-breaking. Pasensya na po. Talagang grabe pong sakit ang aking nararamdaman dito sa aking sikmura. At maging sa aking anak noon, manamahal na si Aramay, that time, maging ang kanyang skin disease manamahal ay mula ulo hanggang paa. Na talagang gumasos din po kami ng todo-todo yan sa mga dermatologists na para mapagaling lang manamahal. Talagang nagnanaknak na awa ako sa aking anak dahil gabi-gabi hindi siya makatulog, manamahal.
Hanggang sa dumating nga po yung pagkakataon na kami makakilala sa gawain ito, manamahal. Nando manamahal na lumipas ang halos isang buwan, manamahal, na aming patuloy na paglilingkod, manamahal. Napansin ko na lamang ang aking mahal na anak, manamahal, na hindi na po namin ginagamot, gawa ng walang-wala na rin kami, manamahal. Ngunit alam niyo, manamahal, ang kanyang mga galis ay unti-unting pinatuyo ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Doon tuwang-tuwa po ko ng manamahal dahil sa aking nakitang himalang yun sa aming buhay, manamahal. At alam niyo, manamahal, ako pinagpalistaw pa magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa grabing galak ko doon sa aking anak na pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo, pagbalik ko sa aking kinaupuan, aking naisip na lamang na, hallelujah, na halos isang buwan na pala, manamahal, na yung aking tiyan, manamahal, ay talagang wala nang lumalabas sa akin na dugo. At pinagaling na rin po ako ng pinakamamahal na Panginoong Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. At ganoon din, manamahal, na ganoon din kay Sister Cherian, manamahal, yan po ay nung 10 years old pa lang. Nabundol po yan, manamahal, ng rumaragasang tricycle na may sakay na punong-punong mangga upang magbiyahe, manamahal, sa Ordaneta. Talagang grabe ang pagkakabunggo. Isipin natin kung sa bunggo pa lang kahit tumalsik pa, manamahal, talagang may kalalagyan talaga ang bata, manamahal. At ganun pa man, hindi lang tumilapon, manamahal, pumailalim pa siya, manamahal. Ngunit napakabuti ng Diyos dahil siya nagpagpaglamang. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. Sa grabing pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ganon din ang isa kong anak, manamahal, si beloved brother Samuel, manamahal. Habang naglalaba po ang aking beloved wife noon, manamahal, nandun, manamahal, na nakaupo yan sa high chair. Sa pakikipaglaro sa ibang bata, manamahal, naglikot-likot siya, manamahal, hanggang natumba yung high chair, manamahal, humampas yung kanyang ulo. Talagang tinakbo that time, manamahal, kagagaling ko po nun sa overnight, tulog po ako nun sa kwarto. Ngunit ganun pa man, bagamat tulog ako, manamahal, nakakarinig ako ng grabing lakas ng mga sigaw, manamahal. Yung pala, manamahal, itinakbo sa kalsada upang magantay ng tricycle upang siya itakbo sa ospital. Ngunit siya hindi na po itinakbo sa ospital dahil suggestion din ng mga tao na wag na itakbo kasi patay na yung bata. Hanggang sa ipinasok na lang siya sa bata at kinatok na lang ako sa kwarto na sabing ganun, yung anak mo, patay na yung anak mo. Talagang grabe ang aking naramdaman nung makita ko siyang ganun, mahal. Talagang sabi ko, ipasok sa kwarto, magsumamo tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Alam niyo, manamahal, sa unang dalangin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Manamahal, hallelujah. Siya'y binuhay ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Grabe po ang mga pagpapala ng Diyos, hallelujah. Dati-dati rin po kaming walang bahay, walang lupa, walang matirahan, manamahal, nakikitira-tira lang, minsan nakikitirik lang ng lupa. Ngunit kami pinrovide ng pinakamamahal na Panginoon namin mga sarili, manamahal, maging sa mga aming sasakyan na magagamit, tricycle, motor, manamahal. Napakabuti po ng pinakamamahal na Panginoon. At ganoon din, manamahal, dumating din po ang isa sa aming pagsubok na kami pinasok din po ng COVID-19, manamahal. Alam niyo, manamahal, dahil ang aking beloved wife nagtatrabaho po dyan sa Bulingit, hindi pa ho namin alam noon na COVID yung kanyang karamdaman. Alam niyo, manamahal, magkakasama po kami sa isang bahay, maging sa tinutulugan, nakaharap pa nga sa amin yung electric fan galing sa kanyang, manamahal. Hanggang sa akala namin ordinaryong trangkaso lang, siya ini-steam din namin, manamahal, para maginhawaan siya. Talagang nauubuhan pa nga ho kami, manamahal. Hindi po kami nakamas dahil hindi namin inakala na yun ay isang COVID, manamahal. Alam niyo, hanggang sa dumating yung pangalawa yata o pangatlong gabi, manamahal, talagang inubon ng grabing ubo, manamahal, na talagang doon ako nakakita ng halos 2 oras na diretsyong ubo, manamahal. Na sabi ko, parang iba na to, gumising kayo, sabi kong ganon. Ginising ko sila, Sister Cherian at Brother Samuel, kami nagpuri sa pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Nagpuri kami ng mahigit 1 oras, manamahal, nung aming paglabas, manamahal, nakita namin siya, manamahal, humimbing na ang kanyang tulog. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Talagang humimbing at humihilik pa, manamahal, ng mga oras na yun, manamahal. Kaya kami nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoon. Ngunit hindi namin alam na COVID yun, manamahal. Hanggang medyo lumakas siya at ganoon din, nung nagpa-check up sila, manamahal, kasama ang aking anak, si Ara May. Nandun, manamahal, na siya'y
kung din man sa kanyang pagpapacheck up, nahawa din siya, manamahal, nagkaroon din siya ng COVID, manamahal. Ngunit alam nyo, hallelujah, napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil nung nagpa-test nga po sila, yun nga po, lumabas po pala na positive sila, manamahal. At nandun na manamahal si Sister Cheryl na po nag-volunteer na siya na lang mag-aasikaso sa kanyang mama para isahan na lang daw na siya lang. Ganun pa man manamahal. Ang grabing pasasalamat namin sa pinakamamahal na Panginoon, nagka-COVID man sila, ngunit sila'y pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At laking pasalamat din po namin, manamahal, dahil nung tinest kami, maging sa aking mga mahal na apo, manamahal, sanggol pa lamang, manamahal. Ngunit yun ay dumedede pa ho sila. Ngunit sila'y pinag-ingatan ng pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Sa totoo lang, mahal, mga minamahal, nakakapangamba ang COVID, manamahal, talagang grabe makikita natin sa paligid. Maraming namamatay, manamahal. Hindi na bumibilang ng linggo dahil may maraming kaibigan ng ang aking mahal anak talagang namamatay sila. Linggo lang, manamahal, namamatay na sila. Ngunit sadyang napakabuti ng Diyos. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Talagang grabing pag-iingat ang pinakamamahal, Panginoon. At ganun Amen. pa man, grabe sa pag-provide lahat ng pinakamamahal na Panginoon. That time, halos mahigit 3 weeks kaming hindi nakalabas, manamahal. Talagang nandun ang mga ginamit ng pinakamamahal na Panginoon, manamahal. Kahit kailan din nagkulang ang Diyos. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Nandun, manamahal, dahil hindi kami makalabas. Pero ang mga pagkain, lahat ng pangangailangan namin, manamahal, bumababa na lang doon sa gate namin. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kahit grabing pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon, hanggang sa ngayon, manamahal, talagang sila'y lubusan na rin pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Kaya ng lahat ng papurit, pasalamat, ay tanging sa pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Nakita niyo mga minamahal gaano kabuti ang Diyos. Amen. Amen. Kaya nga yung paawitin natin kanina mga minamahal, dakilang pag-ibig ng Diyos. Amen. At yan po mga minamahal, maraming tao na ngayon, mga minamahal worldwide, na talagang affected ng pandemya na ito mga minamahal. Pero sa mga tunay na Kristiyano, mga minamahal, sa pandalangin siyempre ng ating ginagalang minamahal evangelista, ating beloved evangelist Welde Estrada Almeida, at lahat ng ating mga beloved workers, ang ating pong mga beloved brethren, mga minamahal, ay nagkakasama-sama upang ating pong idulog sa trono ng biyaya ng ating mahal na Panginoon. Nakita niyo mga minamahal, sabi nga, the prayer of the righteous availeth much. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Kaya po mga minamahal, napakaswerte po natin. Amen. Na bagamat meron tayong linggo, na supposed to be, ang ilan, mga may hayahay na hayahay ngayon. Amen. Pero tayo, nandito tayo mga minamahal, pero mas hayahay tayo dito. Amen. Ito na yung buhay natin mga minamahal. Miyerkules, Biyernes, Linggo, yan na po mga minamahal at tayo po'y magkikipag-date sa ating mahal na Panginoon. Dadalo tayo sa banal na gawain upang pupuri sa Diyos na nagmamahal sa atin. Tayo po natin tumayo habang naganda ang ating po mga minamahal na mga children's choir ay tayo muling umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, praise the Lord. Amen. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward, for Jesus is ever the same. Hallelujah, sons of God, march forward, for we are more than conquerors in His name. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. He is the oak, and I'm the ivy. He is the potter, and I'm the clay. He is the oil, and I'm the vessel. I am the traveler, and He is the way. Hallelujah. I am the song, and He is the music. I am the lamp, He is the flame. I am the flower, and He is the fragrance. I am the bride who takes His name. Oh, walking, yes, I'm walking in the King's highway. Walking in the King's highway. To the place where many mansion, I shall wear a crown. Walking in the King's highway. Walking, yes, I'm walking in the King's highway.
walking in the King's highway. To the place where many mansion, I shall wear a crown. Walking in a King's highway, we're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. They'll be coming from the east, they'll be coming from the west, they'll be coming from the north, they'll be coming from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. At ating samahan ang ating mga minamahal na mga awit sa kanilang papuring anay sa ating malapay na beloved brethren. Let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Beloved Children's Choir. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Amen. Amen. Praise the Lord.
You are life. I'll worship you forever, forever. You know me before I took my first breath, and you know the day that I can breathe at last. You're the Alpha, Omega, beginning and end. Forever to you I'll sing, forever. You are God, you are life. I'll worship you forever, forever. You are God, you are life. I'll worship you forever, forever. Into your hands, nothing but spirit. You're the only one who's trying to start my soul. You're the other thing in the end. Forever in you are seen. Forever, you are God. You are life. I'll worship you forever, forever. You are God. You are life. I'll worship you forever, forever. Into your hands I commit my spirit. You're the only one who satisfies my soul. You're the Alpha, Omega, beginning, the end. Forever in you I sing. Sing to you are God, you are life. I'll worship you forever, forever. You are God, you are life. I'll worship you forever, forever. You are God, you are life. I'll worship you forever, forever. You are God, you are life. I'll worship you forever, forever. You are God, you are life. I'll worship you forever, forever. You are God, you are life. I'll worship you forever, forever. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Isa na pa natin palakpakan ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. Kay ganda ng buhay ko, magmula nang makilala ka. Sa lungkot ng nakaraan, ngayon'y naging masaya. Salamat po, Panginoon. Ang tulad ko'y inibig mo. Nilinis at inako mo lahat ng sala ko. Hindi ko kayang mabayaran
na siyang inilaan. Hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal sa tulad ko. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Oh, Panginoon, gamitin mo ang buhay na hirap ko sa iyo bilang ganti sa kabutihan mo na aking natamo. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal sa tulad kong dukha lamang. Oh, Panginoon, Praise the Lord, praise the Lord. gamitin mo ang buhay na hirap ko sa'yo bilang ganti sa kabutihan mo na aking hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. sa tulad kong dukha lamang. Oh, Panginoon, gamitin mo ang buhay na hirap ko sa'yo bilang ganti sa kabutihan mo na aking natamo. Bilang ganti sa kabutihan mo na aking natamo. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved choir. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon at ang Diyos na magpala sa ito na nga po maminamal talaga ang mga batang ito ay sa kanila pong paglaki ay unti-unti nating minamold upang kanila pong maalaman gaano kahalaga ang paglilingkod sa Diyos. At kung meron pa po kayo mga minamahal, mga anak, na gusto po yung paggamit sa mahal na Panginoon sa pamagitan ng kumakupunan ng mga awit sa Children's Choir, lumapit lamang po kayo sa ating pong beloved sisters information upang kayo po mabigyan ng konting orientation kung ano po ang mga dapat gawin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na po binibigay po pagkatong sa ating pong beloved sister Maribik Amaro. Pakinggan po natin kung paano pinagpala ang ating mga kapatid. At sundan po siya ng ating pong beloved brother Hildo Palisok. Amen. Beloved Youth Choir, please prepare. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhati, pagdadakil at pagpaparangal ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise God. Ganon din po, ako rin po ay nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating beloved and honorable Pastor Wilde Estrada Almeida. Kabalikat po na kanilang mga beloved children. Ganon din po, ako rin po ay nagpapaabot ng magandang tanghali na po sa ating mga beloved na manggagawa, sa pangangasiwa po na ating beloved ordained preacher, sa kanilang beloved na anak, at sa inyo po mga minamahal na mga kapatiran, ako po ay nagpapaabot ng magandang tanghali na po. Amen. Praise the Lord. Amen.
Ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise God, sa lahat-lahat ng kabutihan niya sa aming buhay, sapagkat dati-rati rin po, mga minamahal, kami po'y bat-bat ng karamdaman sa buong sambahayan po, mga minamahal, at talagang hindi po basta-basta mga karamdaman po, mga minamahal, sapagkat bago namin makilala ating pinakamamahal na Panginoon, dumating po sa punto na ang karamdaman po ng aking beloved kapatid po, mga minamahal, ay tinaningan na po ng doktor ng 1 linggo po, pong hindi po ako nagkakamali. Hallelujah. Diyan po, mga minamahal, na kung saan-saan na po nila dinala ko para maibsan yung kanyang karamdaman po, para lang po siya gumaling. Hallelujah. Subalit, bigo po sila, mga minamahal. Isang araw po, mga minamahal, hallelujah, praise God, dinala po ang aking beloved kapatid sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Hallelujah. Diyan po, mga minamahal, tumanggap po kami ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang karamdaman po niya, mga minamahal, na diabetes, nagpahirap ng buong kanyang katawan. Hallelujah, physical na pangatawan po, mga minamahal. Ito po'y unti-unti pinagaling ng ating Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise God. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa mga kabutihan niya. Hallelujah. Diyan din po, pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat ako rin po mismo, mga minamahal, andyan po na nakaranas din po ako ng acute na rin po yung UTI ko, mga minamahal, sapagkat dumating na sa punto na hindi na rin po ako makabangon. Talagang andyan po, mga minamahal, na sa ating pinakamamahal na Panginoon po ako umasa. Andyan po, mga minamahal, na nagsisi po ako, nagpuri sa ating pinakamamahal sa aking mga pagkukulang. Hallelujah. Andyan po, mga minamahal, na ito po instant pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise God. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganon din po, gusto rin ko pong sariwain at pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon, ang kabutihan niya sa aking beloved nanay, sapagkat ang aking beloved nanay po ay andyan po na matagal din po siyang humiga sa karamdaman. Hallelujah. Andyan po, mga minamahal, na talagang payat na payat po siya, mga minamahal. Hallelujah. Praise God. Subalit sa pangkahalatang panalangin na ating beloved evangelist, Will Estrada Almeida, kabalikat po ng ating mga beloved na manggagawa. Hallelujah. Praise God. Siya rin po'y unti-unti rin pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Jesus. Hallelujah. Praise God. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga bagay na yan, at gusto ko rin pong pasalamatan lahat ng mga pagpapala mula pinansyal, pisikal, at higit sa lahat pagpapalang espiritual. Hanggang dito na lamang po. Lahat ng kapuret, pagluwalhati at pagdadakil at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak para sa ating Diyos na buhay. Praise the Lord. God bless you, mananay, sa pinagpalang patutunan na yan. Tunay nga po, mga minamahal, na talagang bagamat tayo po, mga minamahal, ay may mga dumarating na mga trials at may mga bagay na talagang natatakot tayo dahil sa mga karamdaman na yan. Amen. May mga problema, but God is able. Ang Diyos ay may kakayahan na tumugon sa mga pangangailangan ng kaniyang mga anak. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sabi nga ng Biblia, mga minamahal, ang ating Diyos ay talagang siya po'y saklolo sa oras ng kabagabagan. Amen? Tayo po tumayo habang naganda ang ating mga minamahal na mga awit para po sa kanilang alay sa ating mahal na Panginoon. Jesus, you are so good to us. There is Jesus. You are so good to us. Oh, Jesus, you are so good to us. You've been good. Oh, praise your name. Oh, Jesus, you are so good to us. There is Jesus. You are so good to us, oh Jesus. You are so good to us, you've been good. Oh, praise your name. Pumalakpak sa Panginoon nang may kagalakan. Pumalakpak sa Panginoon nang may kagalakan. Purihin natin siya, sambahin ang pangalan niya, na may pusong maligaya. Alleluia. Ligaya ko'y pumalakpak sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Ligaya ko'y pumalakpak sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Ligaya ko'y pumalakpak sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako.
Ligaya ko'y pumalakpak sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Ligaya ko'y magpuri sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Ligaya ko'y magpuri sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Ligaya ko'y magpuri sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Ligaya ko'y magpuri sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Ligaya ko'y pumalakpak sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Ligaya ko'y pumalakpak sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Ligaya ko'y pumalakpak sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Ligaya ko'y pumalakpak sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Palakpakan po natin ang ating malapay Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. At magsikap ang bawat isa, lalo sa ating mga beloved viewers. Habang umawit ang ating mga kapatid, ay talagang kainyo pong kausapin ang ating malapay Panginoon. Huwag kayong manood, mga minamahal. Amen. At tayo nandito para magpuri sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating malapay Panginoon. Praise the Lord at ating samahan mga minamahal, ang ating mga minamahal na mga aawit sa kanilang alay sa ating malapay na brethren, let's all welcome to Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, beloved Singles and Youth Choir. Palakpakan po natin ang ating malapay Panginoon. Amen. God is faithful and He's able to do anything is possible. On Him you can depend. He's closer to you than any friend. Don't ever lose your trust in Him. God is faithful. Faithful is our God. God is faithful. Faithful is our God. God is faithful. He's able to do anything is possible. On Him you can depend. He's closer to you. Don't ever lose your trust. God is faithful. Your side, devoted to His own. There's nothing we won't do. He cares for you. Don't ever lose your trust in Him. God is faithful. Faithful is our God. God is faithful. Faithful is our God. Anything is possible.
faithful, faithful, faithful to me. God is faithful. He's faithful. He's faithful. He's so faithful. So faithful. Faithful, faithful, faithful to me. All I have needed, Provided, you have provided. Heavenly Father, you are faithful, faithful, faithful. All I have needed, You are provided, Heavenly Father, you are faithful, faithful, faithful to me. All I have needed, you have provided, Heavenly Father, you are faithful, faithful, faithful to me. All I have needed, you have provided, Heavenly Father, you are faithful, faithful, faithful to me. faithful to me. Faithful to me. Faithful to me. Faithful, faithful to me. Faithful to me. Faithful, faithful to me. Yeah, faithful to me. Faithful to me. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Sing redemption song. There's a fire that burns inside, a fire that burns inside. Nothing can stop us. We'll be running through the night with a fire that burns inside, a fire that burns inside. We are the freedom, freedom generation, singing of mercy. You are the one who set us on in motion. Yours is the glory. There's a fire in our hearts and it burns for you. It's never gonna fade away. We are the king, yours is the glory. Oh, oh, oh. Yours is the glory. Living a life with you. And a passion will not die. No, a passion will not die. Nothing can stop us. We'll be running through the night. And a passion will not die. No, a passion will not die. We are the freedom, freedom generation, singing of mercy. You are the one who set us all in motion. Yours is the glory. There's a fire in our hearts and it burns for you. It's never gonna fade away. We are the freedom, yours is the glory. Up from the grave he rose again. Up from the grave he rose, and we will rise up, rise up into the world. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Into the world when we go, we will rise up, rise up, rise up. We are the freedom, freedom generation, singing of mercy.
Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Yours is the glory. We are the freedom generation. Singing your mercy. You are the one who set us all in motion. Yours is the glory. There's a fire in our hearts and it burns for you. It's never gonna fade away. There's a fire in our hearts and it burns for you. It's never gonna fade away. We are the free. Yours is the glory. Oh, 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 oh. Yours is the glory. Oh, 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 oh. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Older
the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Jesus, you're the cup that won't run dry. Your name is satisfied. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Hallelujah, hallelujah. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Glory to Jesus. Amen. God bless you, beloved choir. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong ibinibigay ang pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Hildo Palisok sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. At sundan po siya ng huling magbigay pasasalamat ang ating beloved sister Bea Aquino. Amen. Lahat po muna ay pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Una po sa lahat, ang mataas na papuri at pagluwalhati ay para lamang sa ating Diyos na napakabait. Amen. Sa ating Praise the Lord. pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At dubling paggalang po aking pinapabot sa ating pong minamahal na Pastor, Wilde Estrada Almeida. At hindi rin po natin nalilimutan, mga minamahal, ang ating pong Assistant Pastor, Lina C. Almeida, sa mga turo at aral na iniwan po sa atin. Sa lahat po ng kanila pong mga mahal sa buhay, at ating pong binabati, mga minamahal, ang ating pong beloved Odin Preacher, sa kanila pong mahal na anak, beloved Sister Divine, sa lahat po ng mga manggagawa, beloved elders, sa inyong lahat, mga minamahal magkapatiran, mga bisita, magandang tanghali na po sa ating lahat, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At sa ating pong mga nanonood ngayon, mga minamahal, sa kanila pong mga tahanan, patuloy kayong manood, mga minamahal, sa aking mahal na anak, mga minamahal, na sinusiguro ko, ngayon nanonood po siya, mga minamahal, sapagkat talagang nalulungkot siya, mga minamahal, na matagal nang hindi nakakadalo sa gawain, hindi siya nakukontento, mga minamahal, sa panonood lamang, mga minamahal. Alam ko nanonood siya ngayon, mga minamahal, sapagkat talagang hindi niya malilimutan, mga minamahal, ang San Carlos Outreach, mga minamahal, hindi po sa namimilit tayo ng kongregasyon, ng outreach, mga minamahal, sapagkat isa lamang po tayo, mga minamahal, kahit saan mang dako, mga minamahal, magkakapatid pa rin tayo, mga minamahal. At ito ay gawain pa rin ng ating pinakawalang Panginoon, mga minamahal. Ngunit sabi ng aking mahal na anak, talagang hindi ko makalimutan ang San Carlos, sapagkat diyan ako unang natutong maglingkod sa ating pinakawalang Panginoon, sabi niya, mga minamahal. Praise the Lord. Kaya sabi ko sa kanya, mga minamahal,
Sabi ko sa kanya, kung ikaw ay nanonood, sabi ko sa kanya, huwag ka lang manood na parang nanonood ka ng programa sa TV. Sabi ko sa kanya, sumabay ka. Kung oras ng pagpupuri, sumabay ka sa pagpupuri. Sabi ko sa kanya, mga minamahal, sapagkat kahit nandyan ka lamang sa bahay, nanonood, kung sumasabay ka at nakukonsentrate ka sa pagpupuri sa Diyos, imposible na hindi mo maramdaman ang presensya ng ating pinakawalang Panginoon. Sabi ko sa kanya, Praise the Lord, amen. sapagkat naranasan namin yan, mga minamahal, talagang kasagsagan ng lockdown, mga minamahal, walang madaluhan. Yung aking mahal na anak, aking mahal na asawa, yung aking bunsong anak, mga minamahal. Alam niyo, inilalabas pa namin, mga minamahal, yung kanyang cellphone, mayroong speaker, mga minamahal. Doon pa kami sa silong ng Mangga, mga minamahal. Napakaraming dumadaan, mga minamahal. Ngunit hindi namin iniintindi yung mga dumadaan. Kami po ay sumasabay sa pagpupuri, mga minamahal. Ang iniintindi namin, mga minamahal, yung aming nadaramang kagalakan, presensya ng ating pinakawalang Panginoon, mga minamahal, sa mga oras na yun, mga minamahal. At alam niyo, mga minamahal, muli ko na naman pong papupurihan ang ating pinakawalang Panginoon, mga minamahal, sa oras na ito, sa pamamagitan ng paghahayag ng kanyang kabutihan, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, kagabi, mga minamahal, nag-aalala po ako, mga minamahal, na baka hindi kami makadalo sa araw na ito, mga minamahal. Sapagkat nung Wibis pa lang, mga minamahal, Biyernes, alam niyo, mga minamahal, yung aking mahal na bunso, mga minamahal, grabe po yung kanyang init ng kanyang katawan, mga minamahal. Alam niyo, halos magdeliryo na siya, mga minamahal, sa kanyang nararamdaman, mga minamahal, trangkaso, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, nag-alala pa nga po, mga minamahal, yung aking mahal na asawa na gustong painumin na ng paracetamol, mga minamahal. Ngunit yung aking mahal na anak, mga minamahal, nagpapasalamat ako sa iyo, mga minamahal, sapagkat nanindigan niya sa kanyang pananampalataya, mga minamahal. Hindi lamang sa pananampalataya, pagtitiwala sa Diyos, mga minamahal. Amen. Alam niyo, yung paracetamol na yun, hindi niya ininom, mga minamahal. Pumasok siya sa kanyang kwarto, mga minamahal. Nagpuri sa mahal na Panginoon, na nalangin, humingi ng habag, na siya ipagalingin, mga minamahal. At alam niyo, mga minamahal, Sabado, mga minamahal, siya magaling na magaling na siya, mga Amen. minamahal. Praise the Lord. Alam niyo, nagpapasalamat ako sa Diyos, mga minamahal. Talagang hindi tayo iniiwanan ng ating pinakawalang Panginoon, mga minamahal. At alam niyo, mga minamahal, kahapon, mga minamahal, nung siya gumaling na, mga minamahal, alam niyo, yung aking mahal na asawa naman ang sumunod, mga minamahal, na hawaan, mga minamahal, yung aking mahal na asawa, grabe na, mga minamahal, kahapon at nung kagabi, mga minamahal, hindi na niya, alam niyo, kahit na yung makapal na kumot, mga minamahal, ang init-init ng panahon, mga minamahal, ikinukumot niya, mga minamahal, kulang pa daw yung kanyang kumot, mga minamahal, nilalamig pa rin siya, mga minamahal, giniginaw pa rin siya, mga minamahal, sa tindi ng kanyang init ng kanyang katawan, mga minamahal. Doon rin ako nag-alala, mga minamahal. Alam niyo, talagang umiyak ako sa mahal na Panginoon kagabi, mga minamahal, hindi ako nakatulog, mga minamahal. Umiyak ako ng habag sa Diyos, na sana hindi kami pabayaan, mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, huwag niyo kaming pabayaan sa gabing ito. Tuloy niyo aming panalangin sa gabing ito, na sana bukas makadalo kaming tatlo ng aking mahal na anak, aking mahal na asawa. Sabi ko sa inyong gawain, sabi ko, mga minamahal. At alam niyo, talagang napakabait ang ating pinakamalang Panginoon, mga minamahal. Hindi niya kami pinahiya, mga minamahal. Walang ospital, walang gamot, mga minamahal. Sila ay gumaling, mga minamahal, sa kanyang karamdaman, sa kanilang karamdaman, mga minamahal. Talagang totoo ang Diyos natin, mga minamahal, sa gawain ito, mga minamahal. Hindi lang po yan, mga minamahal. Basta na ako, mga minamahal, ako'y nagpapasalamat sa Diyos, mga minamahal, na noon mayroon po akong iniindang karamdaman, mga minamahal, na ulcer, mga minamahal. Napakatagal kong inindihan, mga minamahal, sakit na ulcer, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, napakarami po akong kinain na gamot na, mga minamahal. Nung wala pa ako sa gawain ito, mga minamahal, alam niyo po, napakarami pong gamot, mga minamahal, sapagkat noon, mga minamahal, kunting karamdaman pa lang, mga minamahal, langnat lang yan, mga minamahal, takbo agad sa doktor, mga minamahal, inom ng gamot, mga minamahal, ganyan po kami noon, mga minamahal, nung nasa ibang gawain pa po kami, mga minamahal. Ngunit alam niyo, mga minamahal, nung kami nandito na po, mga minamahal, sa gawain ito, mga minamahal, alam niyo, mga minamahal, yung aking iniindang sa patuloy, mga minamahal, naming pagdalo, mga minamahal, pagpupuri sa Diyos, mga minamahal, yung aking iniindang karamdaman na ulcer, mga minamahal, hindi ko na po namalayan, mga minamahal, yan po ay hindi ko na nararamdaman, yan po ay pinagaling po ng ating pinakamalang Panginoon, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, totoo, mga minamahal, ang Diyos nating pinaglilingkuran sa gawain ito, mga minamahal. Alam niyo, dito rin po binago ang aking buhay, mga minamahal, sapagkat noon, ako isang taong palamura, mga minamahal. Alam niyo, magalit, pag ako'y nagagalit, talagang mas marami pa yata mga minamahal yung aking pagmumura, mga minamahal. Maski na sa pagsusugal, mga minamahal, talamak akong mananaya ng witing po noon, mga minamahal. Alam niyo, grabe, mga minamahal, maski na wala akong mailabas na pira na pambili ng ulam ng aking mga pamilya, mga minamahal, kung witing, mga minamahal, lalabas yung pira, mga minamahal. Alam niyo, mga ganyan po ako katalamak, mga minamahal, sa
pagsusugal po noon, mga minamahal. Ngunit alam niyo mga minamahal, sabi nila mga minamahal yung waiting, kunting kwan lang yan, sugal yan, sabi na hindi pagkasalanan yan, sabi ng mga nasa sanlibutan mga minamahal. Ngunit maliit at malaki mga minamahal yan, pa rin ay kasalanan sa Diyos mga minamahal. Kaya alam niyo mga minamahal, nung kami nagpatuloy mga minamahal sa paglilingkod sa Diyos, sa gawain ito mga minamahal, ako po ay nilinis, iyan po inalis ng Diyos mga minamahal, yung aking pagsusugal na yan mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Alam niyo, hindi lang po yan mga minamahal, pati yung aming pamumuhay mga minamahal. Noon mga minamahal, grabing hirap po ng aming buhay po noon mga minamahal. Alam niyo, kapag nasa hapagkainan kami mga minamahal, napapaluho ako mga minamahal na walang kinakain, walang inuulam yung aking mga pamilya mga minamahal, napapaluho ako mga minamahal, ngunit hindi ko ipinapahalata sa kanila mga minamahal. Ganyan po kahirap po ang aming buhay noon mga minamahal. Palagi ko lang sa kanilang sinasabi mga minamahal, magtiis tayo, sabi ko sa kanila. Sabi ko sa kanila, mga minamahal, hindi ko sinabing balang araw, pagpapalain din tayo. Hindi ko sinabi mga minamahal, magtiis tayo, maski na malayo ang ating dinadalhan, pupunta pa rin tayo, sabi ko sa kanila mga minamahal. Alam, sapagkat doon sa piling ng Diyos, sabi ko sa kanila, wala nang kahirapan, wala nang karamdaman doon sa piling ng ating pinakamahal pa. Sabi ko sa kanila mga minamahal, alam niyo mga minamahal, maski na hindi namin hinihingi sa Diyos mga minamahal na kami pagpalain mga minamahal, alam niyo hindi liko ang Diyos mga minamahal na ating pinaglilingkuran mga minamahal sa gawain ito mga minamahal. Alam niyo noon talagang sobra talaga ang hirap ng aming buhay noon mga minamahal. Mayroon kaming sariling bahay mga minamahal, ngunit napakaliit. Alam niyo mga minamahal, kapag naisip namin mag-asawa, kapag wala kaming ginagawa, nagkukwentuhan po kami mga minamahal, naisip namin yung beloved elder na nagpatotoo mga minamahal doon, na sabi niya sa kalit ng kanilang bahay, kapag sinahihiga, pagbaliktad niya, ding-ding, pagbaliktad niya, ding-ding. Ganyan din po sa amin mga minamahal, grabe kalit ang aming bahay. Sapagkat, biruin niyo mga minamahal, yung 200 square meter mga minamahal, 6 kaming magkapatid, nagtayo ng bahay doon mga minamahal. Kung mga marurunong, alam niyo kung gaano kaliliit mga minamahal sa 200 square meter na 6 na bahay mga minamahal. Ganyan po kaliit mga minamahal, ang aming bahay mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, ngunit kami po ay nagtiwala sa ating pinakalang pais. Praise the Lord, amen. Alam niyo mga minamahal, ang ginawa namin mga minamahal, ganito mga minamahal. Hindi ko mga minamahal, yung pinapangaral mga minamahal na pagbibigay mga minamahal, sabi nila susi ng pagpapala, mga minamahal, totoo yan mga minamahal. Ang unang ginawa ko mga minamahal, ako'y nagsumikap sa pagtatrabaho mga minamahal. Kahit saan mga minamahal, napapasukan ko mga construction, maski na sa Pangpalay, mga minamahal, pupunta ko, doon na rin ako dumadalo, mga minamahal, sa Bulacan, mga minamahal, sa Laguna, mga minamahal, diyan napupuntahan ko yan mga minamahal. At alam niyo mga minamahal, pagpapala ng ating pinakapalang pais mga minamahal, isang linggo sumasahod ako mga minamahal, 7,000 to 8,000 mga minamahal, isang linggo mga minamahal. At ang pinaka-importante mga minamahal, maski na, ang pinaka-importante mga minamahal, yung sinasabi nilang pagbibigay mga minamahal, sapagkat kahit na anong sikap mo sa pagtatrabaho mga minamahal, kung hindi ka nagbibigay, useless yung pagsusumikap mo sa pagtatrabaho, useless yung pera mga minamahal. At ang talagang sinunod ko mga minamahal yung pagbibigay mga minamahal, kapag binibigay ko sa aking mahal na asawa mga minamahal yung aking sinasahod, sapagkat alam niyo mga minamahal, hindi sa pagtataas mga sa sarili mga minamahal, talagang wala akong iniiwang pera. Kapag ako'y sumasahod, binibigay ko agad sa aking mahal na asawa mga minamahal, sapagkat siya talagang humahawak ng pera sa mga minamahal, sapagkat marami akong nakikita mga minamahal na pamilya, kung kanya-kanya ang pera mga minamahal, magulo ang pamilya mga minamahal, kaya siya lang ang pinagtitiwalaan ko mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, kapag binibigay ko sa kanya mga minamahal yung aking kinikita mga minamahal, hindi ko hinayaan, hindi masabi sa kanya, ang para sa mahal na Panginoon, ihiwalay mo, sabi ko sa kanya. Alam niyo mga minamahal, ganun ang kanyang ginagawa mga minamahal. At alam niyo mga minamahal, kami po ay pinagpala ng ating pinakawalang Panginoon mga minamahal. Praise the Lord, amen. Yung 200 square meter mga minamahal na aming tinitirikan na bahay mga minamahal, noon mga minamahal, 6 na bahay, 200 square meter, diyan kami magkakapatid mga minamahal. Alam niyo po kami pinagpala ng mahal na Panginoon. Kami po ay nakabili ng lupa mga minamahal. Yung 200 square meter na yun mga minamahal, ginawang 4 na beses na ganun kalaki mga minamahal. Binigay sa amin natin pinakamalang pa mga minamahal. Ganyan po katotoo mga minamahal, ang ating pinakamalang pa sa gawain ito mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, meron po akong nakita mga minamahal na kapatiran mga minamahal. Imbis na sundin niya mga minamahal yung kanyang naririnig sa pulpito mga minamahal, kung paano pagpalain mga minamahal ang ginagawa niya mga minamahal.
Alam niyo mga minamahal, ako ng huhusga minamahal, sapagkat mali yung ginagawa niyang para siya ipagpalain mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, ang ginagawa niya nakikinig siya mga minamahal ng mga patotoo mga minamahal. Kung mayroon siyang naririnig mga minamahal na nagpatotoo na siya, na ang nagpatotoo ay nagpinagpala, alam niyo ang gagawin niya mga minamahal, pupunta niya sa kanyang bahay, uutangan niya mga minamahal. Ganun ang ginagawa niya. Alam niyo mga minamahal, kung minsan may lumalapit po sa amin mga minamahal, sa aking mahal na asawa mga minamahal na humiram mga minamalang pera. Alam niyo, ayaw naman pahiyain ng aking mahal na asawa mga minamahal. Yung mga humiram na yun mga minamahal sapagkat mapapahiya naman sila mga minamahal. Alam niyo, kapag alis nila mga minamahal, kami nag-uusap na mahal na mag-asawa mga minamahal. Iba kasi, sabi ko sa kanya, iba kasi yung kanilang pamamaraan na kasi para sila pagpalain ng mahal na Panginoon, sabi ko mga minamahal. Imbis na sila magsumikap, magtrabaho, magbigay sa mahal na Panginoon, ang ginagawa nila yung iniisip nila kung saan sila uutang. Lalo silang mababaon sa utang, sabi ko sa kanya mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, ang Diyos nating pinaglilingkod, subukan yung minamahal, subukan yung sundin ng mga pinapangaral sa pulpitong ito mga minamahal. Imposible mga minamahal, hindi kayo pagpalain ng ating pinakawalang pais mga minamahal. Sapagkat ang kongregasyong ating nasumpungan mga minamahal, ito ay totoo. Ang kongregasyong ito mga minamahal ay totoo. Ang Diyos dito mga minamahal, totoo ang pastor dito mga minamahal. Praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, hindi na kami pupunta dito sa malayo mga minamahal kung hindi totoo ang kongregasyon na ito mga minamahal para sa mga bisita mga minamahal, di pa po nakakilala sa amin. Kami pa po ay nanggagaling po mga minamahal ng Katarim mga minamahal. Alam niyo, pagpapala lang sa amin mga minamahal ng ating pinakalpais mga minamahal, na bihira niyo na kaming makita dito mga minamahal sapagkat malapit po mga minamahal yung ibinigay na sa amin na lupa mga minamahal sa binyo ng kamiling mga minamahal. Ngunit talagang hindi namin makakalimutan din po mga minamahal ang mga pagkapatiran dito sa San Carlos mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, huwag kayong mag-alala mga minamahal, huwag kayong magdalawang isip mga minamahal na magpatuloy sa paglilingkod sa gawain ito mga minamahal sapagkat ito ay totoong gawain ng Diyos mga minamahal. Alam niyo, nagpapasalamat ako sa Diyos mga minamahal na kami po ay napabilang sa ministrong ito mga minamahal na mayroong totoong Diyos mga minamahal, totoong pastor na nagtuturo ng buong katotohanan po mga minamahal. Kaya hanggang dito na lang po ang lahat po ng kapurihan. Nagpapasalamat ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunan napakahalaga po na tayo po ay nagtatapat. Amen. At yan po mga minamahal na patunayan ng ating mga kapatid. Nakita nyo, even times of pandemic, mga minamahal, lahat ng tao na mumroblema kung saan kukunin yung kanila pong pangkaaraw-araw na ikabubuhay. Pero ang ating mga kapatid, nung time ng pandemic, the more na sila po, mga minamahal, ay pinagpalang lumos ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Bakit mga minamahal? Sabi ng Biblia, mga minamahal, ikaw ay parating magiging sa ibabaw at hindi ka mapapasa ilalim. Pangako yan ng Deuteronomy mga minamahal, sabi ng mga Panginoon. Amen? Kaya po tayo nagtatapat, sa maliit, sa malaki, mga minamahal, dumarating sa atin ay kasabong bagit handog mga minamahal, papaliwanag yan mamaya. Napakahalaga na ating ipagkaloob sa ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Tayo dadako sa huling magbigay pasasalamat ang ating pong malakapatid, beloved Sister Bea Aquino. Amen. Praise the Lord. At ating pinaganda na po ang ating beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupurit, pagluluwalhati at pagdadakila at pagsamba ay nauukol po lamang sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Ako rin po mga minamahal ay bumabati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Weldy Estrada Almeda at sa iniwan. And we will always cherish and remember the blessed memory and teaching of our dearly beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeda, maging sa kanila po mga beloved children. At ko rin po yung nagpapaabot ng aking pagbati sa lahat po ng mga pastoral workers, elders po na kapiling po natin ngayon mga minamahal, maging sa inyo po mga beloved kapatiran, baguhan man po o datihan, isang mapagpalang hapon na po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa pagkakataong ito mga minamahal na ipinagkalob niya po sa aking mga minamahal upang siya aking mapurihan at mapasalamatan sa mga oras na ito mga minamahal. Gayun din mga minamahal, ako rin po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sapagkat
Andyan nga po mga minamahal, andyan pa rin po yung banta ng COVID-19 mga minamahal. Ngunit mapalad ako mga minamahal, mapalad tayong lahat mga minamahal sapagkat malaya pa rin po tayo nakapagpupuri sa ating pinakamamahal na Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Lubos-labis ko po yan pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Paisus at ako rin po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Paisus. Alalahanin ko lamang mga minamahal ang pagpapala ng ating pinakamamahal na Paisus sa aking beloved kuya mga minamahal. Andyan nga po ng last year lamang mga minamahal, June or July mga minamahal, kung hindi po ako nagkakamali, andyan nga po mga minamahal na ang aking beloved kuya mga minamahal ay isang security guard mga minamahal dyan po sa dako ng LTO San Carlos mga minamahal at andyan nga po na required po sa kanila mga minamahal ang magpa-rapid test mga minamahal. Andyan nga po na sa hindi inaasang pagkakataong mga minamahal, ang aking beloved kuya ay positive po sa rapid test po na yun mga minamahal. Diyan nga po na bilang tao mga minamahal dyan na natakot, kinabahan din po kami mga minamahal. Sapagkat nung nalaman po dun sa aming buong barangay namin mga minamahal, andyan nga po na pinag-quarantine po kami agad mga minamahal. At andyan din po mga minamahal yung pag-uusig sa amin mga minamahal sapagkat andyan nga po na sinasabi nila mga minamahal na kami raw po ay isang family COVID-19 mga minamahal. At andyan din po mga minamahal ang aming mga beloved kamag-anak mga minamahal ay hindi na rin po sila lumalapit sa amin mga minamahal dahil natatakot na rin po sila mga minamahal. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sapagkat nung makaraan ng 2 araw mga minamahal, ang aking beloved kuya ay nagdesisyon mga minamahal na magpa-swab test mga minamahal. Andyan nga po na Thursday mga minamahal no, nung nagpa-swab test ang aking beloved kuya mga minamahal. Andyan nga po na sa mga oras na yun mga minamahal, andyan po na sa mga oras na yun mga minamahal, ang tanging lamang po namin ginawa mga minamahal, nagpuri sa ating pinakamamahal na Paisus, humingi po ng tulong at habag sa ating pinakamamahal na Paisus at nag-ayunin din po kami mga minamahal at nagpabot po kami ng back-up prayer dito po sa ating banal na gawain. Andyan po mga minamahal na sumapit po mga minamahal ang Friday mga minamahal. Araw din po yan mga minamahal ng ating banal na gawain. Andyan po mga minamahal sa unat na langit po ng ating beloved pastor, Brother Estrada Almeda, kaakibat po ng mga beloved workers, mga minamahal. Ang aking beloved kuya ay negative po sa swab test na yun. Kaya, praise the Lord! Amen. Sasalamatan sa ating pinakamamahal na Paisus. At ako rin po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Paisus. Sariwaan ko lamang mga minamahal nung mga kasagsagan po ng COVID-19, mga minamahal, nung mahigpit pa mga minamahal. Dyan po na naranasan ko po mga minamahal, kasama ko po ang aking mga beloved pinsa mga minamahal. Naglakad po kami mga minamahal sapagkat hindi po talaga kami nakontento mga minamahal sa live webcast lamang mga minamahal dyan na nagdesisyon po kami mga minamahal na maglakad po mga minamahal. Dyan nga po mga minamahal sa mga oras na yun mga minamahal. Kung iisipin po natin mga minamahal, mula sa aming tahanan hanggang dito mga minamahal, lalakarin po namin mga minamahal. Kung nandyan po mga ako na napupurit, pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Paisus sa dahil mga oras na yun mga minamahal. Sobrang dami po ng mga checkpoint mga minamahal. Dyan po na sa bawat pagdaan po namin doon mga minamahal. Bago po kami doon mga minamahal, pumunta doon sa mga checkpoint na yun, mga minamahal, andyan na, nagre-rebuke po kami, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, in Jesus, hallelujah, in Jesus. Diyan po lagi ang aming sambit sa aming mga labi, mga minamahal, upang kami ay paraanin, mga minamahal. Diyan po sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Paisus, yung mga checkpoint na yun, mga minamahal, ay nalagpasan namin at kami po ay pinapadaan, mga minamahal. Kaya lubos-labis ko po yan, pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Paisus. At andyan na nga din po mga minamahal, yung mga oras na yun, mga minamahal, sobrang layo, mga minamahal. Kaya sobra talaga yung pawis mga minamahal, yung takot mga minamahal, yung pagod mga minamahal na naranasan po namin yung mga minamahal. Ngunit alam po namin na pagdating po namin dito sa banal na gawain, kagalakan ang aming mararamdaman. Praise the Lord! Labis ko po yan pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Paisus. At ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Paisus sa kalakasan na pinagkakalob niya po sa ating lahat, sa mga pagpuprovide niya po sa aming mga pangailangan.
At ako rin po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pagpapalang pisikal, financial, material at higit-higit po sa pagpapalang espiritual. At bagamat hindi man po karapat-dapat sa kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal na Panginoon, ginagamit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdudakil at pagsambahay na ukol po lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Glory, glory, hallelujah, hallelujah. Tunay nga po mga minamahal, napakabait ng Diyos. Amen. Amen. At yan po mga minamahal, ang inyo po mga napakinggan, mga patotoo. COVID-19, mga minamahal, kumbaga sa kwan na killer buster. Amen. Ng mga tao, mga minamahal, pero kapag tayo po'y naglilingkod sa ating mahal na Panginoon, patuloy at mas makapangyarihan ang ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang kailangan lang, mga minamahal, magpakainit po tayo. Amen. Huwag hayahayang paglilingkod, mga minamahal, sapagat hindi tayo sasantuhin ng COVID-19 kapag tayo po'y nagpahayahay. Amen. Ang itinuturo parati ng ating mahal na Panginoon o ating mahal na pastor, mga minamahal, ay kapag tayo po mga minamahal ay mainit na Kristiyano, walang kapangyarihan ng COVID-19 ang mananaig sa mga Kristiyanong mananagumpay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya po mga minamahal, bilang tayo po mga minamahal, kaya patuloy tayo nagpupuri mga minamahal from time to time. At ngayon mga minamahal, tayo dadako uli sa mga special na awitin ng ating mga beloved mga awit. Kaya atin silang samahan sa ating pong pagpupuri sa ating mahal na Panginoon. Aking po iniling, lahat po tayo ay tumayo. Atento tayo mga minamahal at atento at tumayo ng mabilis sapagkat tayo na pinadako sa ating pong pag-aali ng papuring awit sa ating mahal na Panginoon. Now, beloved brethren, let's welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, beloved Jesus Finest Generation Choir.
fragrance, sweet perfume, all-consuming fire filled this room. No more living in yesterday's grace. Oh Lord, pour out your power and your passion for your purposes today.
our infirmities and carried our sorrows. Yet we considered him stricken by God, smitten by him and afflicted. But he was pierced for our transgressions. He was crushed for our iniquities. The punishment that brought us peace. The punishment that brought us peace was upon him. By his wounds we are healed. By his wounds we are healed. And by his wounds we are healed. By his wounds we are healed. Surely he took up our infirmities and carried our sorrows. Yet we considered him stricken by God, smitten by him and afflicted. But he was pierced for our transgressions. He was crushed for our iniquities. The punishment that brought us peace. The punishment that brought us peace was upon him. And by his wounds we are
sabi ng awitin niya, sa mamagitan ng kanyang mga latay, ay tayo nagsigaling. By His stripes, we are healed. This picture na mga minamahal, kung paano nag-suffer man ang Panginoon. But He made the greatest sacrifice for us to be redeemed. Sumasama ang kanyang laman sa bawat latigo ang kanyang tinatagka. Gaano kasakit ang makurunahan sa tinig na bumaon hanggang sa kanya skull. Ngunit tiniis siya naman ang Panginoon para magsigaling tayo. And His enemies, they thought they made a killing. But they didn't know that Jesus breathed life. Purihin naman ang Panginoon. Manalangin tayo, mga minamahal. Dakilang Diyos sa magbanal, mga pangyarihan sa lahat. Malapangin ang study na po kami. Recipients of your enormous blessing. Malapangin ang patawarin mo pumawad sa amin. Sa mga hindi pa nakadarama ng kanya napakatamis, ng iyong napakatamis at banal na presensya mo na Panginoon. Have mercy on us, patawarin mo po kami. Cleanse us from all unrighteousness. Lord, hallelujah. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Go ahead, drive the nails in my hands, laughed at me where you stand. Go ahead and say He sent me. The day will come when you will see, 'cause I'll rise again. There's no power on earth can tie me down. Yes, I'll rise again. That can't keep me in the ground. Go ahead and mark my name. My love for you is still the same. Go ahead and bury me, but very soon I will be free, 'cause I rise again. There's no power on earth can tie me down. Yes, I rise again. That can't keep me in the ground. Go ahead and say I'm dead and gone, but you will see that you were wrong. Go ahead, try to hide the sun, but you will see that I'm the one.
'cause I'll come again. There's no power on earth can give me back. Yes, I'll come, hallelujah, again. Come to take my people back. We shall see the King. We shall see the King when He comes. He's coming with great power. We feel that blessed hour. We shall see the King when He comes. Because I come again. There's no power that can keep me back. Yes, I come again. Come to take my people back. Hallelujah. 'Cause I come again. There's no power on earth can keep me back. Yes, I'll come again. Come to take my people back. I'll come to take my people back. Hallelujah. I come to take my people back. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Glory to our dearest Jesus. Hallelujah. God bless you, beloved choirs. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Pumalakpak, mga minamahal ko, ang bawat anak ng Diyos, mga minamahal ko, hallelujah, na nakatamas at nakatanggap ng masaganang pagpapala ng Diyos. Yan na ba yung pinakamalakas na palakpak po natin, mga minamahal ko? With all our might, mga minamahal. Talaga nga, mga minamahal ko, hallelujah. We need to be reminded, mga minamahal ko, hallelujah, na sa tuwi-tuwi na huwag manghinawa ang mga anak ng Diyos. Hallelujah, sapagkat dinivote natin, mga minamahal ko, ang buong araw na ito para sa kaluwalhatian ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Maraming salamat muli sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang napakatamis at banal na presensya na mga minamahal ko, hallelujah, nagsisilbing kaaliwan, kagaanan, mga minamahal ko, ng ating pasan, mga kabigatan sa buhay. Mga minamahal ko, sa tuwing nararamdaman po natin ang holy presence ng mahal na Panginoon, hallelujah, talagang naroon, mga minamahal ko, ang hindi po masayod, unspeakable joy, mga minamahal ko, hallelujah, that we experience, mga minamahal ko. At tayo na po, mga minamahal ko, iadara ko sa kasunod na bahagi ng ating pong pananambahan, ang exhortation o ang pagpapaliwanag patungkol po sa kahalagahan ng pagbibigay. At muli, ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati at pagsamba, inaukol lamang sa ating pong mapagpalang Diyos, ang ating pong mabait na Ama sa langit na pinagbubukalan ng lahat ng mga blessings na ating pong natatanggap, materially, physically, and of course, mga minamahal ko, spiritually, mga minamahal. At I give double honor and respect, ang dobling paggalang at pagmamahal ay aking ipinapaabot sa man of God, sa huling propeta ng ating pong pinakamamahal na Panginoon sa ating kapanahunan, sa ating pong minamahal na Evangelista Weldes Almeida. Patuloy po nating inaalala, we will not forget, we will always cherish and remember the blessed teachings and memories ng ating pong beloved Mama Dear. At narin ang kanila pong mga butihing mga anak na mga minamahal ko, antabay, mga minamahal ko, siyang katuwang ng ating pong beloved parents in the Lord para patuloy ang ating pong banal na iglesia na makapagmisyon, mga minamahal,
maipamalakay ang Ebanghelyo ng Kaligtasan with the able assistance ng ating mga beloved pastoral workers at sa kanila pong mga siwa, mga minamahal ko, hallelujah. At nariyan ang kanya pong butihing anak, mga minamahal ko, ang kanyang ating beloved Sister Vines, na kanya pong katuwang, mga minamahal ko, pangasiwaan ang atin pong banal na iglesia dito sa Daconan San Carlos, mga minamahal ko. At sa ating mga beloved elders na ating pong kasama sa ngayon, at sa inyo po, aking po may iniibig na mga kapatiran, baguhan man o datihan, at sa lahat ng ating pong mga webcast viewers na walang sawang umaantabay sa atin pong live, mga minamahal ko, program, mga minamahal ko, via online platforms, mga minamahal ko, hallelujah, YouTube at Facebook, mga minamahal. At purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Life is a choice, mga minamahal ko. Ang buhay daw ay isang pagpili. Lahat po ng aminado at kumbinsido, mga minamahal ko, hallelujah, that life is a choice. Magsabi ng praise the Lord. Malakas na praise the Lord. At kinakailangan po natin, mga minamahal ko, pumili, mga minamahal ko, ng tama at pumili ng may katalinuhan, sapagkat ang sabi nga, ang ating pong pagpili ang siyang magsiselyo ng atin pong mga kinabukasan. The choice that we, mga minamahal ko, hallelujah, we choose, mga minamahal ko, hallelujah, will seal our destiny. Yan ang mga minamahal ko, katotohanan ng buhay. Mga minamahal ko, sinasabi ng Deuteronomy, mga minamahal ko, Deuteronomy chapter 30 verses 19 and 20, mga minamahal ko, sa wikang Ingles muna, mga minamahal ko, sa talatang 19, I call heaven and earth to record this day against you, that I have set before you life and death, blessing and cursing. Therefore choose life, that both thou and thy seed may live. Aking tinatawag ang langit at ang lupa na pinakasaksi laban sa inyo sa araw na ito, na aking ilagay sa harap mo ang buhay at ang kamatayan, ang pagpapala at ang sumpa. Kaya't piliin mo ang buhay upang ikaw ay mabuhay, ikaw at ang iyong binhi. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. At idinugtong pa ng talatang 20 na yung ibigin ng Panginoon mong Diyos, na sundin ang kanyang tinig at lumakip sa kanya, cleave unto Him, sapagkat siya ang iyong buhay at ang kalaunan ng iyong mga araw. Siya raw ang nagpapahaba ng ating pong mga buhay dito sa mundong ibabaw, upang matahanan mo ang lupain na isinumpa ng Panginoon sa iyong mga magulang, kay Abraham, kay Isaac, at kay Jacob, na ibibigay sa kanila. So napakalinaw, mga minamahal ko, sinasabi ng 2 talata, piliin daw po natin ang buhay. Huwag ang sumpa, sapagkat hindi natin, mga minamahal ko, makakayanan. Amen? Let us choose life, let us choose blessing. Hindi po yung curse, mga minamahal ko, sapagkat hindi po natin kaya. Amen? Sino po ang mabubuhay, mga minamahal ko, sa ibabaw ng mundong ito, if he is under a curse, kung siya po ay malalagay sa ilalim ng sumpa? Amen? Amen? Marami, mga minamahal ko, ang isinusumpa, mga minamahal ko, ang kanilang buhay, kung bakit pa sila, mga minamahal ko, hallelujah, talagang nabuhay dito sa mundong ibabaw, sapagkat puro daw kahirapan. Pero mga minamahal ko, hallelujah, malaki, mga minamahal ko, ang ating pong pagpili. Malaki ang parte, mga minamahal ko, sa ating pong mga pagpili. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, ang sabi, mga minamahal ko, choose obedience rather than disobedience. Atin daw po pong ipiliin, mga minamahal ko, ang pagsunod kaysa pagpasaway. Mga minamahal ko, hindi pagsunod. Amen? Sapagkat tayo nga po, mga minamahal ko, ay tinaguri ang mga children of... Anong tawag sa atin, mga minamahal? Children of obedience. Pumalakpak ang mga children of obedience. Hindi lahat, mga minamahal ko. Kung hindi ka children of obedience, doon ka sa kabila. Hindi natin, mga minamahal ko, hallelujah, ayaw natin na matawag na children of disobedience. Kaya, sapagkat, yun po, mga minamahal ko, ay sa kabila, sa kaaway. Amen?
Ang mga tawag sa mga hindi sumusunod sa mahal na Panginoon ay children of disobedience, anak ng pagsuway. At sino ang kanilang ama, mga minamahal ko, kundi ang kaaway, the adversary, Satan, mga minamahal ko. Kaya mga minamahal ko, kinakailangan po, mga minamahal ko, na talagang makitaan tayo ng magandang ehemplo. Magandang ehemplo ng pagsunod, mga minamahal ko, sapagkat tinagurian nga tayong mga children of obedience. Mga minamahal ko, hallelujah, sinabi, mga minamahal ko, kapag tayo susunod, tatalima, mga minamahal ko sa mga palatuntunan ng mahal na Panginoon, kasama itong pagbibigay, mga minamahal ko, ang dami pong mga ipinangakong mga pagpapala. Amen? Hindi lang material, financial na pagpapala. Nakakala natin yun lang ang pinakamahalaga. Pero ang sabi nga mga minamahal ko, kalaunan ng mga araw, those who want to prolong their days, mga minamahal ko, on earth, mga minamahal ko, hallelujah, ay pipiliin po natin yan, mga minamahal ko. Sino po ba, mga minamahal ko, ang ayaw mabuhay ng malaon? Sino po ang ayaw lumawig ang kanyang buhay? Amen? Amen? Pumalakpak ang mga anak ng Diyos, mga minamahal na gustong lumawig ang kanila pong mga buhay. Amen? Bukod sa kalaunan ng mga araw, ang sabi po mga minamahal ko, hallelujah, ikaw mga minamahal ko, hallelujah, at ang iyong binhi, mga minamahal ko, ay talagang, amen, magpa-prosper. Hindi ka mga minamahal ko, ilalagay sa hulihan. Ikaw ang magpapahiram at hindi ka hihiram. Amen? Hindi ka mamamalimos, mga minamahal ko, sa kalsada. Amen? At ang pinakamahalagang pagpapala, mga minamahal ko, ay yung kaligtasan at buhay na walang hanggan. Siyempre, mga minamahal ko. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, alam na po natin, mga minamahal ko, na sa ating pagsunod, mga minamahal ko, mga minamahal ko, nakakamtam naman, mga minamahal ko, hallelujah, ang mga pagpapalang ito, mga minamahal ko. Ang daming nagpapatotoo. Sa gitna ng pandemya, mga minamahal ko, hallelujah, bumuhos pa rin ang masaganang pagpapala ng mahal na Panginoon. Amen? Sa ating pong banal na iglesia, kung inyo lamang nakita yung mga aerial shots, mga video clips, mga minamahal ko nung nakaraang Preachers Annual Meeting last Thursday, mga minamahal ko via Zoom, kami po'y pinagpala, mga minamahal ko, naglalakihan, mga minamahal ko, hallelujah, ang mga istrukturang ipinapatayo ng ating pong mga outreaches, mga minamahal ko, all over the Philippines. Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, na ang sabi nga ng mga beloved children, mga minamahal ko ng ating beloved parents in the Lord, kung kailan pa talaga nagka-pandemya, ay saka bumuhos ang masaganang biyaya ng mahal na Panginoon. Sapagkat mga minamahal ko, yan ang gusto ng mahal na Panginoon, yung para sa kanyang kaluwalhatian. Amen? Amen? Ang pagpapala ng mahal na Panginoon, ang kapangyarihan ng mahal na Panginoon, hindi nakadepende sa mga minamahal sitwasyon ng ating pong mga minamahal ko bansa at ng buong mundo. Amen? So ibig sabihin, mga minamahal ko, may kahirapan, may krisis man, pero hindi malilimitahan ang kapangyarihan, ang pagpapala ng Diyos. Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. So alam na po natin, mga minamahal ko, ang mga anak na mga matalimahin, those children of obedience, we are the children of obedience. Amen? Alam na po natin, mga minamahal ko, 20% minimum. Mga minamahal ko, hallelujah, bilang mga pagsunod sa mga minamahal ko pamantayan ng mahal na Panginoon. Ngunit kinakailangang lumagpas tayo doon. Amen. Dagdagan po natin, mga minamahal ko, hallelujah, yung hindi fix, yung ating pong mga love offerings, mga minamahal ko, na hindi lamang, mga minamahal ko, malilimitahan doon sa 10%. Hindi mapapako doon, mga minamahal ko, hallelujah, ang mga wise Christians, mga minamahal ko, ang mga matatalinong mga Kristiyano, mga minamahal ko, nagdaragdag, sapagkat mga minamahal ko, until now, hallelujah, napatunayan nila, they cannot outgive, they cannot outlove the Lord. Amen? Ang mga minamahal ko, hallelujah, sino mga minamahal kong nalugi? Meron ba tayong mga patotoong napakinggan na nung sila po'y tumalima, sila po'y nagkandalugi-lugi? Wala, mga minamahal ko. Bagkus, mga minamahal ko, pawang pinagpala ng mahal na Panginoon. Ikinikwento nila, mga minamahal ko, inihahayag nila, mga minamahal ko, ang kanilang mga dating buhay na hikahos. Ang kanilang mga dating buhay, mga minamahal ko, na magulo ang kanilang pamilya. Amen?
Talagang in package ito, mga minamahal ko. Kapag tayo po ay naging matapat, mga minamahal ko, maaayos ang lahat. Mga minamahal ko, hallelujah, sa ating pong mga buhay, amen? Hindi lamang pagpapalang material, amen? Yung pagsasama po natin sa pamilya, amen? Talagang magkakaroon, mga minamahal ko, hallelujah, ng talagang matibay na bonding, family bonding, mga minamahal ko. At yun ang mga minamahal ko, hindi natin minsan, mga minamahal ko, nabibigyan ng halaga. Amen? Maraming ang mayayaman dyan, pero watak-watak naman ang miyembro ng kanilang mga pamilya. Pero ikaw, hindi ka naman mayaman, singyaman nung sikat na boksingero na taga-Pilipinas. Pero, mga minamahal ko, hallelujah, grabe ang pagmamahalan sa loob ng iyong pamilya. Mga minamahal ko, amen? Yan pa'y malaking bagay na, mga minamahal ko, hallelujah, nagiging source ng ating pong mga minamahal kagalakan at kasiyahan sa buhay. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, hallelujah. Mga minamahal ko, hallelujah, maging maayos, maging masinop tayo, mga minamahal ko, sa bawat pagpapala na ating pong tinatanggap, mga minamahal ko, bilang mga anak ng pagsunod, mga minamahal ko, isaalang-alang po natin, mga minamahal ko, hallelujah, ng ating pong binibigyan ay ang mahal na Panginoon. Nang sabi ko nga, mga minamahal ko, hallelujah, siyang nagpapahiram ng lahat. Meron tayong kalakasan, kaya tayo nakakapagtrabaho. Meron tayong dunong, skill, saan ba galing yan? Di ba sa mahal na Panginoon? Kaya mga minamahal ko, may kumpiyansa ang kumpanya sa atin, hinahire tayo. Amen? Meron tayong skill kasi. Amen? Meron tayong mga minamahal ko, hallelujah, na talagang mga minamahal ko, hallelujah, yung pakinabang sa atin. Pero kapag inalis ng mahal na Panginoon ang mga bagay na ito, yung mga ipinapahiram sa atin para tayo po maging kapakipakinabang, mga minamahal ko, magiging walang kwenta tayo. Amen? At ang mga walang kwenta, mga minamahal ko, hindi hire ng isang kumpanya. Amen? Pakatandaan po natin yan, mga minamahal ko. Kaya tayo nagiging produktibo, mga minamahal ko, ay dahil sa mahal na Panginoon na talagang nagkakaloob ng, nag-empower sa atin, nagkakaloob sa atin ng skill, ng katalinuhan, ng dunong. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Hallelujah. Sa mga nagbi-business, nagbi-venture into business, mga minamahal ko, hallelujah. Huwag natin sabihin, mga minamahal ko, hallelujah, na kasi guwapo tayo, mga minamahal ko, hallelujah, we attract, mga minamahal ko, customers. No. Ang mahal na Panginoon ang humihipo ng mga customers natin, para lumapit sa atin at tangkilikin ang ating mga produkto. Amen? Ay, we're nothing without Christ. Mga minamahal ko, hallelujah, kilalanin po natin yan at tanggapin natin, mga minamahal ko. So lahat, mga minamahal ko, ay galing sa Kanya. Kaya naman, mga minamahal ko, bilang mga anak na matalimahin, mga minamahal ko, hallelujah, sumunod tayo sa tamang pamantayan. Hindi lamang 20%. Yung mga iba, 30%, 40%, hanggang 50%. Mga minamahal ko, yung mga talagang grabe ang kanilang pagmamahal at pagsunod sa mahal na Panginoon, binaliktad nila 80%. Ang ibinibigay nila sa mahal na Panginoon, 20% na lamang natitira sa kanila. Ngunit mga minamahal ko, hallelujah, talaga we cannot outgive God, they cannot outgive God and outlove God. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, mas lalo silang, mga minamahal ko, hallelujah, pinagpala. Mga minamahal ko, hallelujah. Dati-rati, mga minamahal ko, empleyado lamang ng barko. Pero mga minamantakin mo, mga minamahal ko, hallelujah, hindi biro, hindi ordinaryo. Ngayon, nagmamay-ari na ng barko. Diba? Mga minamahal ko, hallelujah. Imagine, mga minamahal ko, hallelujah, magkaroon ka ng isang shipping company. Magkaroon ka ng mga barko. Mga minamahal ko, big time, di po ba, mga minamahal? Amen, mga minamahal ko na hindi malakas. Malakas na amen. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Kasi ang mahal na Panginoon talaga, hallelujah, ay talagang Diyos na mapagpala. Walang imposible sa Kanya. Kaya mga ihanda na po natin ang ating mga ipagkakaloob. At least mga minamahal ko 20%, mga minamahal ko ang 20% ng 10,000 ay 2,000. Doon sa remaining na 8,000, mga minamahal ko, maaari pa tayo magkaloob ng another 1, 2, or 3,000. Mga minamahal, depende po sa atin, mga minamahal ko, hallelujah. At ang mahal na Panginoon, ang mag-multiply, mga minamahal ko, hallelujah, ng how many times, mga minamahal ko, hallelujah, sa bawat ipagkakaloob po natin, mga minamahal ko, hallelujah. Narito po, ating beloved
Brother Saldi de Guzman, ating beloved elder, para pangunahan ang ating pong pananalangin, upang ito po'y matsaganang basbasan ng ating mapagpalang Diyos. Praise the Lord. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Dumalangin po tayo mga minamahal. Dakilang Diyos, mapagpala naming Ama, ang banal Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan namin pinakamamahal na Panginoon Kristo. Narito po kami, mahal na Panginoon, para sa salamat sa iyo ng pagbibigay namin kaputandog, mahal na Panginoon, upang ibalik kayong paghandog ng pag-ibig mula sa aming pusong may kagalakan. Patuloy mo kami, mahal na Panginoon, magamit sa iyong banal na gawain, lalo-lalo na po, mahal na Panginoon, sa pangamalakayan ng kaluluwa, mahal na Panginoon. Pero Diyos, basbasan at pagpalain mo po ang iyong ito, mahal na Panginoon. Sa iyong mga anak na matatapat, mahal na Panginoon, ang pangako mo, mahal na Panginoon, ay bubuksan mo ang dungawan sa langit, at ihulog mo isang pagpapala na walang sapat silid, kalalagyan, siksik, liglig at umaapaw, mahal na Panginoon. At sasawayin mo ang lahat ng uri na mananakmal sa aming buhay, mahal na Panginoon, sa lahat ng kaligtasan buhay na walang hanggan, ipinangako mo, mahal na Panginoon. Sa iyong mga anak, mahal na Panginoon, na hindi pa tumatalima sa iyong ito, patuloy mo silang kausapin, mahal na Panginoon, kaabagan, mahal na Panginoon, tamnan ng pananampalataya, kagalakan lubos sa iyong ito, upang lahat ng iyong mga anak ito, manggap ng mga biyayang pagpapala, na pinangako mo sa iyong ito, mahal na Panginoon, hindi mapasalob ng sumpa na lumalaganap sa mundong ito, mahal na Panginoon. Pagpalain mo po ang bawat negosyo, trabaho ay pananampanin ng iyong anak, lahat ng uri ng pinagkakakitaan, bawat mahipo ng kamay ng iyong mga anak, pagpalain mo, gawin mong ulo, hindi buntot ang lahat yung mga anak, mahal na Panginoon. At ang walang trabaho, pagkakitaan, pagkaluban mo po, mahal na Panginoon, sa imalang kapamaraan. Upang lahat na iyong mga anak magamit mo sa dakila mong layunin ng pagpapalaganap na iyong banal na salita sa buong sangkatauhan, mahal na Panginoon. Nang ibig mo, mahal na Panginoon, ang lahat ay makalam ng katotohanan at mga ligtas, mahal na Panginoon, tunay nga ng kakaroon ng kapayapaan ng mundong ito. Isa lahat sa kaligtasan at buhay na walang hanggan, mahal na Panginoon. O Diyos, luwas mong pagpalaan yung ito sa pangkalatang panalangin po ng aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Amen and amen. Praise. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin natin pong pagpalang Diyos. At tayo na po mga minamahal ko, hallelujah, ay darako sa pinakamahalagang bahagi ng ating pong pananambahan. So, panatilihin po natin ang kaayusan in the house of worship of God. Amen.
wala na pong palakad-lakad. Amen? Ay imagine mga minamahal ko yung atmosphere, mga minamahal ko yung sa classroom, mga minamahal ko kapag ka nandyan na si teacher, amen, hindi na pwedeng magulo ang mga estudyante. Amen? Kinakailangan mga minamahal ko, nakaupo na ng maayos. Wala nang tatayo, mga minamahal ko, hallelujah. In the house of worship, mga minamahal ko ng mahal ang Panginoon, kailangan may orderliness, mga minamahal ko na tinatawag, kaayusan. So mga bilang pagbibigay galang sa salita ng mga Panginoon, tayo na po'y dagliang tumayo, alerteng tumayo na ang mga anak ng Diyos. Hallelujah. At narito po ating pinagbalang mga aral, ang ating beloved ordained preacher, beloved brother Buboy Nir. Praise the Lord. God bless you, Brother Noel. Let us pray. Ubudagilan mapagpala namin Diyos sa madami sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Yesus. Muli, ang aming marubdob at sa pusong pagpapasalamat, pagluwalhati, pagsamba, aming pinapaabot sa iyo. Sa dakilang pribilehiyo na pinagkaloob mo sa amin, sama-sama ka naming masamba sa Espiritu at katotohanan sa aming lugar na pinagdadausan. Salamat po aming napakabait na Diyos sa naunang yugto ng aming banal na gawaing iyong nilangisan, ang mga papuring awit na aming inaalay sa iyo, ang mga patotong inihayag ng iyong mga anak, ang mga papuring awit ng iyong mga awit na naimbitahan namin iyong napakatamis na presensya, aming nadarama, hanggang sa pagtatapat na iyong mga anak, patuloy na sumusunod at nagpapahalaga, pinagpalang lubos. Muli, sa mga sandaling ito, malo Panginoon, ibig naming pag-aralan ang iyong mga salita. Ngunit kami munang lahat na narito na nikluhod, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamalit, mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming mga karumihan, na yung banal na dugo na magus sa krus ng Kalbaryo. Buksan aming mga pangunawa at kaisipan sa Ebanghelyo ng Kaligtasan, lalong-lalo na aming minamahal, iniibig ng mga baguhan, aming mga Facebook at YouTube, hallelujah, viewers, aming minamahal ng mga kapatiran na narito sa pangkalahatang panalangin aming dearly beloved Pastor Will Distrad Almeida, aming sinasaway ang mga demonyo ng pag-alinlangan, demonyo ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Anoint thy word, O Lord. Demonyo ng antok, cast out from us in Jesus' name. Amen and amen. Hallelujah. Praise the Lord. See, hallelujah. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng sabay-sabay ang ating mahal na Panginoon, maminamahal. Makabalik po tayo sa ating mga upuan at isang mapagpalang hapon na aking ipinapaabot sa ating iniibig, minamahal na mga kapatiran. Ating kasama, magmula pa kanina sa ating banal na pananambahan. Kung mayroon po tayong mga bisita, welcome po kayo, maminamahal, sa ating pong gawain dito po sa San Carlos City, Pangasinan Outreach. And we give double honor and respect to our dearly beloved and honorable Pastor Will Distrad Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings na ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa kanilang butihing mga anak, mga po, mga manugang, at sa lahat ng mga pastoral workers, beloved elders. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba, ay pagluwalhati ay nauuko lamang sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Praise the Lord! Maminamahal, kung kanina medyo pa lata-lata tayo, pa lutay-lutay sa ating pagsamba, nakikita ko, maminamahal, na parang hirap tayo. Ang mga tumatayo dito, sigaw na ng sigaw, pinapalakpak tayo. Hindi tayo nagre-response. Alam niyo po, hindi yung nandito sa harapan ng ating pinapalakpakan kapag pumapalakpak kayo. Ang pagpapalakpak po ay
pagsang-ayon ng ating ginagawa ay kasama natin ng ating mahal na Panginoon at siya ang ating unang-unang pinapalakpakan. Amen? Hindi napipilitan. Amen? Praise the Lord. Nagtataas ng kamay kung ang mahal na Panginoon nakapuntos. Amen? Sumisigaw ng hallelujah. Praise the Lord. Huwag natin pong tipirin ng mahal na Panginoon. Amen? Grabe na ang ating paligid. Gaano na ito kasama. At ano na po ang kahinatnan nito kung wala ang mga Kristiyano dito sa mundo. Maaring wala nang kabuluhan. Terrible, maminamahal, sa totoo lang. Kung tayo po'y mapagbantay, mapagmasid sa ating paligid, ang sabi ng banal na kasulatan, now is the time to prepare. Ngayon na ang panahon upang magsipaghanda ang mga anak ng Diyos. Amen. Praise the Lord. At atin din pong binabati ang ating pong mga beloved Facebook at YouTube viewers. Medyo mayroon po palang ibang San Carlos City maminamahal na minsan napapansin ko na akala natin tayo yung San Carlos City ng Negros Occidental or Oriental. Kaya kinakailangan atin pong lagyan ng buntot San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Dahil nasa Central Visayas po yan. Nandito po tayo sa north ng Pilipinas. Sa araw na ito, maminamahal, pinagpala kaming lubos dahil isa tayo sa pinagpala na naka-joint ng ating hindi nagawa last year, kundi itong year na ito, muli yung Preachers Annual Meeting through Zoom. Dito lang po kami sa ating pastoral house, pero aming kasama ang mahal na pastor, ang mga beloved babies. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. At talagang malinaw na malinaw aming nakita at nakasama dahil supposed to be nga, maminamahal, yung aking mga kapatid na galing ng Mindanao ay tutuloy pa rito. Inasahan ko na isa sila sa makapagdala ng mensahe ngayon. Ngunit kailangan ng swab test, kaya sabi nila masakit ang ilong kapag katutusukin ng yung ginagamit ng pang-swab. Ayaw nila. Sabi nila, ayaw na namin tumuloy diyan dahil napaka-stricto. Pag-pass namin, pag dumaan kami diyan, kinakailangan mayroon kaming resulta. Kaya sa hindi inaasahan, tayo pa rin. Pero hindi dapat pagsawaan ang salita ng Diyos. Dapat maminamahal, maging alerto tayo. Amen. Amen. Lalo na nitong mga huling panahon na ito. Napakahalaga itong ating aralin. Ito yung medyo around 30 or 40 minutes na pananalita ng ating dearly beloved Analisa Almeida Smith. Dahil naka-join po namin sila sa ating Preachers Annual Meeting. Tuloy-tuloy ang kanyang pagsasalita, maminamahal. At ito po ang ating pong ipokus ngayon. Ito po ang ating pong pag-aralan ngayon, yung kanyang nakita at mga pangyayari sa ibang panig ng ating daigdig. Dito po sa Aklat San Mateo, pakibuksan ang ating Biblia. Dito po sa 24, ang talata po ay 32 hanggang 34 at pakihanda po ang Lucas 21, versikulo 28, talon sa 31. Sundan po ninyo ito, maminamahal, at dito po tayo magsintro sa ating pag-aaralan. Praise the Lord. Kindly, diretso na tayo sa Tagalog. Amen. Sa Aklat ng Mateo, kabanata 24, talata 32 hanggang 34, ganitong sinasabi, sa puno ng igos nga ay pangaralan ninyo ang kaniyang talinghaga, pagka nananariwa ang kanyang sanga at sumusupling ang mga dahon, ay nalalaman ninyo na malapit na ang tag-araw. Gayon din naman kayo, pagka nangakita ninyo ang lahat ng mga bagay nito, ay talastasin ninyo na siya'y malapit na, nasa mga pintuan nga.
katotohanan sinasabi ko sa inyo, hindi lilipas ang lahing ito hanggang sa mga ganap ang lahat ng mga bagay na ito. Pagpalain po ng malapay ng kanyang mga salita. Palakpakan po natin ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Sinabi rito sa English, mga minamahal, now learn a parable of the fig tree. When his branch is yet tender, and putteth forth leaves, ye know that summer is nigh. So likewise, ye, when ye shall see all these things, know that it is near, even at the door. Verily I say unto you, this generation shall not pass till all these things be fulfilled. Itong mga talatang ito, maminamahal, ang naalala ng ating minamahal na beloved Teth Almeida Smith diyan sa dako ng Amerika. Naalala niyo yung awitin, maminamahal, na lagi naming inaawit sa choir. At sa mga nangyayari ngayon, maminamahal, diyan sa dako ng Amerika at diyan sa dako, maminamahal, ng Israel. Kailan lamang sumiklab na naman ang gyera. Ang sabi na, maminamahal, hindi napapansin ng mga tao, kundi ang mga Kristiyano lamang na may Kristo sa puso, may Espiritu ng Diyos. Amen. Ang nakakaunawa, nakaintindi, na nakapangilabot na itong mga huling panahon ng ating buhay. Ang sabi na, maminamahal, west part ng Amerika, terrible na daw po ang sobrang init. Umaabot na ng 140, 160 degrees. Ang init, centigrade or Fahrenheit. Ang sabi ng minamahal, mayroong nangyayari ngayon sa Amerika na hindi nalalaman. Dahil sa ngayon, maminamahal, pinababayaan po ng Amerika ang Israel, ang sabi niya. Pero kung atin daw pong pag-aralan at bantayan, tingnan ang kalagayan ng Israel. Saan ka nakakakita, ang sabi niya, maminamahal, na sa gitna ng disyerto, nabubuhay ang lahat ng klase ng halaman at lahat ng mga kinakain ng Amerikano ng buong daigdig, maminamahal, na sinusupply ngayon ng Israel. Sa kabila nang nandyan sila sa gitna ng disyerto, sila ang nagsusupply ng lahat ng mga pagkain sa Amerika, sa lahat ng mga nearby countries nila, napakaliit. Itong ating binasang talata, maminamahal, ay magpapaalala, ang sabi niya, na kinakailangan ang mga Kristiyano ay magising na. Maaring kayo po ay patulog-tulog. Maaring ang ilan, maminamahal, ay masyado nang nagpabaya. Hinahayaan na nila na sila'y madaig, maminamahal, ng kawalang gana sa lahat ng bagay, tulad, maminamahal, ng pagdalo. Tingnan niyo po yung ating minamahal, mga kapatid, parang nagiging immune sila na manunood na lamang diyan sa Facebook, sa live streaming natin sa YouTube. Alam niyo ba, maminamahal, na ang pinagsisigawan na isa sa pinakamahalagang aral na inaral sa atin ng propeta ng Diyos, ng ating minamahal at hinagalang na pastor, ang siyang isinisigaw ng ating dearly beloved Sister Tet Analisa, maminamahal, nang sabi niya, huwag kayong makontento sa panunood sa YouTube, huwag kayong makontento sa panunood ng Facebook. Kinakailangan dumalo kayo sa gawain. Kakaiba ang nandito kayo sa gawain ng mahal na Panginoon, dahil napakadali ninyong maramdaman ang kanyang napakatamis na presensya. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Dito sa ating binasang talatang, sabi niya, maminamahal, ito daw binabanggit ng mga talatang ito. Ito daw po ngayon ang hindi napapansin nang sabi ng Biblia, ang hudyat ng muling pagbabalik ng ating mahal na Panginoon. Hallelujah! Na siya'y malapit ng pumarito upang kukunin ang kanyang magiging, ang kanyang pinagbabanal, ang kanyang binabanal, yung kanyang talagang pinupuro. Ika nga, na sa atin nga mga napapakinggan ng mga mensahe, napakasakit na mga mensaheng ito.
pero tumutusok sa ating puso't isipan, ngunit naglilinis ng ating kaluluwa. Ito, mga minamahal, ay nagliliwanag sa ating mga kaluluwa na kinakailangan pala ang mga aral na ito upang huwag tayong manlamig, huwag tayong manlupaypay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng mga minamahal, hindi niyo napapansin dito sa Amerika, 40% na lamang daw po, mga minamahal, ang mga 60% na lamang daw po ang mga gawain na nananatili. 40% na daw po ang nagsarado. At ang sabi niya, mga minamahal, tuloy-tuloy na daw po at talagang hindi na magbubukas. 40%. Ibig sabihin sa 10, 6 na lang na mga gawain ang nananatili at yung 4 sarado na at tuloy-tuloy na daw na magsasarado. Gaano tayo kapalad, maminamahal? Kanina narinig ninyo, binalita sa atin habang nag-exhort tayo ng giving, lalo pang pinagpala ang Jesus Miracle Crusade International Ministry dahil habang nagka-pandemic, nakabili pa tayo ng mga lupain, maminamahal, sa Visayas, sa Mindanao. Hallelujah! Ilang ektarya, 17 hectares, 19 hectares, 26 o 25 hectares na nandoon ngayon, maminamahal, tinatayuan ng ating mga bahay-sambahan. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Pinahintulot daw pala itong pandemic na ito upang makakilos ang mga anak ng Diyos. Hindi manatiling stagnant. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi ng ating beloved Tet, saan ka nakakakita? Desiertong lugar na grabe ang pagpapala. Magsusupply ng mga potato, mag-supply ng mga tomato, mga lahat ng uri, maminamahal, na mga araw-araw na ginagamit ng mga Amerikano at sa lahat ng buong mundo, Israel ang magsusupply. You can just imagine, desiertong lugar, paano sila pinagpala? Itong ating binasang talata, ang sabi ng ating mahal na Panginoon, kapag nakita na ninyo itong mga palatandaang ito, magbabantay na kayo, tumingala na kayo, dahil ang inyong kaligtasan ay malapit na. Pakibasa ang Lucas. Kindly, yung sinabi ko kanina, we are talking about, hallelujah, how to learn the parable of the fig tree. Atin pong pinag-usapan ngayon, maminamahal, learn the parable of the fig tree. Ito po, maminamahal, yung pong sumasalingsing na ating binasa kanina, nagbubunga na ang sabi nga nung araw, talagang sinumpa na malapayon, bakit hindi nagbubunga? Pero ngayon, maminamahal, itong fig tree na ito na ating pinag-usapan ay walang iba kundi ang Israel. Kindly, pakibasa po sa aking binasang, aking sinabing talata. Praise the Lord. Lucas 21:28 talon sa 31. Praise the Lord. Lucas 21, talatay 28 talon sa 31. Ito pong sinasabi, datapwat kung magpasimulang mangyari ang mga bagay na ito, ay magsitingin kayo at itaas ninyo ang inyong mga ulo, sapagkat malapit na ang pagkatubos ninyo. 31, gayon din naman kayo, pagka nangakita ninyong nangyari ang mga bagay na ito, talastasin ninyo na malapit na ang kaharian ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Dito na lang sa ating bansa, maminamahal. Ayan o, walang patid ang pag-aalboruto ng taal. Kinatatakutan, nasa alert level 3. Andyan, maminamahal, ang pag-aalboruto ng mayon. Mayroon pa tayong inaantay na Big Bang. Itong lahat ng ito, maminamahal, ay pagpapaalala sa atin na hindi na tayo pwedeng magpapatulog-tulog pa sa ating pananampalataya sa ngayon. Amen? Amen? Naging busy tayo. Naging busy bodies tayo sa lahat ng ating mga ginagawa sa kasalukuyan. Nang sabi nga, maminamahal, ng tema na amin pong napag-usapan, maminamahal, kinakailangan daw pong tapusin na natin ang ating lakbayin ngayon. Hallelujah! Na huwag tayong patulog-tulog. Baka yung loved ones ninyo, yung nanay ninyo, yung tatay ninyo, yung lolo't lula ninyo, yung mga kamag-anakan ninyo, hindi pa natin na ilapit sa paanan ng ating mahal na Panginoon. Ngayon na ang panahon na kumilos ang mga anak ng Diyos. Andyan ang lahat ng mga palatandaan sa kanyang muling pagbabalik.
Kailangan na daw po, maminamahal, na tayo'y humayo. Kinakailangan na daw po nating ipagsabi ang mga ginagawa ng Diyos sa ating buhay. Na kung saan, hallelujah, paano tayo pinagpala sa ministeryong ito. Na dati-rati ang ating mga katawang lupa ay bulok na sa karamdaman. Punong-puno, maminamahal, ng mga problema. Amen. Hindi mabago ang ating mga pag-uugali. Pero ngayon, maminamahal, pinagpalang lubos. Pinagaling ang ating mga karamdaman. Nagbago ang ating buhay. Grabe, maminamahal. Nagiging kapakipakinabang na. At ngayon, maminamahal, nag-aantay pa tayo sa kanyang muling pagbabalik. Ngayon, nagpapatulog-tulog tayo. Ngayon, maminamahal, pinababayaan natin. Hallelujah. Ang ating mga buhay espiritual. Amen. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Na-recall, maminamahal, doon sa aming napag-uusapan yung bata na na-pictures ng isang magaling na journalist. Grabe yung COVID-19, maminamahal, tinutukan talaga siya. Yung bata, maminamahal, na sa kabila na siya may COVID, isinisi pa rin siya, wala siyang ibang ginawa, kundi magpuri sa mahal na Panginoon. Hanggang matapos, yung batang yan, maminamahal, sa kanyang quarantine, nagpatotoo sa ating gawain sa dako ng Cebu. Ang sabi nila, ang daming naligtas, ang daming naniniwala, maminamahal, dahil hindi basta-bastang gawa ng tao. Dito sa atin, dito sa San Carlos, ilan ang biktima ng COVID-19 na pinapatunayan ng ating Diyos na hindi siya natutulog. Siya'y palaging sumasa atin. Napakalayo ng Malacanang, napakalayo ng kanilang mga lugar, nagpaabot lamang ng panalangin habang iniikot natin sa mga beloved elders, sa mga beloved workers, sa unat dalangin ng ating mahal na pastor, ng kanilang mga beloved babies, maminamahal. Ang mga COVID victim na ito, na mga kapatiran natin, na sila mismo ang nagpapatotoo, sinasamahan ng kapangyarihan ng ating mahal na Panginoon sa ating mga panalangin, nagsigaling sila, hindi sila tinatablan. Hallelujah. Bagamat ang iba'y positibo na, ngunit ang ating mahal pa hindi nagpapabaya sa kanila. Binabantayan sila araw-araw. Kaya maminamahal, hindi natin binabantayan ang ating mga sarili. Kaya kinakailangan ngayon, maminamahal, tayo po'y magiging mapagbantay sa ating mga sarili. Last overnight, napakaganda ng ating pinag-aaralan, ngunit iilan ang nag-o-overnight. Wala kayo rito. Laging pinababantayan ang ating mga kilos, ang ating mga salita, ang ating mga ginagawa. Dahil alam natin, maminamahal, na ang pagbabalik ng Diyos ay napipinto na. Nandiyan ang sabi ng banal na kasulatan, sumasalingsing na, naging tinder na, hallelujah, ang fig tree. Nakita na natin na pinagpala ng lubos, hallelujah, ang Israel, na sa gitna ng desiertong lugar, nagbubunga at nagsusupply sila ng kasaganaan. Ganon din ang ministeryong ito dito sa Pilipinas. Kung inyong napapansin, hindi tumitigil. Nasa YouTube na, nasa Facebook na, palaging nagsishare ng mabuting balita ang mga mangangaral. Halin na abot na ang buong daigdig, buong Pilipinas sa pangangaral ng mabuting balita. Habang aming tinitingnan, maminamahal, ang bumabati sa ating mahal na pastor, ating beloved minister folks ng happy birthday. Nagulat kami. Sa Bohol alone, around 10 or 11 outreaches. Sa Bohol lang yan. Sa Kabisayaan, nasaturate na ang Mindanao, maminamahal. 71 preachers ang nanunood sa isang ating panunood, maminamahal, ng ating SOM Preachers Annual Meeting. 71 preachers ang nanunood. Nasaturate ang buong Pilipinas, baging ang buong mundo. Naabot kami, dito lang kami. Pero sariwang-sariwa, kitang-kita namin, maminamahal, at ramdam namin ang banal na presensya ng ating malapayan at sumasa atin. Ibig sabihin, nagbubunga na ang modern Israelites na sinabi ng propeta ng Diyos, ng huling propeta ng ating mahal na Panginoon. Pero napaka bagsik ng kalaban. Gusto ng kalaban, maminamahal, mag-intercede din. Gusto rin niyang magpapakilala.
gusto rin namin minamahal na talagang sumisingit. Inaalis ang ating konsentrasyon sa napakahalagang bagay na ito na ating mga natutunan, ating natagpuan. Kaya mag-ingat tayo maminamahal. Sabi ng ating pong pinag-aralan, hallelujah, last overnight, hallelujah, tayo daw po'y mag-pay attention at kinakailangan lamang lahat ng mamutawi sa ating bibig, lahat ng ating mga ginagawa, lahat ay magbibenepisyo ang lahat ng mga mananampalataya. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Ating narinig na kinakailangan iwasan ang pagdidibisyon sa kanyang iglesia. Ating nalaman, maminamahal, na kinakailangan wala na yung salitang tisod sa mga Kristiyano. Amen. Amen. Bakit? Ang tanong ko lang sa inyo, ang tanong ko lang sa lahat ng mga mananampalataya, maliligtas ka ba kapag ikay matitisod? Maliligtas ka ba kapag ikaw ay tatalikod sa paglilingkod sa Diyos? Amen? Kung ikaw ang nagkukos ng dibisyon, kung ikaw, tayo maminamahal ang nagkukos, maminamahal mga pag-aalinlangan sa mga kapatiran, tayo ba'y maliligtas dyan sa ating ginagawa na yan? Hindi ba tayo natatakot? Grabe na ang pangangaral at pangungusap ng mahal na Panginoon. Hindi na nagpabaya ang Diyos sa bawat mananampalataya. Amen. Minsan kasi, kapag ang ating tinitingnan, naku, si Kuya Buboy na naman, ayan, sigurado may sipa na naman ako diyan. Alam niyo, maminamahal, hindi pa tayo nasanay kay Kuya. Hindi lang Kuya, tatay pa ninyo, lulo ninyo. Talagang sa ating pong pagsisikap bilang extensyon ng ating dearly beloved and honorable parents in the Lord, gagawin namin ang lahat ng aming magagawa. Maagaw lamang namin kayo sa lahat ng mga panglilinglang ng dyablo. Talagang itong lahat maminamahal nangyayari sa mga panlalamig, palulupaypay, mga katitisurang bagay, gawa ito ng demonyo upang kayo'y mawasak sa inyong pananampalataya, upang kayo'y mawala, maminamahal, sa totoong paglilingkod na ito. Amen? Amen? Kaya nga sabi ng Biblia, alalahanin ninyo, bantayan ninyo itong fig tree, itong igos, namumunga na. Amen! Hindi tayo pinababayaan sa gitna ng pandemya. Nandyan palagi ang ating mahal na Panginoon. Ano pang ating hinahanap? Ang ating pakay dito, tayong lahat ay magmana ng langit at ating maangkin ang buhay na walang hanggan. Kaya maminamahal, pinatitigil natin ang lahat, maminamahal, haluin ng mga gawa ng kaaway sa ating paligid. Amen. Yung mga kalabit ng demonyo upang tayo'y wasakin. Amen. Basahin natin ang banal na kasulatan. Dito po sa aklat ng Mateo. Mateo, kabanatang 12, talatang 36 hanggang 37. Isunod po ang Mateo 7, 1 hanggang 6 at pakihanda po ang Juan 7:24 at ang ikalawang Korinto 5:10. Kindly, praise the Lord. Yung sa aklat ng Mateo kabanata 12, ang talatay 36 at 37, ito pa sinasabi, at sinasabi ko sa inyo na ang bawat salitang walang kabuluhang sabihin ng mga tao ay ipinagsusulit nila sa araw ng paghuhukom. Sapagkat sa iyong mga salita, ikaw ay magiging banal at sa iyong mga salita ay hahatulan ka. Amen. Tuloy-tuloy sa mga sinabi kong bersikulo, kung iyo pong na-memorize yun. Mateo 7, 1 hanggang 6. 1:6. John 7:24, pakihanda, at 2 Corinthians chapter 5, verse 10. Praise the Lord. Mateo 7, talatay 1 hanggang 6, ito pong yung nakasulat, huwag kayong magsihatol upang huwag kayong hatulan, sapagkat sa hatol na inyong ihahatol ay hahatulan kayo, at sa panukat na inyong isusukat ay susukatin kayo. At bakit mo tinitingnan ang puwing na nasa mata ng inyong kapatid, ngunit hindi mo pinapansin ang tahilan na nasa iyong sariling mata? O paanong sasabihin mo sa iyong kapatid, pabayaan mong alisin ko ang puwing sa mata mo, at narito ang tahilan sa iyong sariling mata? Ikaw na mapagpaimbabaw, alisin mo muna ang tahilan sa iyong sariling mata. At kung magkagayoy, makikita mong malinaw ang pag-aalis mo ng puwing sa mata ng iyong kapatid.
Huwag ninyong ibigay sa mga aso ang anumang banal, ni ihagis man ang inyong mga perlas sa harap ng mga baboy. Baka yurakan ng kanilang mga paa at mga balik at kayo'y lapain. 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 Dito po sa aklat ng 1, kabanata po ay 7, talata po ay 24. Huwag kayong magsihatol ayon sa anyo, kundi magsihatol kayo ng matuwid na paghatol. Ikalawang Korinto 5:10. Dito po sa aklat ng ikalawang Korinto, kabanata ay 5, talata po ay 10. Ito pong sinasabi, sapagkat tayong lahat ay kinakailangang mahayag sa harapan ng hukuman ni Kristo upang tumanggap ang bawat isa ng mga bagay na ginawa sa pamamagitan ng katawan, ayon sa ginawa niya, maging mabuti o masama. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ayan, maminamahal. Maliwanag na pinag-iingat tayo sa mga bagay na ating binasa. Amen. Amen. Naalala ko, maminamahal, yung salitang narcissism. Ang sabi doon, maminamahal, yung salitang narcissism, ito po yung never take responsibility of what they say. Ang sabi dito. At itong mga taong ito, maminamahal, yung pong they always blame others. In other words, self-centered Christians. Ito, maminamahal, yung sinabi ng Mateo 12:36, 37, Mateo 7:1 hanggang 6, John 7:24, 2 Corinthians chapter 5 verse 10, reviewin ninyo yan. Reviewin sa inyong mga tahanan na dapat pag-ingatan ng mga Kristiyano. Kung kailan tayo pinagpapala, doon tayo naging busy para titingnan ang kamalian ng ating kapwa. Kung kailan tayo binubuhusan ng masaganang pagpapala sa kasalukuyan, amen, hindi tayo pinababayaan. Amen? Imagine, yung kanyang nanay, kanyang kapatid, talagang may COVID-19 positive. Sila mismo nag-aalaga sa mga loved ones nila na yan, direct contact. Kaya nga, 1 linggo, 2 linggo, talagang hindi sila, nagpaalam sa amin na hindi sila maka-attend dahil delikado. Kung magpositibo sila, di maikalat ang COVID-19 dito sa atin. Pero ang sabi nila, maminamahal, hallelujah, hindi kami nagkulang dahil hindi kami makadalo. Nanood kami sa ating webcast. Nakatutok kami at umaasa sa ating mahal na Panginoon. Hindi kami pinabayaan ng ating mahal na Panginoon dahil ang kamay ng Diyos suma sa amin. Tingnan niyo po, hindi nagiging busy. Naging busy bodies ang mga iilan. Kaya imbes magpakainit, yun na yung sinabi ng ating mga ngaral. Miyerkules, imbis na dalo ng gawain, andun sa mga mall, andun sa mga beaches, andun sa mga swimming pool, andun sa mga kung ano-anong mga ginagawa. Inuuna pa yung mga makasanlibutang gawa. Para sa inyong kaalaman, maminamahal, nakakatakot na dahil ang sabi ng ating binasang mga talata, minsan ang mga Kristiyano, parang nagpapatulog-tulog talaga sa kanilang pananampalataya. Sabi ng banal na kasulatan, bago ka mamuna sa iyong kapwa, abay punahin mo muna daw iyong sarili. Amen. Baka mas matindi pa yung ginagawa mo kaysa yung pamumuna sa iyong kapwa. At yun ang pinagbabawal, yun ang sinasabi ng ating malapit, huwag gawin sa kanyang mga tunay na mga anak. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Naging busy bodies tayo sa mga bagay na yan. Itong pandemyang ito ay sinadya ng mahal na Panginoon para makapunta ka. Magkaisa na kayo ng mga loved ones nyo. Dapat pag-usapan ninyo ang mga himala ng Diyos na ginawa sa inyong buhay. Ang inyong laging pag-uusapan ay kung paano kayo, hallelujah, makadalo sa ating banal na gawain tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo. Dahil ito na ang pinagsisigawan. Ngayon nga, maminamahal, sabi ng ating beloved Tet, ang sabi niya, yung overnight prayer na yan na napakahalaga. Napakahalaga ng overnight ngayon. Maminamahal, iilan lang ang nandito. Halos magkapantay na nga ang dumadalo ng Miyerkules.
Kinakalimutan natin yung overnight prayer ng sabi ng Malapastor, 3 araw ang kapangyarihan mong makukuha na para kang nag-aayuno, na sa pag-uwi mo, may kapangyarihan ka, i-share mo yung kabutihan ng Diyos sa ating buhay para maligtas ang nanay at tatay mo na hanggang sa kasalukuyan, hindi pa kumilala kay Kristo, hindi ka nag-overnight. Anong inasikaso mo? TikTok at email na isa rin po sa binanggit ng mga beloved babies. Ultimo, nandito sa loob ng gawain, nag-email. Ang sabi ng ating beloved Peach, para sa inyong kaalaman, mayroon ng na-demon possess sa kapanunood ng email. Ito po ay leksyon para sa inyo. Ang sabi ng Romans chapter 12, verse 1 and 2. Kindly pakibasa, present your bodies a living sacrifice, holy unto God, which is your reasonable service. Be not conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind. Baguhin daw natin ang ating kaisipan. Dahil yang ML, yang TikTok, yan maminamahal, ay a kind of idolatry. Idolatria. Imagine, you cannot serve two master. Amen? Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. You are serving the Lord dahil nandito ka. Instrumentalist ka. Tumutugtog ka. Umaawit ka. Amen. Amen. Mayroon kang ginagampanan. Nag-aayos ka ng ating gawain para maibahagi natin sa iba. Tapos yung isang kamay mo, nag-i-email. Yung pag-uwi mo, nagtitiktok ka. Ang sabi ng mga beloved babies, maminamahal, gusto ninyong ma-demon possess kayo. Dito may nangyari na. May lumapit sa aking mga anak. Ang sabi niya, isang choir member, sabi niya, ate, natakot ako, nanginginig siya, maminamahal. Ang sabi niya, sa tagalan kong panunood ng Facebook, nagpi-Facebook lang, nagla-like lang yun, tumitingin lang sa Facebook, may lumabas daw doon na, anyong demonyo, maminamahal, may sungay, may buntot. Grabing takot niya, itinapon niya yung kanyang Facebook o yung kanyang cellphone. Ang sabi na, nanginginig siya. Anong gagawin niya? Imagine yun. Antayin pa ba natin yan na mangyayari sa atin na ma-demon possess tayo? May lalabas dun sa inyong mga pinapanood na may sungay, may buntot, at si Satanas mismo. Pagibasa ang talata na aking sinabi. Romans chapter 12 verse 1 up to 2. Kindly praise the Lord. Kaya nga, mga kapatid, ipinamamanhik ko sa inyo, alang-alang sa mga kahabagan ng Diyos, na inyong iharap ang inyong mga katawan na isang haing buhay, banal na kaaya-aya sa Diyos, na siya ninyong katampatang pagsamba. At huwag kayo magsiayon sa sanglibutang ito, kundi mag-iba kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-isip, upang mapatunayan ninyo kung alin ang mabuti at kaaya-aya at lubos na kalooban ng Diyos. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Upang malaman ninyo ang buong kung kaaya-aya pa ba ang iyong ginagawa sa paningin ng Diyos. Ito po ang nagbubulag sa mga Kristiyano ngayon sa kasalukuyan. Nadadivert ang kanilang isip, ang kanilang puso diyan sa mga bagay na sumasang-ayon na sa sanlibutan. Practice ng sanlibutan. Sabi ng mahal na Panginoon, I am holy. Be ye holy in all manner of conversation. Kinakailangan ang Diyos na tumawag sa iyo ay banal, magpakabanal ka. Ibigay mo ang iyong katawang lupang ito, maging kaaya-aya sa kanyang paningin. Mag-iba ka daw ng pag-iisip. Ang ating iniisip dito, kaya pala ang mahal na pastor, ang sabi ng mahal na pastor, open your mouth to praise the Lord. Ang ating bibig, ginagamit natin yan sa pagkain. Amen. Ginagamit natin yan sa pagsasalita. Amen. Amen. Ang ating bibig, ginagamit natin, ang sabi dito, sa pagpupuri. Dahil sa ating bibig, dito rin tayo husgahan. Ang sabi dito sa ating binasang talata, tayo daw lahat ay magsi-appear dun sa judgment seat of Christ. Pag umupo ka na doon, haharap ka na sa Diyos. Anong iyong sasabihin doon? Mahal na Panginoon, kahit tumutugtog ako, nag-i-email ako. Pagkatapos kong umawit sa iyo, mahal na Panginoon, nagtitiktok ako. You can just imagine kung hindi ka
nahihiya, baka mukha mo, hindi mo na maiharap, baka ikaw ay hindi makaharap doon sa judgment seat of Christ. Hindi ito biro, maminamahal. Hindi natin ito tinatago. Dahil ito na ngayon ang problema nitong henerasyon na ito. Kaya nakakatakot. Sa Amerika, ang bata, hindi mo na pwedeng gawa ni kahit pagalitan mo. Sasabihan ka kagad, oops, 911. Dito sa Pilipinas, kapag ikaw ay gagawa ng hindi maganda sa bata, EPS, DSWD. Grabe! Anong nangyari? Sabi ng ninang ko, dito, yung apo ko ang nagtuturo sa akin. Abay, antayin pa ba natin yan? Doon sa Amerika yun. Yung apo na daw magtuturo. Sabi ko, pinahintulutan ninyo. Habang kami kumakain, dinala kami sa restaurant, kumakain kami. Gusto ba natin yung ating mga anak na magtuturo sa atin? Abay, tingnan niyo yung mga anak ninyo. Ni maghugas ng pinggan, hindi marunong. Di magsaing, hindi marunong magsaing yan. Ni magsibak ng panggatong. Ni kumuha ng tubig para pangsaing. Ni magsaing. Saan ka nakakita? Nung araw kami minamahal ako, hindi pa ako nag-grade 1. Grade 1 ako, 5 years old. Hindi pa nag-grade 1, mga 4 years old pa lang, marunong na akong magsaing. Kasi 5 years old, grade 1 na ako eh. Marunong na ako magsaing, ako na nagsaing ng pangkalahatan. Minsan pag wala pang maisaing, ako pang maghahanap ng sasaingin. Pupunta sa bukid, kukuha ng banana, yung saging. Bubunot ng mga kamuting kahoy, kamuting baging. Ako pa naghahanap. Imagine, 4 or 5 years old. Ngayon, 10 years old, 12 years old. Sinasamahan pa ng nanay doon sa CR para kaukawan kapag nagsi-CR. Pinapaliguan pa ng nanay dahil hindi pa marunong maligo. Pagkatapos ngayon, dahil sa batas natin, may DSWD, hindi na natin matuturuan. Por Diyos, por Santo, ano nang nangyari? Nabaliktad ang mundo. Latest lang, maminamahal. Ngayon lang, ipinaabot sa akin. Nagbabanta na daw po ang Vatican at yung presidente ng Amerika na magti-take over para magkaroon na ng one world government. Nakakatakot. Tapos ngayon, sige pa tayo. Oh, matagal pa. Sabi nga nating preacher ng ating mga ngaral lang sa overnight nung Wednesday. Matagal pa. Hindi pa magbabalik. Matatapos pa ako sa kurso ko. Maging inhinyero pa ako. Magiging doktor pa ako. Maging nurse pa ako. Ano pa? Abay mga minamahal, hindi natin ipinagbabawal yung inyong ginagawa ninyong pag-aaral. Ang atin pong iminumulat dito. Ang sabi na ng Biblia, tingnan na ninyo ang puno ng ulibo. Dati-rati walang pakinabang yan. Sinusumpa nga ng Diyos. Pero ngayon sumasalingsing na, nagbubunga na. Ang dami ng bunga. Ganon din ang ministeryong ito, nagbubunga na. Tayo na lang hindi nagbubunga. Anong gagawin natin? Mahuli na tayo. Kaya pag tunog ng trumpeta, isang tiyak na bagay, maiwan ka, maiwan ako, maiwan tayo. Kaya salamat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan. Salamat sa ating mahal na pastor. Salamat sa kanyang mga beloved babies. Palagi kaming pinaalalahanan. Palagi kaming nagpapaalala sa inyo. Hindi kami nagpapabaya na basta-basta na lamang iwanan kayo. Iwanan natin ang mga Kristiyano na minsana nang nakalasap ng kabutihan ng Diyos. Minsana nang pinagpala ng mahal na Panginoon. Anong ating maigaganti? Ano ba ang ating maigaganti sa ating Diyos na naghirap sa krus ng Kalbaryo, alang-alang na ikaw ay maligtas? Disin sana ikaw ay magpapasa ng krus na napakabigat, na ang laman ng krus na yan ay kasalanan mo, kasalanan ko, kasalanan nating lahat. Pero si Jesus ang nagbata, pinasan ang krus, hallelujah. Nilalatigo siya, sinasaktan, hallelujah, binubugbog, hanggang makaabot doon sa Golgota. Pagdating doon, ipinako pa. Ipinako dahil sa kasalanan mo, sa kasalanan ko, sa kasalanan nating lahat.
Ngayon, binigyan na tayo ng kapaliwanagan. Tayo na'y inalis sa lusak ng kasalanan. Tayo na'y mga Kristiyanong tunay, tagapagmana na ng langit at buhay na walang hanggan. Bakit hindi natin ito pagyamanin? Bakit hindi tayo kikilos? Ngayon na ang panahon, maminamahal. Huwag mo nang ipagbubukas. Ngayon ang panahon para gamitin mo ang lakas mo, ang isip mo, ang puso mo. Paano mong mailapit ang pinakamamahal mo sa buhay, sa paanan ng mahal na Panginoon, upang ikaw at sila, sama-sama tayo sa pagbabalik ng ating Diyos na buhay. Magmana tayo ng langit at buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Praise the Lord! Ngayon, pangalawang aking importanteng sasabihin. Kanina sinabi ko yung narcissism. Dapat, maminamahal, huwag tayong mag-uugali ng ganun. Itong pangalawa, minsan talagang nagmamadali kasi masyado. Dahil ngayon, maminamahal, ay talagang kung pupwede lang, yung gustong mapapagamit sa gawain ng mahal na Panginoon ay gamitin na. Dahil nandito na tayo sa huling panahon. Wala nang ipinagbubukas pa. Ngayon ang araw ng kaligtasan, ngayon ang araw ng pagpapagamit, kailangan magamit agad. Ngunit nagbibigay din pala ng babala ang mahal na Panginoon. Ang sabi ng mahal na Panginoon, sa lahat ng mga pinagkatiwalaan, sa lahat ng mga pinagpapala na nagiging katuwang ng ministeryong ito, kasama kami, kasama ang ating lahat ng mga beloved elders, ating mga manunugtog, mga mang-aawit, at ang sabi ng banal na kasulatan, mag-ingat lamang na huwag basta-bastang bigyan ng posisyon karakadaka ang mga nubis, mga baguhan. Di natin nababantayan. Namamayagpag na pala yung ating mga, kailan lang natin napagkatiwalaan, atin pong sinusubukan. Sabi maminamahal ng banal na kasulatan, huwag palang basta-basta na pagkatiwalaan karakadaka dahil sa mga baguhan nga, magkaroon ng pride. Dahil itong narcissism, naging self-centered, may ego yan, may pride pa. Yun pala kapag mga baguhan, hindi nga natin nababantayan dahil baguhan, akala nila sila na ang gumagawa. Nagpipreach ang iyong abang lingkod dito hindi para sa aking kapakinabangan, kung hindi pakinabang ng Diyos. Dahil kapag tayo maniwala, magtiwala, ating sampalatayanan ng mga salitang ito, lahat tayo'y makinabang. Yun ang sinabi ng ating mga ngaral last overnight. Ang nangyayari, maminamahal, marami ng pinagkatiwalaan, akala nila sila na ang gumagawa. Hindi nila nababantayan, hindi natin nababantayan na nagkaroon na pala ng pride, nagkaroon na pala ng ego. Dahil sa pagiging baguhan, ipinagkatiwala karakadaka. Yung ipinagkatiwala sa kanila ngayon, anuman ang kanilang mga ginagampanan. Mag-ingat din pala tayo, sabi ng banal na kasulatan. Palakpakan muna natin ang ating Diyos na buhay. Basahin po natin ang unang Timoteo, kabanatang 3, talatang 6. Kindly, praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang Timoteo, kabanatang 3, talatang 6, ito po ang nakasulat, hindi baguhan, baka siya kung magpalalo ay mahulog sa kaparusahan ng dyablo. Amen. Amen. Sinabi riyan, maminamahal, not anubis. Dahil nga daw hindi nababantayan, baguhan pa, masyadong mabigat ang responsibilidad na inatang natin. Nabigla yata, amen. Hindi lang po yan sa mga ngaral. Hindi lang po yan maminamahal sa mga obispo. Hindi lang po yan sa mga diakono. Hindi lang po yan maminamahal sa lahat ng ating mga nag-assist. Kung hindi lahat ng nagpapagamit sa gawain ng mahal na Panginoon. Yung problema, maminamahal, gusto nga nating, dahil mainit, akala natin, hindi natin nababantayan talaga. Kaya talagang ang mahal na Panginoon talaga ay palaging nariyan, nag-on guard palagi. Palakpakan natin ang ating Diyos sa buhay. Kaya may mga mensahe tayo na sinasabihan tayo, on guard always sa ating mga kaligtasan. Maging on guard tayo. Amen. Guardiyahan pala natin palagi. Hindi nababantayan ibang lingkod maminamahal dahil medyo tayo naman ay talagang umasa at may pananampalataya at talagang sa pananampalataya lahat ng bagay ay nagagawa. Amen.
Hindi natin nababantayan. Kaya pala, minsan kapag nasisita na, nangangatwiran pa. Kapag nasisita ka, na itutuwid ka, huwag ka ng mga tuwiran. Dahil kung mga tuwiran ka, kapag sinita ka, kapag pinagsabihan ka, ang tawag sa iyo ay nubis. Baguhan lang. Kaliligtas mo lang. O kakatiwala lang sa iyo. Kapag ikay tinutuwid, kapag ikaw ay pinagsabihan, magpasalamat ka. Umuo ka lang ng umuo. Sumunod ka lang ng sumunod. Dahil ganun din kami. Ganun din yung ating mga beloved elders. Nung araw maminamahal, ang sabi ko nga nung dumating ako rito, anong mga pinagagampanan ninyo? Song leader, manalangin, paminsan-minsan testimony leader. Ang exhortation, hindi talaga nilang naranasan, kay ang exhortation is just like preaching the Word of God na. Eh nung dumating ako, sabi ko, tulungan natin para hindi tayo mahirapan. Pagdating ng araw, magagamit sila. Di talagang aming pinapatayo, tinuturuan. Kahabagan ng mahal na Panginoon. Habang nagpapakumbaba, sino yung nagpapakumbaba? Kapag sinisita, kapag pinagsabihan, sumusunod ka agad? Amen? Pinagpalang lubos. Dahil ilang taon na tayong magkasama? 21 years. Imagine, hindi ngayon, sino nakinabang? Di tayo. Totoo yung kanilang minimensahe na kapag tayo sumusunod, nakikinig, pag nagkamali, humingi ng tawad, tanggapin ang ating mga pagkakamali, walang sinasabi. Tupa. Di ba ang tupa? In-example na sa inyo, may dalawang nalubog sa putikan, isang kambing, isang tupa. Ang isang tupa, hindi gumalaw hanggang dumating yung kanyang may-ari. Pero ang kambing, galaw ng galaw, nagmumura pa. Halos ulo na lang ang natitira sa kamumura. Ay di, madaling nasagip ang tupa. Dahil ang tupa, sandali lang kinuha. Nakahon agad. Pero ang kambing, buong katawan, nakalubog. Palag ka ng palag. Salita ka ng salita. Wala kang natutunan. Nubis ka. Ang tupa, uulang ng uo. Nahulog, sabay silang nahulog. Walang nagawa, walang imik. Kinuha ng may-ari, pinagalitan. Hindi ka kasi nag-iingan, anak. Sabi, walang ginawa. Amen po, praise the Lord. Yung isa, murmur ng murmur. Salita ng salita. Ay lalong hindi nagagamit. Nubis kasi. Baguhan kasi. Amen. Ibig sabihin, ganyan natin ma-identify ang Kristiyano. Kaya maminamahal, diyan mo malalaman na ikaw ay matagal ng Kristiyano. Bagamat nasasaktan, bagamat napangangaralan, praise the Lord pa rin. Kaya sabi ng Pastor, open your mouth to praise the Lord. Buksan lang iyong bibig upang purihin ng Diyos. Tingnan nyo, pag pinapupuri kayo, pag pinagsisigaw kayo, paanong lalayas ang masamang espiritu? Pag nagbe-praise the Lord kayo, praise the Lord. Hallelujah. Dapat, praise the Lord! Hallelujah! Pagka nag-review ka, ahas, mamatay ka sa pangalan ni Jesus. Paano mamatayan? Hindi nga nakaabot sa likuran mong busis mo. Pag sinabi mo, ahas, mamatay ka sa pangalan ni Jesus. Patay ang ahas. Ngayon, pag pinapapalakpak tayo, gaganon-ganon lang. Pag pinasisigaw ng, praise the Lord! Hindi po nagsisigaw ng praise the Lord. Alam niyo ang praise the Lord, makapangyarihang salita. Hallelujah! Makapangyarihang salita. Paano ka ma-revive? Paano ka lalakas? Pagdating dito, lalamya-lamya ka. Pag pinagpupuri, jumping na dito. Jumping na yung katabi mo. Tulog ka sa upuan. Nagpupuri na, naglalaway pa rin. Grabe na, is bubbling na. Pagkatapos ikaw diyan, sa gilid, tulog na tulog pa. Lalo pag overnight. Wala. Hindi ka dadaluyan ng Espiritu ng Diyos. Amen. Tingnan yung mga maiinit. Laging talagang on fire. Hindi makalapit ang demonyo. Dahil pagsisigaw pa lamang sa pangalan ni Jesus, mag-hallelujah pa lamang yan. In Jesus' name. Ang layo na ng milya-milya. Ang demonyo, pati si Satanas sa impyerno, nayayanig. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Maminamahal. Hallelujah. Panahon na. Panahon na. Na kinakailangan gumising na. Huwag na tayo magpabaya. Amen. Andan na ang pagpapala. Pinagpapala ng Israel. Amen. Amen. Tingnan niyo po. Saan ka nakakita?
bago makapasok yung mga bomba ng Palestines, lahat ng kanilang mga kalaban, sasabit doon sa kanilang gilid-gilid. Mayroon silang anti-weapon doon para lang pumapasok na bala, hindi man lamang makatagos doon sa kabila, parang may spring diyan, binabalik din sa kanila, kawawa sila. Grabe ang pagpapala, grabe talino. Makikita natin. Anong pagkakaiba natin? We are the modern Israelites. Saan ka nakakakita? Nakikita ninyo, narinig ninyo, yung kasama sa trabaho ng ating mahal na kapatid, Director, wala na. Ilang araw pa lang, magkakasama sila palagi, andun palagi sa misyon ng kanilang trabaho, pero protektudo at protektado ng ating mahal na Panginoon. Purihin ang ating Diyos na buhay. Grabing pagpapala yan. Hindi natin alam ngayon, amen, kung sinong ating kaharap. Mamamalingki ka, pupunta ka sa mall, mamimili ka sa grocery, hindi mo alam yung katabi mo pala. Yan, sa Australia, pinasok ng mga bagong variant ngayon, ang Australia. Dinaanan lang yung stewardess, dalawang stewardess, pumunta doon sa pamilihan. Mayroon doong isang senior citizen, nagkakapilang, nahawaan, lahat. Natatakot ang buong Australia ngayon dahil may variant na kagaya ng kinatatakutang variant diyan sa India. Grabe, nakakatakot. Pero tayo, protektado. Kahit saan kayo nagpupunta, kahit saan tayo pumupunta, walang nakikialam sa atin. Gawain, Miyerkules, Biyernes at Linggo, nandito tayo, nagpupuri sa ating mahal na Panginoon. Nandiyan ang pag-iingat ng ating Diyos na buhay, amen? Nagkakatrangkaso tayo. Grabe, isang buwan na trangkaso. Pero Miyerkules, Biyernes at Linggo, sama-sama nandito tayo, nagpupuri sa ating mahal na Panginoon. Grabing pagpapala yan, amen? Dahil natatakot tayo, baka magbabalik ang Diyos. Hindi tayo madatnan ng kanyang pagdagit sa kanyang mga banal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Revelation chapter 3, verse 15 and 16. Kindly, last two verses. Dito po sa aklat ng Apokalipsis, Kabanatay 3, talatay 15 hanggang 16, ito pong sinasabi, nalalaman ko ang iyong mga gawa, na ikaw ay hindi malamig o mainit man. Ibig ko sanang ikaw ay malamig o mainit. Kaya sapagkat ikaw ay malahininga at hindi mainit o malamig man, ay isusuka kita sa aking bibig. Amen. Purihin ang Diyos na buhay. Di ka natatakot? Hindi ako matatakot? Hindi tayo matatakot? Ayan, minamahal. Nakikita na malapay ng ating kalagayan. Naging malahininga tayo. Hindi mainit, hindi malamig. Yun na yung sinasabi ng inyong mga tumatayo dito sa pulpito. Basta lamang matapos ang gawain, makadalo ng Miyerkules, nandito ako, ma'am, sir, present. Mahal na Panginoon, present. Kuya boy, present ako. Vines, present ako. May pakita lang natin ng ganun. Mga beloved elders, andito ako. Nagiging passive. Pagkatapos, uwi. Pagdating sa bahay, parang inuulit lang yung sinasabi, nandito ako, dito na ako sa bahay. Walang nangyayari. Hindi man lamang pagdating dito, puspos ng Espiritu ni Kristo. Amen. Pag-uwi, yung kanyang natutunan, yung kanyang narinig, ipinamahagi pa sa kanyang kasambahay, sa kanyang kapitbahay, sa lahat ng kanyang naririnig, nakakausap sa trabaho, kinabukasan, ipinamahagi. Yan ang mga Kristiyanong pinagpala. Yan ang mga Kristiyanong minamahal na tulad nitong sinabi na puno ng igos na nananalingsing na, talagang namumulaklak na, nagbubunga na. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tayo ang modern Israelites. Amen. Grabe, mga pagpapalang tinatamasa. Tinatamasa natin. Saan ka nakakakita? Grabe pala maminamahal. Hindi basta-basta, akala natin tayo lang pinagpapala. Sabi nga ng mga nagpapatotoo, bakit ang Diyos ba diyan sa Amoranto, Diyos sa Maynila, at Diyos natin magkaiba? Diyos natin, Diyos sa Amoranto, Diyos sa Visayas at Mindanao, magkaiba? Iisang Diyos yan, nating sinasamba. Kung pinagpapala ang Metro Manila,
kung pinagpala tayo, kung pinagpala ang Mindanao, ang Visayas, lahat ng Kristiyano ay pagpapalain. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Amen. Amen. Kaya dito sa huling talata, dito sa Amos, Kabanatang 4, talatang 9 hanggang 13. Dinig kayo maminamahal. Pakingganin niyo ito. Upang tayo po'y magtanda na tayo po ngayon ay pinaghahanda na ng ating mahal na Panginoon. Rapture will take place anytime now. It is not Jesus coming soon. No. Jesus is coming na. Wala nang soon. Wala nang very soon. Jesus is coming. Talagang parating na ang mahal na Panginoon sa ayon natin sa gusto. May mga palatandaan na tayo. Itong palatandaan na aking sinabi, yung igos ng Israel ang tinutukoy at ang modern Israelites na pinagpapala na dito sa Pilipinas. Ito na ang binabanggit ng banal na kasulatan. Basa, kindly, praise the Lord. Aklat po ng Amos, Kabanatay 4, talatay 9 hanggang 13, ito pong nakasulat, aking sinalot kayo ng pagkalanta at ng amag, ang karamihan ng inyong mga halaman at ng inyong mga ubasan at ng inyong mga igusan at ng inyong mga ulibuhan ay nilipol ng tipaklong. Gayon may hindi kayo nanganumbalik sa akin, sabi ng Panginoon. Aking pinarating sa gitna ninyo ang salot na gaya ng sa Ehipto, ang inyong mga binata ay pinatay ko ng tabak at dinala ko ang inyong mga kabayo at aking pinaalingasaw ang baho ng inyong kampamento hanggang sa inyong mga butas ng ilong. Gayon may hindi kayo nanganumbalik sa akin, sabi ng Panginoon. Aking ibinuwal ang iba sa inyo, gaya ng ibuwal ng Diyos ang Sodoma at Gomora, at kayo'y naging gaya ng dupong na naagaw sa apoy. Gayon may hindi kayo nanganumbalik sa akin, sabi ng Panginoon. Kaya't ganito ang gagawin ko sa iyo, O Israel, at yamang aking gagawin ito sa iyo, humanda kang salubungin mo ang iyong Diyos, O Israel. Sapagkat narito, siyang nagaanyo ng mga bundok at lumilikha ng hangin at nagpapahayag sa tao kung ano ang kanyang pag-iisip na nagpapadilim ng umaga at yumayapak sa mga mataas na dako ng lupa ang Panginoon. Ang Diyos ng mga hukbo ay siya niyang pangalan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ang mga salot ngayon, maminamahal sa mundong ating ginagalawan, na sinabi ng banal na kasulatan, lahat, wala nang hindi nangyayari. Nakakatakot. Sa Canada, mayroon ng isang area diyan, maminamahal. Araw-araw may namamatay, hindi nila alam. Sobrang init, hindi bababa sa 200. Ngayon, tag-ulan na. Di ba tag-ulan na? Tingnan nyo. Ang init, uulanin tayo ng 1 araw, 2 araw, iinitin ka ng 3 araw, 5 araw, biak ang lupa. Terribly. Ang sabi ng banal na kasulatan, hindi pa rin kayo manumbalik. Hindi kayo magpakumbaba. Hindi pa rin kayo aamin sa inyong mga panlalamig, inyong panlulupaypay. Ang rason ninyo, natitisod kasi ako kay Kuya Buboy. Bakit? Si Kuya Buboy bang magliligtas sa inyo? Di ba ang mahal na Panginoon na iyong pinaglilingkuran? Amen? Amen? Binanggit ng ating mga ngaral nung overnight. Ang sabi nga ng ating beloved Mama Dear, pag yung aking kinatitisuran, yung aking kinagagalitan talaga, puwing sa aking mga mata. Pero araw-araw, andyan, sa harapan ng ating beloved Mama Dear. Dahil kasama namin, prayer warrior. Pero ang sabi ng ating beloved Mama Dear, ngayon ko napatunayan, kailangan pala na intindihin at unawain natin, paalalahanan sila, pakamahalin sila, kahit puwing pa sa ating mga bibig, ating mga mata, kahit talagang kapag nakikita mo, sabi pa sa Bisaya, musurok ang imong dugo. Ibig sabihin, maminamahal, bubukal yung iyong dugo kapag nakita mo. But yet, you must have to love Him. You must have to love her. Ibigin mo sila, pakamahalin mo sila, arugain mo sila, dahil ibig natin na lahat tayo magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Hindi na panahon ngayon na makapagkanya-kanya. We are our brothers and sisters.
keeper. Bakit ganun ang mga pangangaral ng iyabang lingkod? Ngayon, maminal sa kahabagan ng mahal na Panginoon, in-interpret ito ng dahan-dahan at inuunti-unti, nilalighten ng ating beloved elders para maunawaan ninyo na mayroon tayong inaantay na magbabalik para ating pagsulitan sa lahat ng bagay na anong mayroon tayo, anumang ating mga ginagawa. Ang dapat nating gawin, pakamahalin natin ang mga mangangaral. Ang sabi ng ating beloved Ted, darating ang araw, mayroong dalawang klaseng pamin. Pamin sa pangaral ng mabuting balita at pamin na wala ka na talagang literal na makakain. Habang naririnig pa ninyo ang boses ng mga Panginoon ginagamit, kinakasangkapan ang mga mangangaral. Pakamahalin ninyo ang mga mangangaral na ito. Pakamahalin ninyo ang nagsisikap na maturuan kayo. Sino pang magtuturo sa atin? Lahat tayo ay talagang patungo na sa impyerno, patungo na sa walang hanggang kapahamakan. Ngunit ang pag-ibig ng Diyos ay laging nangingibabaw. Ang pag-ibig ng mahal na Panginoon ay laging nariyan para kausapin ang bawat mananampalataya. Di na panahon ngayon para magpasisod-tisod pa. Di na panahon ngayon para magdadamdam ka pa. Panahon na ngayon na magpakainit ka upang tayo magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Tayo umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to Lord Jesus. Paki-string yung paki-drum yung string para hindi namin masundan. Now, the end is near. Everybody must prepare. Now, the end is near for everything. Jesus is coming to get all the sins. Now is the time to prepare. Jesus. He said, watch and pray that ye may enter not into temptation. He said, watch and pray, for no one knows the time. Is the time. Now is the day. Now is the time to prepare. Sun and moon will be darkened. The stars will fall. Earthquakes and water turn to blood. So now is the time. Now is the day. Now is the time to prepare. Now the end is near. Everybody, hallelujah, hallelujah, must prepare.
for everything. Jesus is coming to get all the saints. And now is the time to prepare. Hallelujah, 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 hallelujah. He said, watch and pray that you may enter not into temptation. And he said, watch and pray, for no one knows the hour. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. So now is the time. Now is the day. Now is the time to prepare. Sun and moon will be darkened. The stars will fall. Earthquakes and waters turn to blood. Oh, now is the time. Now is the day. Now is the time to prepare. Purihin ang ating pinakamamahal na Jesus, maminamahal. Ano pang ating inaantay? Gusto pa ba natin ang Diyos mismong bababa sa atin para magsabi, anak, tama na yung ginagawa mo, tinatapi ka, hindi na mangyayari yun. Naalala ninyo yung sinabi ng banal na kasulatan na yung mayaman at yung pulubi na si Lazaro? Ang sabi ng mahal na Panginoon, alalahanin mo anak, nung ikaw ay nandun sa karangyaan, si Lazaro palagi nagsasabi sa iyo, nagpapaalala sa iyo. Hindi ka nakikinig. Sabi ng mayaman, suguin mo si Lazaro. Itubog lamang yung kanyang kamay doon sa tubig. Dito sa aking dila, maibsan man lamang ng kakaunti ang alab ng init dito sa impyerno. Ang sabi ng mahal na Panginoon, hindi pwede anak. Nangatwiran pa siya. Pwede ba? Mayroon pa akong 5 kapatid doon, mapaalalahanan sila. Ang sabi ng mahal na Panginoon, huwag kang mag-alala. Mayroon ng mga preacher, mayroon ng mga elders, mayroon ng mga propeta, mayroon ng mga pastor, mayroon ng mga guro na magsasabi sa kanila. Ikaw at ako ngayon ay pinaghahanda ng mahal na Panginoon. Dahil first trip lang ang pagtunog ng trompeta para dagitin ang mga banal. Wala nang second trip. Pag hindi ka makakasama dito, sayang yung ilang taon mong binubuno. Pinagsasakripisyuhan na hindi mo makasama ang mga pinanal ng Diyos para dagitin niya, para magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Huwag mong sayangin, kapatid. Habang may panahon ka pa, may panahon pa ako, may panahon pa tayo. Seryosohin natin ang napakahalagang bagay na sinabi ng pastor ng Diyos, ng propeta ng Diyos.
Salvation is the greatest matter of importance. Ang kaligtasan mo, kaligtasan ko, kaligtasan nating lahat ay napakahalaga sa lahat ng bagay sa ibabaw ng mundong ito. Huwag mong ipagpapalit sa galit mo. Huwag mong ipagpapalit sa ego mo. Huwag mong ipagpapalit sa pride mo. Kung marunong kang magpakumbaba, ipakita ang pagbabago. Ipakita na ikaw talaga ay nagsisikap para magampanan ang lahat ng ipinapaganap sa iyo. Pagpalain ka ng mahal na Panginoon. Ahunin ka, itatayo ka ng ating Diyos at hindi ka niya pababayaan. Dahil ikaw ang kanyang pinagsasakripisyohan sa krus ng Kalbaryo. Ikaw ang napakabigat na krus na kanyang pinapasan doon sa Golgotha. Tapos ng pinagsasakripisyohan ng mahal na Panginoon, huwag na tayong magpadagan pa. Huwag na tayo magpapasan pa. Ibaling mo ang atensyon mo sa mga hindi pa mananampalataya. Dalhin sila dito upang atin maisama sa pagbabalik na malapain magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Huwag mong pag-initan ang iyong kapwa mananampalataya na nagsisikap na magampanan ang kanilang tungkulin. Gusto nilang magmana ng langit. Kaya maminamahal, panahon na dapat umahon tayo sa mga maling persepsyon sa buhay. Sa hapong ito, bago tayo sasama sa huling hapunan, ating Holy Supper, na lagi natin ginagawa sa tuwing unang linggo ng buwan, sikapin mong nakakasigurong pinatawad ka ng mahal na Panginoon. Dahil kung hindi, baka magkagaya ka sa ating pinag-aaralan. May panahon pa para tayo magbago, magsikap. Kahit tayo na nag-iisa na nagkatayo, basta nasa katuwiran ng ating mahal na Panginoon, higit kang pagpapalain ng ating Diyos na buhay. Dakilat mo pagpala naming Ama, Diyos namin sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa unat dalangin aming minamahal na Pastor Will Distrad Almeida and our beloved children, narito kami mahal na Panginoon upang magpasalamat sa mensahe ng kaligtasan na aming napakinggan sa hapong ito. Alam ko mahal na Panginoong Jesus, napakabigat na unawain, ngunit gumagaan ang aming pakiramdam dahil natuto kaming magpakumbabat, sumunod, tumanggap sa aming mga kamalian. Kaya naman mahal na Panginoon, kahabagan mo ang aking minamalinibig ng mga kapatid na narito. Tulungan mo sila sa kanilang mga pagsisikap. Madatnan kami mahal na Panginoon na gumagawa sa iyong banal na kalooban, may takot sa aming mga puso. Naging matapat sa lahat ng bagay na ipinag-uutos sa amin. Sumusunod kami sa lahat ng mga palatuntunan. At sa mga hindi, mahal na Panginoon, kahabagan mo sila. Ipaunawa mo sa kanila na tama na ang panahon ng paggawa ng hindi kaya-aya sa iyong paningin. Kahabagan mo sila, huwag silang pabayaan. Ayaw namin silang mapahamak. Ibig namin kami sa lahat, sama-sama sa salubong sa iyo upang magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Tulungan mo kami, mahal na Panginoon, sa mga kanya-kanyang kahinaang taglay. Dagdagan mo ang aming kasipagan sa aming pananampalataya, sa aming pagpupuri, sa aming pagdalo, sa aming pagbibigay, sa aming pamumuhay ng kamay kabanalan, sa pagdadala ng mga bunga sa aming banal na gawain, sa pagdalo sa iyong banal na gawain, at pag-ibanghilyo ng iyong mga salita sa mga nangailangan pa ng kaligtasan. Kahabagan mo ang lahat ng mga narito, mahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil alam namin, hindi kami tagalupa, hindi kami tagamundo. Kami may tahanan sa langit na yung inihanda upang kami magmana ng buhay na walang hanggan. Sa hapong ito, mahal na Panginoon Jesus, tulungan mo kami. Panghawakang matibay ang aming pananampalataya. Masumpungan mo kami. Perpekto sa iyong banal na harapan. Kaya-aya,
katanggap-tanggap, sumusunod, nagpapakumbaba, at nagpapasakop, ginagawa ang banal kalooban sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, our dearly beloved Pastor Will Estrada Almeida. Dinadalangin ko ang lahat ng ito na may pagpapasalamat sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Amen, amen. Ipatong inyong mga kamay sa ulo, yung kaliwa sa parte ng karamdaman, ang kanan sa ulo. Banggitin ang inyong mga kahinaan, mga panlalamig, panlulupaypay sa pangalan ni Jesus. Lahat ng uri ng mga karamdaman, sakit sa puso, high blood, diabetes, cancer, leukemia, hallelujah, TB, tuberculosis, diabetes, hallelujah, asthma, sa pangalan ni Jesus, cancer, sa pangalan ni Jesus, demons of incurable sicknesses, diseases, doubts and unbelief, appendicitis, hallelujah, hallelujah, katigasan ng ulo, cast out in the mighty name of Jesus, kahirapan, cast out, cast out, cast out, cast out, be healed, complete healing and deliverance, I pray right now, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, we're healed right now. Be prosperous in Jesus' name. Hallelujah. Be joyous in Jesus' name. Amen and amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Maging masayahin, mga minamahal. Amen. Huwag magpadaig sa kalungkutan. Amen. Amen. Praise the Lord. Itaas ang dalawang kamay. Huwag mag-alinlangan. Tumalo na 3 beses sabay sigaw. Hallelujah. Praise the Lord. At angkinin. Angkinin ang lahat ng iyong hinihiling. Walang imposible sa Diyos. Ipinagkaloob na sa inyo. Ipinagkaloob na sa ating lahat. Sabay-sabay tayo bilang pasasalamat. Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Sabihin natin, I love you, my dear Jesus! I love you, my dear Jesus. We love you so much. My dear Jesus, we give all the glory and honor unto thee. Lord, great, worthy to be praised forever and ever. Brother Noel, para po sa ating Holy Supper. Purihin natin mong napakabait at pinakamamalapayan ni Jesucristo. God bless you, beloved ordained preacher, sa pagdadala ng mensahe ng kaligtasan. At habang ipinamamahagi ang tinapay at ang katas ng ubas na sumisimbolo ng kabanal-banalang dugo natin mong pinakamamalapayan noon, patuloy tayong makipag-ugnay sa ating mong pinakamamalapayan ni Jesucristo. At we see to it, mga minamahal ko, that we are all worthy. Maging karapat dapat, mga minamahal ko, na makisalo sa isang sagradong bagay na ito, mga minamahal ko, ang ating pong banal na hapunan. Umawi tayo sa Siyasatin mo, Jesus. Hallelujah. Ang puso ko sa kasalanan nagawa laban sa iyo. Nagtatapat, sumasamo, dumudulog sa harap ng banal mong trono. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya't gawaan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Patawarin mo ako, Panginoon. Ang iyong habag ngayon'y kailangan ko. Tulungan mo ako, Jesus. Sa kasalanan ako'y hanguin mo. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya't kawaan, kapatawaran sa'yo
nakamtan ko, O aking Jesus. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kawaan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, O aking Jesus. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kawaan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, O aking Jesus. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kawaan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, O aking Jesus. Ay nakamtan ko, O aking Jesus. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. At kung nasa atin na, hawak-hawak na natin, mga minamahal ko, ang tinapay, arang katas ng ubas, mga minamahal ko, hallelujah, ay atin na pong, mga minamahal ko, hallelujah, sa gawa. Ang banal na hapunan ito, mga minamahal ko, hallelujah, nagpapaalala sa atin. For the greatest sacrifice na mala Panginoon doon sa krus ng Kalbaryo, para lamang tayo matubos sa ating pong mga kasalanan. Let us be worthy then to partake, ang sabi ng banal na kasulatan, sabagat ang mga hindi karapat-dapat, mga minamahal ko, ay maliwanag na sinasabi ng banal na kasulatan na nagkakasala sa laman at ng dugo ng malang Panginoon kung hindi sila karapat-dapat. Meron tayong kinikimkim na mga sama ng loob. Meron tayong mga pagkakasalang still unforgiven. Meron tayong mga kaalit, mga minamahal ko, hallelujah, na hindi pa natin nilalapitan. Huwag tayong sumalo, sapagkat hindi tayo magiging karapat-dapat. Mga minamahal ko, hallelujah. At habang kasalo ng mahal na Panginoon, ng mga 12 apostoles niya, mga minamahal ko, ay siya'y kumuha ng tinapay at ito'y pinagpira-piraso na sumisimbolo, mga minamahal ko, ng kanyang katawan na pagluluray-lurayin, mga minamahal ko, hallelujah, doon sa krus ng Kalbaryo. You can just imagine, mga minamahal ko, how many weepings. Ang sabi ng mga minamahal ko, sapagat ang mga Romanong sundalo ay hindi naman talaga nag-o-observe, mga minamahal ko, ng Jewish culture, mga minamahal ko, na hindi dapat lalagpas sa 40, mga minamahal ko, na latigo, sapagat yun ay para sa kriminal, mga minamahal ko. Ngunit mga minamahal, hindi natin alam, sapagat hindi nga nila ino-observe ang kulturang niya, ay lumampas halos, mga minamahal ko. Nagkaroon ng maraming pasa ang mahal na Panginoon. Kinoronahan siya ng tinik, mga minamahal ko, ng mabaong hanggang sa kanyang bungo. Gaano kasakit ang mga naranasan na yan ng ating mong pinakamamahal na Panginoon. Ngunit sinabi, mga minamahal, kinakailangan pong ito'y mangyari. Isaiah chapter 53 verse 5. Ang sabi, mga minamahal ko, hallelujah, ng talatang ito. But He was wounded for our transgressions. He was bruised for our iniquities. The chastisement of our peace was upon Him. And with His stripes, we are healed. Ngunit siya'y nasugatan dahil sa ating mga pagsalangsang. Siya'y nabugbog dahil sa ating mga kasamaan.
Ang parusa ng tungkol sa ating kapayapaan ay nasa Kanya. At sa pamamagitan nga ng Kanyang mga latay, ng Kanyang mga sugat, ay nagsigaling tayo. Habang hawak-hawak naman natin ang tatas ng ubas na yan, akala natin ordinary grape juice. Ngunit yan ay sumisimbolo ng kabanal-banalang dugo na ating pinakamamalang Panginoon. Hindi lamang yan. Ang sabi mga minamahal ko, Jesus Christ died from the loss of blood. Alam natin mga minamahal ko, John chapter 19 verse 34. Nung sinigurado, mga minamahal ko, ng mga kawal na siya ay patay na. At siya ay muli, mga minamahal ko, sinaksak sa tagiliran. Patunay na, mga minamahal ko, Jesus shed His blood for us. Sapagkat ang lumabas na lamang sa kanyang tagiliran ay kaunting dugo at puro tubig, mga minamahal. Mga minamahal ko, hallelujah. Ating alalahanin ang dakilang sakripisyo ng ating pinakamamalang Panginoon sa tuwing tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, ay nasa banal na hapunan ito. What do we remember? It is not just an ordinary piece of bread and not just an ordinary grape juice nating kinakain at iniinom. Ito mismo ay ang buhay ng malang Panginoon during His earthly ministry. Ang sabi, mga minamahal ko, life is in the blood. Ang buhay ay nasa dugo. Purihin natin ang pinakamamalang Panginoon. Hallelujah. Kaya ang sabi nga natin ang pinakamamalang Panginoon, ang sino mang kumakain ng tinapay na ito, ang sino mang kumakain ng laman, ng aking laman, ay may buhay na walang hanggan. Ang sino mang umiinom ng aking dugo, ay hindi na mauuhaw kailanman. At mga minamahal ko, hallelujah. Atin na pong mga minamahal ko, hallelujah, umpisaan ang banal na hapunan. Ngunit tayo po muna'y dumalangin. We see to it, mga minamahal ko, hallelujah, ng ating pong mga pagsalaksa, mga kasalanan, ay napatawad ang malabahinaw, nalinis na tayo sa lahat ng ating mga karumihan para tayo po'y maging karapat-dapat. Dakilang Diyos sa magbanal ang mga pangyarihan sa lahat. Narito po ang iyong mga anak, mahal Panginoon. Gawin mo po kaming karapat-dapat na sumalo sa isang sagradong bagay na ito, mahal Panginoon. Forgive our sins, O Lord. Forgive our transgressions, mahal Panginoon. Hallelujah. In Jesus' name we pray. Sa pangalan ng panalangin, ang iyong taong nilangisan, ng aming minamahal Evangelista Willis Almeida. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang Korinto, kabanatang 11, ang talatay 23 at 24. Ang sabi rito, sapagkat tinanggap ko sa Panginoon ang ibinibigay ko naman sa inyo. Nang ang Panginoong Jesus ng gabing siya'y ipagkanulo ay dumampot ng tinapay. At nang siya'y makapagpasalamat, ay kanyang pinagputol-putol at sinabi, ito'y aking katawan na pinagputol-putol dahil sa inyo. Gawin ninyo ito sa pag-aalala sa akin. Do this in remembrance of me. Kainin po natin ang tinapay. Hallelujah, hallelujah. Dito sa talatang 25, nang ganun pa rin talata, mga minamahal. At gayon din naman, hinawakan ng saro. Pagkatapos na makahapon, sinasabi, ang sarong ito ay siyang bagong tipan sa aking dugo. Gawin ninyo ito sa tuwing kayo magsisidong sa pag-aalala sa akin. Drink this in remembrance of me. Sa landas ng pagtungo doon sa Jerusalem, mga tao ay nagtungo at naghintay at nang mapagmasdan nila si Kristo'y hinatulang mamatay. Duguan at mayroong latay ang buo niya
may korona ng tinik. At sa bawat hakbang niya'y paghamak ng mundo'y maririnig. Sa landas ng pagdurusa na tinahak ni Jesus, namatay siya upang tayo'y matubos. Langit ay nilisan niya dahil inibig niya tayo. Ang landas ng pagdurusa ay daan sa Kalbaryo. Dugo niya'y tumigis nang tayo'y luminis. Sa krus na lupa ang kanyang pasanin. Sa landas ng pagdurusa na tinahak ni Jesus, namatay siya upang tayo'y matubos. Ang langit ay nilisan niya dahil inibig niya tayo. Ang landas ng pagdurusa ay daan sa Kalbaryo. Dugo niya'y tumigis nang tayo'y luminis. Sa krus na gitna ang kanyang pasanin. Sa landas ng pagdurusa na tinahak ni Jesus, namatay siya upang tayo'y matubos. Langit ay nilisan niya dahil inibig niya tayo. Ang landas ng pagdurusa ay daan sa Kalbaryo. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Maraming salamat muli sa pinakamamahal na Panginoon. Na tayo po mga minamahal ko'y maluwalhating nakapagsagawa ng isang mga minamahal ko sagradong bagay, ang ating pong Holy Supper, mga minamahal ko na ating pong isinasagawa sa tuwing dumarating ang first Sunday of the new month. Mga minamahal ko, purihin nating dakilang Diyos. At tayo po mga minamahal ko, darako sa mga mahalagang announcement, mga minamahal ko. At narito na po ating pong beloved elder, beloved brother Joven Ferrer. Praise the Lord. Lahat po pumalakpak na napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Yung palakpak na napakalakas, mga minamahal, para sa Diyos na buhay. Praise the Lord. Amen. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Unang-una sa kanyang banal na presensya, sa kanyang mga salita, mga minamahal. At talagang yan po mga minamahal ay mga butil na salita ng Diyos na talagang magagamit natin sa ating pong mga pang-araw-araw na pamumuhay. As we go, our journey sa patungo sa ating pong mga kanya-kanyang kaligtasan at buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At lahat ng muna na nagagalak, sumigaw ng Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pong mga announcement. Sa ngayon, kukuha muna tayo ng ating pong blood offering, ang ating pong parati nating inihahanda upang during our Holy Supper,
ay ito po ay ating pong maipagkaloob sa ating Diyos na buhay. Gagamitin ito ng ating pong mga sa pangangailangan ng ating mga beloved workers. Siyempre, meron din po sila mga pangalan sapagkat ang ating mga beloved workers, iniwanan nila ang kanilang pamilya, iniwanan nila ang kanilang mga trabaho, mga profesyon, kanila pong iniwanan upang lamang tumugon sa panawagan na malapay noon na pangalagaan tayo, mga tupa, dito sa San Carlos City. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. At yan po mga minamahal ay talagang lumalakip. Nakita nyo, may mga madidisgrasya, pinag-iingatan. Meron tayong mga may karamdaman, i-text mo lang, kuya, meron kami, pero through prayers, gumagaling ang mga karamdaman na yan. Bakit? Mayroong mga nangangalaga o meron tayong mga nangangasiwa, meron tayong mga guide, kumbaga from time to time na tayo po mga minamahal ay makalakad ayon sa kalooban ng malapay noon. And this time mga minamahal, bilang kumbaga mga minamahal, hindi, dahil walang sapat na pasasalamat yung kanilang ginagawa. Just a matter of ating pong pagpapakita ng care sa kanila ay binibigay natin itong tinatawag nating blood offering po natin. Lahat po muna na nagagalak sa pagsaganap nito, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Sa mga nanay, tatay, ang ating pong ginagawa dito mga minamahal, kami mga minamahal, 100 pesos yung aming ginagawa dito mga minamahal, at yung mga singles natin mga minamahal ay may nagbibigay ng 30, binibigyan nila ng 30, at yung mga bata mga minamahal ay 25. Ito po mga minamahal, parang just straight graft kumbaga, para malaman natin kung paano natin ipagkaloob ang ating pong pagpapakita ng pagkalinga din sa ating mga beloved workers, ating mga beloved sa kanilang ginaganap araw-araw. Lahat po muna nang nagagalak, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Lahat ng nagmamahal sa ating mga beloved workers at sa lahat ng mga Kristiyano, sumigaw ng praise the Lord! And then show them. Let's show them that love na sinabi natin. Narito na po ang ating pong mga kapatid. Pangunahan po tayo sa ating pong panalangin, sa ating pong pagkakaloob ng ating blood offering. At narito ang ating beloved elder, blood brother Saldi de Guzman. Praise the Lord. Tayo muna tumalangin mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Dumalangin po tayo mga minamahal sa ating blood offering. Dakilang Diyos, mapagpala namin ang Amang Banal, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan namin pinakamamahal na si Kristo, narito po kami, mahal na Panginoon, sa monthly blood offering po namin, mahal na Panginoon, bilang pasasalamat namin sa iyo, mahal na Panginoon. Ang iyong banal na dugo na tumigil sa krus ng Kalbaryo, lumilinis ng kasalanan ng bawat sang katawan, bawat nagsisisi, nanunumbalik sa iyo, mahal na Panginoon. Salamat po sa dakilang kabagan. Pag-ibig mo sa amin, sa mga pag-ibig po namin, mahal na Panginoon, nararapat namin ibigay sa lahat ng angalaga. Nagpapagal ng aming kaligtasan, mahal na Panginoon, lalo na po sa aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Pagpalain mo po ang yuktong ito, mahal na Panginoon, higit sa lahat. Pagpalain mo po ang lahat yung mga nasa pagpapalang spiritual. Sa pangkalatan panalangin po ng aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Amen and amen. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon.
Amen. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. To God be the glory at pagpalain kayo lahat ng ating mahal na Panginoon. Amen. At another announcement, mga mahal, ay ating pong ina-announce sa lahat na mayroon po tayong lahat ng mga beloved workers, ating pong mga beloved elders, beloved choir members, at ang ating pong mga beloved instrumentalists. Mayroon kakaroon po tayo ng general meeting right after po ng ating pong closing prayer. Siyempre, yung mga ginagawa natin, mga minamahal, gawin natin kagad para hindi tayo masyadong gabihin. At kaya po mga minamahal, depende po yan sa atin. Kung gusto natin maaga, siyempre, matapusin natin na maaga yung ating po mga ginagawa. Pero kung gusto natin gabihin, alala, enjoy, sige lang. Amen? Basta ang sinasabi natin, magkakaroon tayo ng meeting, wala pong exempted. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. At atin din pong ang ating pong praise the Lord. Napakahalaga. Kabilin-bilinan po ng ating pong binibili ng ating pong beloved ordained preacher na tayo po mga minamahal ay dumalo Miyerkules, Biyernes at yung ating pong linggo natin mga minamahal. Huwag natin pabayaan yung Miyerkules. Amen. Huwag natin pabayaan yung overnight. Sapagkat napakahalaga nun. Isa yan sa dinitalye ng ating pong during our preachers annual meeting, mga minamahal. Kaya kabilin-bilin na talaga yan ng mga pastor. Amen? And our beloved preacher, reminding us also na talagang tayo dapat dumalo ng 3 beses isang linggo. Amen? Lahat po na nakakaunawa niyan, pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Huwag din po kalilimutan yung ating pong Bible study. Siyempre, mamaya i-announce yung ating address at suportahan po natin yung ating pong Bible study sa may doon sa ating pong mababanggitin mamaya ng mga address. And again, atin din pong nire-remind ang ating pong bawat isa. Sabi nga nung ating napag-aralan ng Biyernes, we are our brothers and sisters keeper. Lahat na nakaunawa niyan, sumigaw ng praise the Lord. So, ibig sabihin, kapag meron tayong mga kapatid na medyo matagal nang hindi na nakakadalo, medyo pasyalan po natin mga minamahal, baka mayroon silang karamdaman, mayroon silang mga problema, at sila po mga minamahal ay ating makumusta. At kung ano man ang kanila pong hindi naranas ngayon sa oras at rason kung bakit sila nakakadalo, ay magawa natin ng paraan sa pamagitan po ng panalangin. Sapagkat walang bagay na hindi masosolve kapag idinaan natin sa panalangin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Kaya meron tayong mga beloved workers. Amen. Meron tayong mga kapatid na talagang tayo nagpapanalanginan sapagkat napakahalaga na tayo po mga minamahal ay makapanatili sa ating pong paglalakbay as we wait the coming of our Lord Jesus Christ. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon at tuloy-tuloy na po tayo sa ating pong regular announcement. Sunday, ang ating oras next Sunday. Start tayo alas 9 ng umaga hanggang alas 4 po ng hapon. With midweek service po natin every Wednesday. Ating oras alauna hanggang alas 5:30 po ng hapon. At ang ating overnight prayer kada Biyernes, ang ating oras start tayo alas 9 ng Biyernes ng gabi. At natatapos po tayo ng alas 6 ng umaga ng Sabado. Magdamagan po yan. Dito po yan mga minamahal sa may number 157 Mamarlao, Barangay Baybay, Along Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Ang ating Bible study, kaya ng sinabi ko kanina, suportahan po natin. Ang ating oras ay hanggang every Tuesday, alas 2 hanggang alas 4 ng hapon sa may Barangay Tubag, sa Benitez Residence, sa kanila residence po ng ating beloved elder, San Carlos City, Tubag, Barangay Tubag, San Carlos City, Pangasinan. Meron po tayong lay hands right after po ng ating pong closing prayer. And then, kung mayroon po kayong mga gustong ipa-counsel, ay pwede po kayong lumapit dito sa ating pong beloved preachers area. Kung mayroon kayong gumugulong sa isipan, may gusto kayong tanungin at linawin, pwede po kayong lumapit mga minamahal. O dyan po sa ating pong beloved Sister Vines, pwede rin po tayong lumapit yan. At just in case, mga light concerns, kayang-kaya niyang sagutin po yan mga minamahal. But if it is kung mga heavy concerns, ay dito na tayo. Amen. Sa ating mahal na kuya. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. My child dedication and water baptism. Sa mga hindi pa nagpapabautismo, akala natin na hindi mahalaga ang bautismo. Napakahalaga po ng bautismo. Amen.
to complete the salvation, mga minamahal, kailangan natin magpabautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Jesus. Bakit kailangan yan, mga minamahal? Ang mahal na Panginoong Jesus nga, Diyos na nagkatawan tao, nagpabautismo pa rin kay Juan Bautista. Amen? Amen? So, ibig sabihin, akala natin, hindi mas importante, nagpupuri ako, dumadalo. Hindi ganun, mga minamahal. We have to follow the model set by our God. Yan po, mga minamahal, kaya magpabautismo po kayo. At libre po yan. Meron po tayo mga free na mga robes natin at hindi mababasa ang inyo po mga damit. At yan po, mga minamahal, ay makakapagbalit kayo, makapag-BS again after ng ating pong baptism. Libre po yan, mga minamahal. At yan po, mga minamahal, napakalagang gayampanin. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At kung wala na po, ay tayo na po, mga minamahal, ay magpasalamat sa Diyos. Yung totoong palakpak naman nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Glory, glory to God. Amen. At tayo na po tumayo, mga minamahal, at tayo magpasalamat sa ating mahal na Panginoon. At tayo dumalangin na po sa ating pong pagtatapos. Narito na po ang ating pong beloved Brother John Jan. Amen. Praise the Lord. Pangunahan tayo sa ating pong panalangin, sa ating pong pansamantalang paghiwa-hiwalay. Praise the Lord. First God, tayo manalangin sa ating pagtatapos. Dakil mo pagpala po ng Ama Diyos, magpapasalamat sa Panginoon Jesus. Hali kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras to. Hali sa aming Holy Supper na natapos sa mga oras to. Mga Panginoon Jesus, maraming salamat po sa aming pag-AMC. Sa opening prayer, pag-awit ng mga Diyos po sa Solim Song, na narin na kumilos kami sa aming kaligitnaan. Maraming salamat po sa matamis balang presensya. Sa mga buhay na patutuo ng mga kapatiran, hali sa awitin ng mga different choir, simula sa Adult Choir, Children's Choir, halo sa Youth Choir, sa awitin ng Beloved Finest Choir, na rin muli kang kumilos sa aming kaligitnaan. Maraming salamat po, Malapay Jesus, hallelujah, na rin binusog mo kami na yung matamis ng banal ng presensya, hallelujah, sa pagbibigay na dito kami tinuruan na magtapat. Malapay sa higit mo kaming pinagpapala sa higit pa sa aming mga inaasang mga pagpapala sa iyo. Maraming salamat po, Malapay Jesus, hallelujah, sa lalo't higit, huling ito balgawain, hallelujah, ang pangangaran ng salita na mangkup sa aming mga nagugutom na kaluluwa. Maraming salamat po sa aming napag-aaralan sa mga oras to, hallelujah, na narin, hallelujah, paano po kami iningatan, pinarating mo lahat sa balgawain. Ganun din po sa aming pansamantalang paghiwa-hiwalay, hiwalay mong bawat isa amin. Ngunit ang iyong kapangyarihan at pag-ibig ay manatili sa amin at muli kaming idako sa araw po ng Wednesday service na rin tagalin ng kalakasan na nagbumula sa iyo upang mapurihan ka na yung lubusan. Ito ang sabat natin sa unang Panginoon sa ginagalang malapasok. Jesus, we pray. Hallelujah, praise the Lord. Amen.